Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At ang gawain po ng ating dakilang Diyos ay magsisimula na po mga minamahal, kahit ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly beloved Norway Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Stand Pastor Lina C. Almeida. At maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nierimen, at maging sa kanila pong beloved daughter, Ate Vines niya, praise the Lord. At sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal ng mga bisita, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, at tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay binigyan ng pagkakataon, dakilang pagkakataon, prebeleyo ng ating dakilang Diyos. Amen. Na atin po siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. At tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Na tayo po ay kanyang pinagpala, tayo kinahabagan ng ating dakilang Diyos, pinagaling sa ating mga karamdaman, nilutas sa ating mga problema, binuo ating mga wasak na tahanan, tayo po ay iniahon mula sa kahirapan, pinagpalang lubos sa mga oras na ito. Amen. Bilang pasasalamat, tayo po ay magpupuri sa ating dakilang Diyos sapagkat ito lamang ang ating tanging maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos sapagkat ipunin man natin lahat ng kayamanan ng buong sanlibutan ay hindi pa rin sapat mga minamahal. Amen. Upang magbayaran ang kabutihan ng ating pong pinakamamalapang Diyos. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Kaya't napakahalaga na tayo po ay napakaaga. Amen. Tayo po ay maaga sa pagdalo sa gawain ng ating pong pinakamamalapang Diyos upang tayo pa po ay makapagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Amen. Sa pagpupuri, mga minamahal, amen, kung meron tayong mga karamdaman, meron tayong mga problema, tayo po ay dumaraan, mga minamahal, meron pong mabigat na problema suliranin, dumaranas ng matinding mga pagsubok, mga minamahal, amen. Purihin lamang natin ang ating dakilang Diyos, amen. Paluguran muna natin ating pong pinakamamalapang Jesus sapagkat lahat ng bagay na yan, mga minamahal, amen, aalisin yan ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Katulad ng isang puno, kapag ang puno nagpuri, mga minamahal, amen. Kapag ang puno sumasayaw dahil sa lakas ng hangin, mga minamahal, amen. Nagkakandalaglagan yung mga tuyong dahon, mga tuyong sanga. Gaya din po natin, mga minamahal, sa isang puno, mga minamahal, yung ating mga problema, mga suliranin, mga karamdaman, mga minamahal, yan po, mga minamahal, ay mawawala, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, magpupuri ng ating buong puso, amen, ng buong pag-iisip at ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, tayo po tumayo. Ang lahat po ay inihiling na tumayo at sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Atin pong hingin ang gabay ng dakilang Diyos. Amen. At tayo po'y samahan sa araw nito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa urang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin kami malulhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, prebeleyo na ipinagkakalob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod na patuloy mo kaming binibigyan ng kalayaan, makapagpuri, patuloy kang pasalamatan, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami sama-samang dumudulog sa
trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, pagsalangsang, umalapinoon sa iyong banal na kalooban, sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili, kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, ipagalo mo po sa aming pong dearly beloved Norway Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. Pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan. Langisan mo po malapinoon ang bawat yugto ng aming pong ng iyong banal na gawain o malapinoon mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga beloved sis, sa mga buhay na patutuo, sa aming mga minamahal na mga kapatid na mabibigyan ng pagkakataon, ipahayag ang iyong kadakilaan, kapangyarihan sa kanilang mga buhay, sa kukuha o malapinoon na magpapatutuo sa mga mag-a-assist, sa mga papuring awitin, iaali po sa iyo mga pinagpalang mga awit sa araw na ito. Hallelujah, umalapino ang kahabagan mo po, ang bawat isa, ibuhos mo pong iyong matambis at banal na presensya, purpusin mo kami ng iyong Santong Espiritu sa aming pagbibigay namin kasamang bahagi tandog, buksan mo po pangunawa kaisipan, umalapino mag-aalinlangan, hallelujah, turuan mo po umalapinoon at kami patuloy na tulungang makasunod sa iyong banal na kalooban, lalong-lalo sa pagbibigay ng aming kasamang bahagi tandog ng may katapatan at sa aming pong special offering at sigit sa lahat, sa iyong banal na salita na dadalhin namin pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa amin pong mga minamahal na mga kapatid na maglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanila pamasay, kanilang sasakyan, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, sa makapangyarihan pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng adlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, para po sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. And praise the Lord, God bless po sa ating beloved elder, beloved Alvin. Sa mga oras na minamahal, tayo po maminang patuloy sa ating pagkawain presiyat. Pagkat tayo magwagi tayo ng mga masayang awitin, tayo po mawawid mo na sa malmanay na awitin sa ating pinakamamahal presiyat na rin. QG. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdalo, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdalo, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat
mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laking bago sa bawat umaga. Ang kalapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaling, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laking bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. I live for the Jesus, day after day. I live for the Jesus, who come what may. The sweet Holy Spirit will I obey. Live for the Jesus, day after day. The loving God is better than life. The loving God is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Leave my hands up unto thy name. Leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, as will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for the Jesus, day after day. I live for the Jesus, come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I'll live for the Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless
deep. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands to thy name. I live first Jesus, they are fruit. I live first Jesus, who come one day. That sweet Holy Spirit, well I who feel. Live first Jesus, they are fruit. The loving God is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit, will I who fail. I live for those Jesus, day after day. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do sickle and sweet, and will song. Is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do sickle and sweet, and will song. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I will go seek home and sweet, and I will listen on. He is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do seek home and sweet, and I will listen on. He is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me song, the song louder can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord
He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on you to the very end. Don't storm louder can stop whatever lead well. Out and skid rusting round, he would never fail. Out and skid rusting round as they walk alone. Out and skid rusting round, forgiving song. Don't storm louder can stop over the heavenly realm. Just keep rusting out, he would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on you to the very end. Don't storm louder can stop whatever we well. Just keep rusting out, he would never fail. I'll just keep rusting out as they walk alone. I'll just keep rusting out, forgiving song. Don't sound louder against God over the heavenly realm. I'll just keep trusting now, he would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on him to the very end. Don't storm louder against God over the heavenly realm. I'll just keep trusting my, he would never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on him to the very end. Don't storm louder against God over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on him to the very end. Don't storm louder against God over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. It's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on him to the very end. Don't storm louder against God over the heavenly realm. I'll just keep trusting God, he would never fail. I'll just keep trusting God as they walk alone. I'll just keep trusting God, forgiving song. Don't sound louder against God, whatever lead realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on him to the very end. Don't storm louder against God over the heavenly realm. I'll just keep trusting on, he would never fail, and it's a faithful friend,
Just a sweet moment, I can count on you to the very end. Don't stop louder against the sky, whatever leave. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgiving song, good song louder against the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And sweet morning, that sweet morning, I can count on Him to the very end. Good song louder against sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananal sa habang panahon. Kay Kristo'y mananal kahit kailan, kahit bumagyo, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananal, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y parang hindi magbabago. Kay Kristo'y mananal habang panahon. Kay Kristo'y mananal kahit kailan, kahit bumagyo o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananal, hindi magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day, Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day, Jesus, love Him more and more. Jesus saved, sweet, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day Jesus. Every day with Jesus, love Him more and more.
Jesus save and gives me is the one living for every day with Jesus. Sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow. Every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, every day, all the way. Walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, every day, walking all the way. With Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sin, that would be sweet to say by way of song, and know that but Jesus came to me, and by His grace I'm done. So different now, it's different now. Can save my soul, it's different now. Once blood I bought, sin and envy, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. It's different now. It's different so. It's different now. It's the light of hope. Say the hallelujah. But Jesus rescued. Different. So different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. Said you must wait, and now the house of now different. Oh, so different now. It's different. Say the same my soul. It's different. By the light of hope. The sinner and the thief, but Jesus rescued. Now different. So different now. It's different now. It's the answer. It's different now.
Christ the light of hope. The sin and dirty, the Jesus is good. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sad, I have been sweetened. The same out there was so not now. But Jesus came through, and by His grace I've now different. Oh, so different now. It's different now. And say my soul, it's different now. By His blood above, Satan's insulting, but Jesus is you. Oh, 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 now different. Oh, so different now. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you fool for the falling, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea fall, you give us life on that. You have the earth and the sky, you're the man, oh, please, you will praise His hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea for the cloud, give us the light. You have the earth and the sky, He called to my Lord. Oh, please, He will raise His hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you found it. Raise up the mountain. My Lord, you your mighty hand on me. Yes, Lord, hallelujah. Here that's the clouds, clear rain from the made us see. All the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, we you go gracious and on me. You dance the clouds, made a rain from the rain, made us see. To give us life abundant. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, He will praise His hand on me. Holy, holy is your Almighty God will be. Your good nations from ages past, now touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's sweet for Jesus, my Jesus, the promise of God will be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be.
Jesus, my Jesus, the promise of God was before. Jesus, my Jesus, the promise of God will be. Oh, holy, holy is your name, mighty God will be. Your good name shows from ages past, now we that shall see. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God was before. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God was before. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. I don't ask you, Lord, to lighten the top my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being that I want you, died of birth. Just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten the top my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being that I want you, died for you. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keeping that on past me by. Oh, there must be out of this world, you'd and I. What you get along is what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. As for me, I will behold thy face and righteousness will be satisfied when all be great alive. I want to be just like you, my Lord. As for thy faith, oh, aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw siya piling ang nais ko. Ay dan sa'yo sa kabanatan mo. O aming Diyos, nasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw silbi ang nais ko. Ay matulad sa'yo sa kabanatan mo. O ang Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw di silbi ang nais ko. Ay matulad sa'yo sa kabanatan mo. O aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw di silbi ang nais ko. Ay matulad sa'yo sa kabanatan mo. And if
you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Oh, learn to be that servant of all. Oh, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave our battle, and to the old Lord, who will leave our soul. So my God, I trust in Thee, who let be the patient, His triumph over me. And I will on Thee will share, and I will on Thee will share. Yes, oh my God, I trust in Thee. Oh, let me not be shaken, let my aims triumph over me. Show me Thou waits so long. Teach me Thy voice, Thy path so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Oh, let me not be shaken, let my enemies triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Oh, let me not be shaken, His right over me. And to the old Lord, who will leave all that soul, and to the old Lord, who will leave all that soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who let me not be shaken, and strive over me. And I will on Thee will share, and I will on Thee will share. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who let me not be shaken, and strive over me. Oh, great He's the Lord, and greatly to be praised in the city of Bergen, in a mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of Yahudah is no side of the dawn city, the great King. Is no side of the dawn city, oh, the great King. Oh, great He's the Lord, and is greatly to be praised
in the city of great, hidden mountain of holiness, beautiful generation, the joy of Yahuwah. It's no sign of the dawn, sea, or the great. It's no sign of the dawn, sea, or the great King. Oh, great, He's the Lord, and His earthly journey in the city of earth. Hidden mountain of His holiness, beautiful generation, the joy of Yahuwah. He's no sign of the northern sea, oh, the great King. The side of the northern city, oh, the great King. Blessed be the Lord, the God of Israel. Blessed be the Lord, the God of Israel. Only do it wonders now, only do it wonders. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand. Let blessed be His glorious name. Let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Giver to my words, oh Lord, consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. Grant to Thee will I pray, my voice shall be heard morning. Till Lord, hear the morning, will I direct my prayer, and to Thee, and we do not give her to my word, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. Grant to Thee will I pray, my voice shall be in her morning. You Lord, in the morning, will I direct my word, and to Thee, and will look out. Oh, how glory, how I adore my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, the great my Savior, and all that's goodness will let me. Oh, how I love You, how I adore
friend, my sunshine, my all in all, the great creator, came on Savior, and all that's full, that's full and down from His glory, heavenly glory. My God, oh Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, who is all a stranger, a man of soldiers and light. Oh, oh, how I love you, how I adore my friend, my sunshine, my all in all, the great creator, the great our Savior, and all that's fullness, will heavenly create, be happy, hallelujah, and renew our spirit, we don't create and be happy, oh hallelujah, and renew our spirit, we don't oh casting out away from thy presence so long, and hanging out on the Holy Spirit from restore and to be the joy of thy salvation, and bring your own spirit within me, create and be happy, oh hallelujah, and bring your own spirit within me, create and be happy, oh hallelujah, every pure and spirit we then be, oh casting that away from thy presence so long, taking that Holy Spirit from me, restore and redeem the joy of my salvation, every pure and spirit we then be, sang puso na pa sa aking likhain, oras ng pangdamdamin, yes Lord, hallelujah, sang puso na pa sa aking likhain, binigyan ko Diyos ng pangdamdamin, sa iyong harapan, huwag ko paansin, ang Espiritu Banal mapaghari sa akin, ang galak na tulong ng iyong hanggitan, ibalik mo ko at gawin mong laban, at sa iyong harapan huwag mo kaming paansin, Espiritu Banal mapaghari sa akin, ang galak na tulong ng iyong pagdirihan, ibalik mo gawin kong tapat, halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay, buhay na wala hanggang inyong hinilaan, sa umang magkasama ang Diyos ilang buwan, halina sambahin natin ang Panginoon
Jesus ng aking buhay. Buhay na walang hanggan, ganyan nila sa akin upang makasama ang Diyos ilang buhay. Diyos mo rin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kahit ilikha, kahit inubo, sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng hari buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinila upang makasama ang Diyos ilang pambahan. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng hari buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilang pambahan. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang kapupurihan ko. Nahihiling ka, nahihiling po sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng hari buhay. Buhay na walang hanggan, hinila natin upang makasama ang Diyos ilang pambahan. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the sorry. And that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, lifted me up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the sorry. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down and lifted me up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the sorry. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, to be up. Oh, sir, behold that, and all my heart, right behind all my home. See, you feel me, somewhere and reason me. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, leads me in the way, everlasting. Oh, sir, behold in all my heart, right behind all my home. Oh, see, His will. Something and reason leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord,
leads me the way everlasting. Halinan sama-sama dahil bawat at pagpuri sa habang buhay ay siyang buhay. Halinan sama-sama dahil bawat pagpuri sa habang buhay ay siyang buhay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama dahil may namagpuri sa habang buhay ay sa'yong tunay. Halina't sama-sama dahil may namagpuri sa habang buhay ay sa'yong tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itaas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama dahil umawit at pagpuri, yes Lord, hallelujah, sa habang buhay ay sa'yong tunay. Halina't sama-sama dahil umawit at pagpuri sa habang buhay ay sa'yong tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itaas ang pangalan mo hanggang wakas. O dapat kang puri mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo'y kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihandog, daramang-daramang purihin ka, O Diyos, lang sinahilan pag-ibig mo, O Diyos, o para sa Jesus aking awitin. Buhay ko nadirami puno ng gulo, hindi lamang binago ang patutunguhan, balit nang nakilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaya ng buhay. Dakilang pasasalamat ang ihandog mong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihandog, daramang-daramang purihin ka, O Diyos, lang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos, para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihandog, daramang-daramang purihin ka, O Diyos, lang kasing dakilang
pag-ibig mo o para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagala at di ko'y maihaya. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog, nararamdaman ng purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila pag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog, nararamdaman ng purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila yun para sa iyo aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapangkuhan at doon ay luluhan. Papahirigan ang luha sa ating mga mata. Kung kailan bitang mangyayari at bago maghuli, iyan siya yung hanapin. At sa araw na yun siyo'y magkapit. Sa araw na yun hiran mo ang langit na kay ganda. Basta mo nagkaroon siya, iwanan niya ang lahat. Siya'y sisigaw magpakailan. Sa araw na yun hiran mo ang langit na kay ganda. Basta mo nagkaroon siya, iwanan niya ang lahat. Siya'y sisigaw kung magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran at doon ay luluhan. Papahiya ang luha sa aking mga mata. Kung kailan bitang mangyayari at bago maghuli, iyan siya yung hanapin. At sa araw na yun siyo'y makapit. Sa araw na yun hiran mo ang langit na kay ganda. Basta mo nagkaroon siya, iwanan niya ang lahat. Siya'y sisigaw magpakailan. Sa araw na yun hiran mo ang langit na kay ganda.
Masdan mo naroon siya. Iwan bigay ang lahat. Siya'y sisigaw at pakilang magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di makagawa ng mag-isa. At kung ahin ang problema, isang magandang hinahuksan sa buhay na wala kang magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di makagawa ng mag-isa. At kung ako'y magsasama, iyong sila ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di makagawa ng isa. At kung ako'y magsama-sama, iwag sinahin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagdaramak sa buong araw? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramak sa buong katawan? Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramak sa buong katawan? Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos sa buong katawan? Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong katawan. May kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. Wag mo lang tanggapin kasi si Kristo may kakalangan sa akin. May kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. Wag mo lang tanggapin kasi si Kristo may kakalangan sa aking puso. May kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. Wala nang tanggapin kasi si Kristo may kakalangan sa aking puso. Ang aking puso ay may kakalangan, likod sa aking Panginoon. May kakalangan, may kawitan, sa kamang-kamang-kamang niyang gawa. Siya ng akong papalikihan, upang tayo kukunin at dadahilan sa kaharian, sa kalangitan, dun sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalangan, nagkawitan, sa kamang-kamang-kamang niyang gawa. Sinang akong babalik dito upang tayo kukunin at dadahilan sa kaharian, dun sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay magbago, walang magpakailanman.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sesay, tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sesay, walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, we come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, to praise. We come to praise our God. Oh Lord, we hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons who have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory, victory, victory. Hallelujah, hallelujah, Jesus, give me glory, glory, hallelujah. He's all and for me, oh victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. He's all and for me, I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I am free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, the Messiah of God. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was all I know. I know it sees Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my heart beat house. Walking the same as we have been born. Living for Jesus my King. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise Him. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. This who goes so far, giving me life, giving me life, me life. That's who goes so far, and giving me life. Jesus, giving me life. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
result is all over me. Bumping and sad, bumping and sad, bumping. Let's be all bumping and sad. Jesus, bumping and sad. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Bumping and sad, bumping and sad, bumping and sad. It's all over me. Oh, bumping and sad. Jesus, bumping and sad. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is weak, good and weak, will bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating masgalat. Magsabi ng praise the Lord! Dear praise God, dito na tayo sa minuhan. Pagpupuri mo masayang awitin sa ating pinakamamalapit si praise. Sa mga sa minamahal, binibigay mo buong pagkakataon sa ating beloved na elder, ating beloved mga kapatid, tuloy-tuloy sa paggawain praise God. Ating beloved brother Alvin Riz. Sabang siya na handa mo minamahal, tayo may magkaisa muli manalangin sa ating pinakamalapit Jesus. Dakilang magpala po ng mga Diyos sa oras gawin, nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa pag-ingat po sa mga beloved kapatiran na nahuli, malapay sa halin na rin. Hallelujah. Pinag-ingatan po sila, pinarating, malhati sa balgawain. Salamat, pinakamalapay. Narito kami sa iyong balang harapan, ng katipon-tipon, papakamabawang himihuin, ngabag. Sa lahat ng mga pagkukulang pagkakamali, patawarin mo kami, pinakamamalapay. Susugasan mo kami ng iyong dugo na umagos din sa krus ng minsan pa, dinadalayan ko sa pangkalatang panalangin ng ginagalang Malapastor Willis, Tatalbidan Prescott. Dinadalayan po namin na lang isang po yung aming ialay ng papuring awit, na malamahin na awitin, halala bilang daluyan, na yung matamis balang presensya. Samahan mo kami sa iyong pagpupuri, malapay sa buong gabing ito, malpasan na rin, taglay kalakasan, na nagmumula sa iyo, halala gisingin mo kami, malpasan diwa, na rin halala pang malapay, masunod po namin, halala pag-overnight na ito, malpas kung paano mo kami iningatan, pinarating, malhati sa balgawain. Kunin po halala, ingatan lahat ng mga kapatiran na rin na mahabol pa, na paputong sa overnight, malabas pakaingatan po, hallelujah, at sama-sama sinasaway lahat ang guri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin na wigalaw ng Pastor Bayan, you cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minamahal, ibinigay pong pagkataon sa ating mga kapatid, beloved brother Alvin Riz. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At patuloy po tayong mga minamahal, magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Oh Lord, my God, when I'm in someone else, consider all thy hands have made. I see the stars, I hear the
universe display. Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great Thou art! Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! Then sings my soul, my Savior God, to Thee. Oh, how great Thou art! How great Thou art! Dakilang Diyos, kung aking namamalan ang karigtan ng iyong mga gawa. Araw, buwan, between lahat ng bagay, lahat ng iyay, likha ng iyong kamay. Pinupuri kita, sinasamba, dakilang Diyos,
dakilang Diyos. Pinupuri kita sinasamba. Dakila ka, Panginoon. Pinupuri kita sinasamba. Dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita sinasamba. Dakila ka, Panginoon. Dakilang Diyos, kung aking namamalas ang karigtan ng iyong mga gawa. Araw-buwan, bituin lahat ng bagay, lahat ng iyay, likha ng iyong kamay. Pinupuri kita sinasamba. Dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita sinasamba. Dakila ka, Panginoon. Walk with faith in your heart, and you'll never walk alone. For the pain in your heart, the word is yours to own. You never will grieve, it will heal. You believe and walk with faith in your heart. When that way that you're doing seem to disappear from you, that's the time to hang on, and soon they will come through. It will lighten your load as you travel life road. So walk with faith in your heart. Whenever you have
trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you find your success is just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend. That's why your success is just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. By your side, your constant guide, to understand. Mundo may maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at paghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang
ang buhay ko. Ito ang pangako mo sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palagkarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpig sa dalamhati at sakit.
Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang aking damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang aking damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso't ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka, ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagbabalik na kahit anong mangyari, patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta
kailangan ka. Ikaw, Jesus. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kaibigan. Ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama. Ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay. Pagka-pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa amin laging mananatili.
aking inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y laging nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa, sa amin laging mananahan. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa, sa amin laging mananahan. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa amin sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa, sa amin laging mananahan. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik ako muli, sa puso ko ay nasa ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwing na bakit ko nagawa ang magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa bang panahon, mamahalin
pagpapaling. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, nitong lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapaling. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapaling. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapaling. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapaling. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam saan ang dugo. Isipan ay laging litong-litong. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalagkanan. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay napara. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal.
liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya, laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparap. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano, kapayapaan ay matatamo. Lumapit ka lang kay Kristo, buhay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananako at tanging ikaw lang ang Diyos. Mayroon pa bang makahihigit na magbibigay sa iyo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa iyo'y magapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananako at tanging ikaw lang ang Diyos. Di ako magsasawang lumapit sa iyo, araw at gabi ng buhay ko. Ikaw, Jesus, ang nais ko, dahil ikaw ang kalakasan, pag-asa at buhay ko. Di ko kayang mabuhay kung wala ka sa piling ko. Kay saya-saya ng puso ko ito, damang-dama ang lakas na galing sa'yo. Pag-ibig mo'y umaapaw sa buhay ko. Di ko kayang mabuhay kung wala ka sa piling ko. Kay saya-saya ng puso ko ito, damang-dama ang lakas na galing sa'yo. Pag-ibig mo'y umaapaw sa buhay ko. Di ko kayang mabuhay kung wala ka sa piling ko. Kristo, pangako mo, di ako iiwanan, at ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Saan ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may wala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin tuwing O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan, at ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinakubo mga kasalanan ko, at
At ako'y lubos na iyong binago. Created me a clean heart, O God, and with your right spirit within me. Created me a clean heart, O God, and with your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal magariin. Ang galang na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. It's beginning to rain, hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water. I promise to pour my spirit out on your sons and your daughter. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water. I promise to pour my spirit out on your sons and your daughter. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thought, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thought, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the ways everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thought, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. You got the power to save me, and you save me and love me so much. Well, I'm learning to Lord, you build me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. 'Cause in every hour, you get the power to save me. You get the power to save me.
and you save me and love me so much. Lord, I'm learning to live with the promise you gave. Lord, you fill me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. 'Cause in every hour, you get the power to save me. You get the power to save me, and you save me and love me so much. Lord, I'm learning to live with the promise you gave. Lord, you build me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. 'Cause in every hour, you get the power to save me. May baya ko sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso na di masaya. May baya ko sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso na di masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible said. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. Wouldn't trade nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. Wouldn't be nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. It's the Holy Ghost and fire that is giving me your life, giving me your life, giving me your life. It's the Holy Ghost and fire that is giving me your life, my Jesus, giving me your life. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bubbling up inside, bubbling up inside, it's all over me. It's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. The Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His soul. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Yan po mga minamahal na nakakalugod sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Naawitan po natin siya. Mga minamahal na mga papuring awit, pagsamba, pasasalamat. Yun po yung hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon.
sa atin sa bawat oras, sa bawat sandali ng ating buhay, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Darako po tayo, mga minamahal, sa pangalawang yugto po ng ating banal na gawain, mga minamahal, sa pagpapatuto po na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa ating mga buhay, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat. At dubli paggalang din po at respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo, magandang gabi po. Sa ating pastoral workers po, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughter, ating Sister Vine, na kanyang katuwang po, mga minamahal. Ganon din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan po, mayroon mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganon din po sa ating mga bigcast viewers po, mga minamahal, through Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga followers po natin. Magandang gabi po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa napapakinggan natin ngayon, sa mga katulad po itong dumarating na mahal na araw po, mga minamahal. Halos lahat po, mga minamahal, na napapakinggan po natin. Tulad po sa mga radyo, mga balita, mga minamahal, sa mga TV. Talaga pong nakakablis po yung mga sinasabi nila na mga talata, mga minamahal. Napakaganda, mga minamahal, kinukuha dito sa banal na kasulatan. Talagang mahihikayat ka, mga minamahal, sa kanilang mga sinasabi na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kaya kung hindi malalaman ng tao ang katotohanan, mga minamahal, talaga pong maraming maliligaw, mga minamahal, dahil sa tamis ng salita ng mahal na Panginoon kanilang ipinapahayag, mga minamahal. Ngunit ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, para itong ating mga minamahal na kababayan, ating kapwa-tao, hindi po sila maligaw, mga minamahal. Sabi po ng banal na kasulatan dito po sa Hebrew 2:4 po, ganito po ang pagkakasaad, mga minamahal. Napawang sinasaksihan naman ng Diyos na kasama nila sa pamamagitan ng mga tanda at mga kababalaghan at ng saganang kapangyarihan at ng mga kaloob ng Espiritu Santo ayon sa kanyang sariling kalooban. Yan po ang dapat malaman ng tao, mga minamahal. Hindi yung magandang pananalita na kinukuha po nila sa banal na kasulatan. Maliwanag po, sinabi ng banal na kasulatan, yung mga himala na ginagawa ng mahal na Panginoon sa atin, ito po yung tanda na kasama natin ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya hindi po dapat maligaw ang tao sa salita ng mahal na Panginoon. Na ang karya ng langit ay hindi sa salita kundi sa kapangyarihan, upang wag daw masalig yung ating pananampalataya sa karunungan ng tao, mga minamahal, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal na mga viewers po natin, mga minamahal, dito niyo po matutunghayan ang sinabi ng banal na kasulatan na ang karya ng langit ay hindi sa salita kundi sa kapangyarihan, upang wag masalig daw ang ating pananampalataya sa karunungan ng tao. Kaya tayo po binibilinan ng mahal na Panginoon na atin daw ihayag, mga minamahal, ang binigay niyang mga kababalaghan sa atin, mga minamahal. Sa lahat, mga minamahal ng tao, sa lahat ng bawat bayan, bawat bansa, sa lahat ng tao, mga minamahal. At ito po yung magpapatutuo na salita na mahal na pinahihayag po ng ating mga minamahal na kapatid na pinagpala, mga minamahal. Upang yung mga tao, mga minamahal, na gusto magbago ng buhay, gusto ng kagalingan ng karamdaman, na wala ng kagalingan sa mga doktor, sa mga albularyo, dito niyo po matutunghayan
mga minamahal na mga viewers, ito po ginawa ng Diyos na experience po namin sa aming buhay, mga minamahal. Kung ano pong kabigatan sa inyong buhay, lulutasin ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Ano mang karamdaman mo, cancer, diabetes, leukemia, mga minamahal, mayroon kang kidney trouble, mayroon kang hepatitis, mayroon kang asthma na hindi mapagaling-pagaling po ng doktor, ito mga minamahal. Ano mang karamdaman, mga minamahal, at tinanggihan na po kayo, mga minamahal. Masyado na kayo nadidepress, mga minamahal. Wala na kayong parang walang Diyos na mga aliw sa inyo. Hindi po, mga minamahal. Mayroon pong Diyos, mga minamahal, na umaaliw po, mga minamahal, sa malubhang kalungkutan ng isang tao na nagiging dahilan ng kanyang kamatayan. Kaya narito po, inaalok kayo ng mahal na Panginoon na makinig po kayo sumampalataya, mga minamahal, upang yung pananampalataya ninyo sa pakikinig ninyo, mga minamahal, dito po mapapatutuhanan ang salita ng mahal na Panginoon, ang Diyos na buhay na nangako, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, maganda po, mga minamahal, yung mga kapatid po natin na pinagpala, mga minamahal, na nakatala po dito. Babanggitin ko na lang muna po yung first 5, mga minamahal, upang yung mga kapatid natin makapaganda po sila, mga minamahal. Dito po sa beloved sister po natin, mga minamahal, ang una po magpapatutuwa ating beloved sister Norma Binluan, ang pangalawa po Sister Abelina Rosario, ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved sister Jonilyn Milan, at ang pangapat po, mga minamahal, ating beloved sister Mariam Reyes po, at ang panglima po, mga minamahal, ating beloved sister Nida Bakuyag. Dito po sa brothers po, mga minamahal, ang una po magpapatuto, mga minamahal, ating beloved brother Jose Padua po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. At ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved brother Mario Fernandez po, mga minamahal. At ang pangapat po, mga minamahal, ating beloved Romel Morante po. At ang panglima po, ating beloved brother John Sabangan po, mga minamahal. Sila po yung first 5, mga minamahal. At basahin ko na rin po yung mga nakatala dito na second 5 po, mga minamahal, para sila po ay makapaganda din po, mga minamahal. Sa beloved sister po natin, ating beloved sister Tracy Benitez po, mga minamahal. At ang pangpito po, ating beloved sister Jamael Milan po, mga minamahal. Ang ating pangwalo po, ating beloved sister Jema Villaros po. At ang pangsyam, mga minamahal, ating beloved sister Nicole De Vera. Bali siyam lang po, mga minamahal, na nakatala po dito sa ating mga beloved sister. Dito po sa ating mga beloved brother, mga minamahal, ang pang-anim po ating beloved Jan Aquino po. At ang pang-pito po, ating beloved brother Edward Padua. Ang pang-walo po, ating beloved Giancarlo Rosario. At ang pang-siyam po, mga minamahal, ating beloved Rinrin Saklit po. At ang pang-sampu po, mga minamahal, ating beloved brother P.D. Castillo. At ang panglabing-isa po, ating beloved Jan Aquino po. Ang umpisa na po natin, mga minamahal, aking tinatawagan na po, mga minamahal. Beloved sister Norma Binluan po. Sundan po siya ng ating beloved brother Jose Padua. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus Amen, po praise namin. the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved workers, sa inyo rin po mga beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang mapagpalang hating gabi po Amen, sa ating praise the lahat. Lord.
Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako dahil ako po'y nabigyan na pagkakataon na maipahayag ko po ang kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Alam Lord. niyo po, nung talagang wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada. Umiinom po ng gin, palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking bilabad ate ko po noon, naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, tunay po, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo po na yan. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. Thank Jesus. you so much, Lord Hindi rin po Jesus. ako marunong magdamit ng ganitong mahaba na maiksi po ang aking buhok, naka-short, naka-sleeveless, naka-pantalon, lahat yan inalis po ng ating pinakamamahal na Amen. Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya Amen. nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po nung nakaraang Huwebes po, kami po yung nakapaghayo po. Ipinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Lord. Panginoong Jesus Hallelujah. Praise the Lord. na bagamat So much. marami po kapag maengkwentro na taong talagang tiyan po, piluso po, andyan mga aso, marami po, pero andyan iniingatan po kami ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Jesus. Lord. Thank you so much, Lord Pasalamat Jesus. po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po, alam niyo po, yung nabautisman po sa araw na po yun, talagang 4 po. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Dalawa po Hallelujah. ang Praise the tumanggap Lord. din Hallelujah. po. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan lagi, kumikilos po ang ating pinakamamahal na Jesus. Talaga andyan lagi siya dahil marami pong taong nangangailangan po ng kaligtasan. Gaya po natin na talagang andyan ang ating pinakamamahal na Jesus. Maraming Praise the Lord. salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako rin po ay nakapagpapatutuo po sa kanila po. Alam niyo po, talaga andyan na sila rin po ay talagang nakikinig din po. Nagpapasalamat, nahihipo rin po ang kanilang mga puso. Hallelujah, praise the Lord. Dahil sabi ko po, isa rin po ako na mayroon sakit. Sabi ko po sa kanila, alam niyo po, ang sakit ko po na cancer sa matris, sabi ko po sa kanila, talagang andyan, mamamatay na po ako, pero andyan, nung ako po lumapit po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sabi ko po sa kanila, andyan, dinugtungan po ang aking buhay, ang Amen. aking sakit Praise na the Lord. cancer sa matris. Pinagaling po ako ng Hallelujah. ating Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoong Thank you so Jesus, much, sabi Lord ko po Jesus. sa Hallelujah. kanila, Hallelujah. kaya napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang napakasayap kung tayo po ay nakapaghahayo po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po nung talagang umpisa lang po ako na naglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus, maraming pag-uusig. Andyan po na sabi po nila dahil napakahirap po ang aking buhay dahil nag-iisa lang po ako naghahanap buhay. Malilit pa po ang aking anak po noon. Alam niyo po, sabi po nila, dahil po ang aming bahay, butas-butas po yan, dumadalo lang po ako, kahit wala po kaming makain, wala pong pamasahe. Talagang inuusig po ako, hindi ko po yung tinitignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Yung Lord. aming bahay na sira-sira po, butas-butas po yan dahil kawayan. Alam niyo po, ngayon po, pinalitan na po ng bato po. Talagang, andyan na ayos na rin po. Hindi na po Amen. kami Praise the nababasa. Lord. Thank Kaya, you so much, pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, kahit isang gamit din po, wala po kami. Kahit gripo yan, wala. Lahat, wala. Dahil, yung nga po, dahil ang hanap buhay ko lamang po, nagtitinda po dyan sa palengke, ang aking paninda, kinukuha ko pa po sa aking bilabad ate.
na talagang pambili lamang po namin ng pagkain. Kaya kahit gamit po namin wala, pero ngayon po, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Pinagkalooban po kami ng sasakyan. Yung po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa banal na gawain. Praise the Lord, Kaya praise the Lord. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa aking anak din po, siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang. Malayo po. Sa amin barangay Tandok, nakadrive pa po ng motor. Pumunta po sa aming bahay. Alam niyo po, nung pagdating niya po, sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi ko po, sa oras na ito, sabi ko po, alas 12, kung tumalab yung kamandag ng ahas, marahil wala ka na. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko po sa kanya. Amen. Praise the Lord. Kaya pinapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pag-iingat po sa aking anak. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po sa aking bilabod manugang na siya po'y mayroon pong apdo sa bato. Alam niyo po, dahil nandun po sa Maynila, nagtatrabaho po yan. Alam niyo po, talagang nandun na po, hindi na po nakapagtrabaho dahil yung hindi na po nakakakain dahil po maraming binigay din po na gamot ng doktor, maraming ininom yung apple cider po, talagang nakadalawang galon, pero yun po ang sanhi na talagang nanilaw din po ang kanyang katawan na talagang hindi na po yan nakakakain, makakain lang po ng 2 kutsara, isinusukan niya po. Kaya andun na po, nung nandun sa Maynila po, ang asawa niya po, dahil anak ko po yung lalaki, sabi ko po sa kanya, magbakasyon ka, sabi po namin, dahil isasama ka namin sa Jesus Miracle Crusades. Sabi po namin, sa gawain po namin, sabi ko po, magbakasyon ka. Sabi ko, yung nga po, nagbakasyon po dito, talagang nandyan. Nung pagdating niya po, talagang payat na payat yan, dilaw po ang kulay. Dahil hindi nakakakain, nahihilo po yan. Sanhi po nung ininom niya pong apple cider po, dahil maasim po yun. Talagang dilaw po ang kanyang katawan. Nung pagdating niya po dito, sinama po namin, talagang siya po'y nagpabautismo rin po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sa 6 months po yan na nanatili po dito, na talagang nandiyan na talagang 3 beses po yan na dumadalo. Noong 6 months na po, bumalik na po sa Maynila po dahil nainip na po, dahil andun po ang asawa niya. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon sa dako po ng Maynila, siya po'y nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po yung sakit niyang abdo sa bato, talagang wala na po, nilusaw na po ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Hallelujah, Dahil praise the Lord. clear po ang kanyang ultrasound. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po sa aking anak din po na nandun po sa dako po ng ibang bansa po, talagang nandyan po kung loobin po dahil siya po'y magbabakasyon po itong April po, 21 po, 22. Ipag-pray po natin na sana siya po'y ingatan po ng ating Amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pagbiyahe. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurian pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po mga minamahal. Kung wala po tayo sa katotohanan mga minamahal, wala pong kagalingan ng karamdaman mga minamahal, wala pong pagbabago ng buhay mga minamahal. Ito po yung dapat malaman po ng ating mga viewers sa ating mga bisita.
Kung tayo po, mga minay, wala sa katotohanan, mga minay, hindi naman sa paninira, nakasad sa banal na kasulatan po yan, kaya hanapin daw po natin yung katotohanan upang tayo mapalaya sa lahat ng bagay. Sapagkat kung wala ka sa katotohanan, gumagawa ka ng kasalanan, mga minamahal, ang panalangin ng makasalanan ay karumal-dumal, mga minamahal. Kaya hindi po papakinggan na mahal na Panginoon. Ngunit kung masusumpungan mo yung katotohanan, babaguhin ka na mahal na Panginoon. At yung panalangin mo, didinggin na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayun po sa patotoo ng ating mahal na kapatid, magulo ang kanyang buhay. Marami siyang bisyo, kababaeng tao, mga minamahal. Meron siyang reliyon, mga minamahal, kasi hindi ko nababanggitin yung reliyon ng ating mahal na kapatid. Ba't ganun yung buhay niya, mga minamahal, walang kapayapaan, magulo ang buhay, kahirapan naroon, mga minakaramdaman, wala pong kagalingan. Ngayon, nung nasumpungan niya po, mga minamahal, ang katotohanan, mga minamahal, binago po siya, yung sakit niya, mga minamahal na cancer sa matrix po, mga minamahal. Pinagaling ng mahal na Panginoon, didinggin talaga ang panalangin mo kung nasa katotohanan ka, mga minamahal. Ayun pa, nakatuklaw ng ahas yung kanyang anak. Bakit hindi po tumalab yung kamandag, mga minamahal? Dahil si Apostol Pablo din po, mga minamahal, na siya po ay apostol ng mahal na Panginoon, natuklaw din po ito ng ahas, mga minamahal. Makamandag na ahas, mga minamahal. At pinagpagyalan po, naghihintay yung mga tao doon na mamatay si Apostol Pablo, hindi po tinablan ng kamandag. Ganun din po nangyayari sa mga anak ng mahal na Panginoon. Kung may nakakagat ng ahas, mga minamahal, hindi rin tumatalab. Yan po yung tunay na gawain ng mahal na Panginoon. Yung pong manugang niya po, mga minamahal, mayroong bato mayroon siyang, yung abdo niya may bato, mga minamahal. Wala na rin pong pag-asa, mahina na po, mga minamahal. O nung siya pinakakilala dito, ginamit po yung mahal nating kapatid na nagpapatuto, mga sumampalataya po, mga minamahal. Siya po tumanggap, nagpabautismo sa pangalan ni Jesucristo. Ano po nangyari, mga minamahal? Tinunaw ng mahal na Panginoon yung bato sa abdo ng kanyang manugang. Yan po yung katotohanan, mga minamahal. Babaguhin ka, bakla, tumboy ka, babaguhin ka. Wala kang pag-ibig, magkakaroon ka ng pag-ibig sa iyong kapwa, mga minamahal. Yun po yung katotohanan na ang Diyos natin ay pag-ibig. Sa lahat ng bagay, naroon, mga minamahal, lahat ng ginagawa ng mahal na Panginoon, isa kay bubuti po natin, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga huwag tayong manghinat, manupaypay, kaya papasalamat po ako sa mahal na Panginoon, talaga pong masigasig sa paghahayo po yan, mga minamahal. Halos sa loob ng isang linggo, 2 bisis po yata, o 3, kung hindi pa ako nagkakamali, mga minamahal. Ay kung yung hindi po nakasama, sumasama, mga minamahal, ay para sa atin din po, kahit hindi kayo sumasama, sa atin po lahat ang tagumpay, mga minamahal. Kahit hindi po kayo sumasama, basta ang gawin nyo lang po, mga minamahal, magtapat kayo sa pagdalo, magtapat kayo sa pagbibigay, lahat kasama po tayo sa tagumpay na ito, mga minamahal. Yung mga aso, mga minamahal, kung tutusin, di lang 5, hanggang 6 na aso sumasalubong po, talaga pong matatapang sila. Ngunit mahal na Panginoon, hindi tayo pabayaan. Yan ang Diyos natin, mga minamahal. Gumagawa ng dakilang tanda, himala, umihipo ng mga puso, lumuluwa po sila pag nababahaginan po ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pag pinapatanggap po, mga minamahal, nandoon, mga minamahal, salita ng mahal na Panginoon, tumitimo po sa kanila, mga minamahal. Sila po'y gumiginawa, gumagaling sa kanilang karamdaman. Yan po yung tunay na gawain ng mahal na Panginoon. Kaya huwag po tayong manghinawa, mga minamahal, na gumawa ng mabuti dahil sa panahon, tayo po'y magsisiani, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Rosie Padua po. Mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved sister Abelina Rosario. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo for His word po. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Ang Lord. pinakamataas na pagpupuri, paglalwati, pagdalakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ako po Praise the yan Lord. nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida,
Ganoon din po, hindi natin makalimutan na turo at aral, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Ganoon din po sa buong Almeida family, sa lahat po ng mga pastoral workers, mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po ay nagpupasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito na aking maipahayag ang mga kamangha-mangha, kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Tunay po mga minamahal na andyan po, kanina po kayo po sa aming pag-ahayo, mga minamahal, andyan po ang aming kagalakan, mga minamahal na sila po ya, Praise the Lord. hallelujah, nangako po mga minamahal na sila ya dadalo sa itong linggo po mga minamahal, hallelujah. Kaya andyan po yung kagalakan po namin na nawawala yung pagod po namin, hallelujah, sa paghayo kahit mainit po minamahal. Bagamat andyan yung mga talagang nagsasabi na hindi sila naniniwala, pero nilalagpasan lang po namin sila, hindi na po kami ibatian mga minamahal, hallelujah. At tunay po mga minamahal na talagang ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat nung hindi pa ako nakakilala sa ministeryong ito, talagang andyan na magulo po ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan, dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal, isa po akong nasinggiro po, mga minamahal, nagsusugal, halos lahat ng bisyo ng kalakihan na sa akin po, mga minamahal. Tunay po minamahal, nung ako po nakakilala sa ministeryong ito, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan po mga minamahal na ako po instant binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan po minamahal na tunay po ating pinakamamahal na Jesus na nagpapagaling ng karamdaman po minamahal sapagkat aking malasawa na mayroon po siyang karamdaman na sakit sa puso, diabetes po minamahal. Nung siya po sumama, mga minamahal, at naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, tinanggap po niya ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus. Ang aking mahal na asawa, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ganoon din po aking pamangkin, mga minamahal, na po sa lagnat. Talagang nagsusuka po, mga minamahal, ng aking pong hinilihans. Sa unang dalangin natin, beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, tunay po na siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ganoon din po aking mahal na kapatid na may almuranas po minamahal. Nung siya po tinawag po niya ako minamahal, sapagkat hirap po siya sa kanyang almuranas minamahal. Nung aking po siyang inilihans po minamahal, sa unang dalangin natin, beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, siya po instant din pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking mahal na tiyahin, mga minamahal, nasa butot balat na po, mga minamahal, nasa barin ng karamdaman, hindi na po siya nakakakilala, hindi na po siya kumakain, mga minamahal. Nung siya po pinuntahan ng mga magagawa, talagang siniri ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, nung siya po inilihans sa unang dalangin natin, beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, siya rin po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Marami po mga minamahal, aking mga loved ones na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking mahal na ina, may kidney trouble, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Aking mahal na kapatid na may hika po minamahal, nung siya po nabautismuhan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus, siya rin po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ganoon din po minamahal, aking mahal na kapatid na may cancer po minamahal, hallelujah. Tunay po, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko po may isa-isa mga minamahal na pinagaling ang ating mga loved ones ng ating pinakamamahal na Jesus. Marami po mga minamahal, hallelujah. Gawin din po aking mga kapitbahay, mga minamahal, sila po sumama, mga minamahal. Talagang andyan po, sila po patuloy naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Sila rin po binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tunay po, mga minamahal, na sa pag-iingat po, mga minamahal, na aking mga mahal sa buhay,
aking mahal na kapatid, nung siya po'y nakarinti, mga minamahal, nawakan niya yung live wire, mga minamahal, ilang bultahe, mga minamahal, siya po'y nakarinti. Tunay po, minamahal, na siya po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Praise the Lord. Aking mahal na loved ones, mga minamahal, mahal na ina, salaman, aking mahal na kapatid, mga minamahal, mga pamangkin, mga minamahal, marami po sila, may 10 po sila mga minamahal. Nung sila po na-aksidente sa dako ng Tarlac po minamahal, kanilang sinakyan na jeep. Ito po yung ilang beses po nagsirko-sirko minamahal. Talagang pag makikita mo yung jeep parang lata minamahal na talagang tuping-tuping mo minamahal. Talagang isipin mo na walang mabubuhay. Subalit ito po ang ating Diyos. Noong nasambit po ng aking mahal na ina, ang hallelujah, praise the Lord. Sila po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Andyan din po kahirapan sa buhay. Dati-rati po, kami po nagtitinda lang po ng isda, mga minamahal, Bindor, dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Grabing hirap po minamahal, sapagkat kailangan mong gumising ng maaga, alas 12 ng hating gabi, gumigising kami para bumili na aming mga paninda, mga minamahal. Grabing hirap, mga minamahal. Wala kaming nakatira lang po kami sa squatter area, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, na sinunod po namin yung pagbibigay. Ito po'y susi ng pagpapalang minamahal. Amen. Nagtapat po kami mga minamahal, hindi nagtagal mo minamahal. Kami po'y pinagkaluban ng bahay at lupa ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala na yan, sa mga biyaya, pagpapala na patuloy na buwan-buwan po namin natatanggap. Bagamat nasa bahay lang po kami minamahal, pero andyan po ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus na natatanggap po namin buwan-buwan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-ingat po sa aking mga mahal sa buhay, sa aking mahal na anak, sa aking mahal na apo, andyan na sila pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus, aking mahal na kapatid na nasa ibang bansa po, nasa Canada, nandyan din po na sila pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa lahat po, sa mga biyayang pagpapala na sa material, sa financial, physical, higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah! God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Palakpakan po natin ang buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Sagana siya sa pag-ibig, mga minamahal. Sa kaawaan, mga minamahal, laging nahahabag ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga minamahal. Biro niyo po yun, mga minamahal, ang daming mga karamdaman. Lahat po sila pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Karamdaman, yung mga nabanggit niya pong karamdaman, mga minamahal, wala pong kagalingan po talaga yan. Ngunit sa ating pinakamamahal na Panginoon, with God, nothing shall be impossible. Lahat ng mga bagay ay kayang gawin ng mahalapan kung paano ang langit at lupa sa pamamagitan lamang ng kanyang salita ng alikhang langit at lupa. Gaano pa kaya yung mga karamdaman natin? Si Lazaro, bulok na po, mga minamahal. Binuhay ng mahal na Panginoon, sinariwan niya yung kanyang katawan. Kaya yung mga cancer na yan, mga minamahal, buhay pa tayo kahit anong bulok na yung katawan natin, mga minamahal. Kung nalugod ang mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, talaga pong papagalingin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga patay, binubuhay ng mahal na Panginoon. O yung mga bakla tumboy, binabago. Mga minamahal, sa buong mundo, mga minamahal, nililigal na nila yung pag-aasawa ng parehong lalaki sa lalaki, babae sa babae. Kasi hindi nga po nila mahanapan ng lunas, mga minamahal. Kung malaman lang po nila, mga minamahal, buong mundo malaman nila na yung bakla tumboy, masamang espiritu po yan. Kailangan po ng espiritu ng Diyos para yung espiritu ng masamang espiritu ng bakla tumboy, lalayas po yan. Babalik po doon sa normal. Yung lalaki magiging lalaki, yung babae tumboy magiging, yung mga lesbiana yan magiging tunay na babae po yan. Kaya po mga minamahal, kung kami nakakabanggit dito ng hindi po kami naninira, kundi pagmamahal po ito, mga minamahal, dahil nais namin kayong pagpalain, higit sa lahat, nais ng Diyos, mga minamahal, tayo makakilala sa katotohanan upang magmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. Biyaya at pagpapala, mga mahihirap,
Karamihan po tinawag sa atin, mga dukhamot, nagsiyaman tayo sa pananampalatay. Katulad kanina po, walang bahay, ay may bahay siya, butas-butas, walang sasakyan. O, anong ginawa na mahal na Panginoon? Pangako niya po na siya pumarito upang magbigay ng buhay at ng kasaganaan nito. Katulad ng ating kapatid, sumampalataya sa pagbibigay mga minamahal. Lubos na pinagpala ang ating mahal na kapatid. Kaya nga, nagpapatuloy tayo mga minamahal. Kahit mahirap, utos ng mahal na Panginoon, magpuyat tayo. Ito po yung mahigpit na binibili ng mahal na Panginoon, yung pagpupuyat po natin, mga minamahal. Dahil kung hindi po tayo magpupuyat, mga minamahal, hindi po tayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Totoo po yan, mga minamahal. Kailangan po tayong magpuyat, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala na pong dahilan upang tayo manlupaypay, mga minamahal. Kahit may edad po tayo, mga minamahal, ang kalakasan nagmumula sa mahal na Panginoon. Totoo po yan. Kahit hinang-hina ka, nagsusumikap ka, mga minamahal, makikita mo yung sarili mo. Mga minamahal, yung kainaan mo, bigla kang lumalakas na lumalakas, mga minamahal. Sapagkat sa Kanya po nagmumula yung kalakasan natin, hindi nakukuha sa edad yan, mga minamahal. Kaya po, magpatuloy tayo, anuman edad natin, mga minamahal. Magpatuloy lang po tayo, mga minamahal, bahala po ang mahal na Panginoon sa atin. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Abelina Rosario po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Na Pastor Will D. Estrada Amen. Almeida. Praise the Lord. At ganon din po sa mga di nalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa iyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal Amen. na Panginoon Praise sa the aming Lord. buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nung wala pa po kami sa gawain ito, talagang may pananakit po ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Pag yan ay sinusumpong, talagang napakasakit. Hallelujah. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin, tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hinanap po namin ang gawain ito, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman ko po ay instant pong pinagaling ng Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Praise Hesus. the Lord. Thank you so Hallelujah. much, Jesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan na naman, hallelujah, nang nag-sounding po kami, talagang hallelujah, praise the Lord. Nandyan ang talagang napakaraming aso, hallelujah. Malalaki po ang asong talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Thank you so Hindi much, po Jesus. kami pinapabayaan, talagang nagre-rebuke lamang po kami. Hallelujah, nandyan ang talagang hindi na po sila umiimik. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Amen. Praise the Panginoong Lord. Hesus. Maging sa kalakasan namin, talagang napakainit, talagang napakalayo ang nilalakad namin. Nung nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil siya po ang nagpapalakas sa amin. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, nung aking mahal na mga anak, pag sila'y nagdra-drive ng single na motor, talagang nag-encounter po sila sa disgrasya. Ngunit nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan nila, sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandyan po palagi ang
talagang kahabagan ni ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nagsalpukan po yung sinasakyan nila. Talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tumilapon Praise na the Lord. lamang po sa gilid ni Bukol Gasgas ay wala po siyang natamo. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Ha? Nandyan ang pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buong sambahayan. Kaya hallelujah, yung panakit ng aking ulo mula noon hanggang sa mga oras na ito ay talagang sa patuloy ng pagdalo. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tingnan niyo po ang kapangyarihan, mga minamahal ng nakatala po sa banal na kasulatan. Kapag tayo po nakasumpong sa katotohanan, tumanggap tayo sa mahal na Panginoon, nagpabautismo tayo sa pagpapatawad ng ating kasalanan, mga minamahal. Ayun po, malinaw po ang sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Kung tayo po, mga minamahal, na bautismo sa pangalan ni Jesus, mababago yung buhay natin. Yung karamdaman natin, paglubog mo, pag-ahon mo, yung karamdaman mo, maiiwan na. Kaya isang Diyos, mga minamahal. Sasabihin natin, hindi Diyos ang ating pinakamamahal na Panginoon, ay wala. Wala pong himala talaga. At kung kikilalanin natin na siya ang Diyos na nagkatawang tao na nabayubay sa krus ng Kalbaryo dahil sa pag-ibig niya sa buong mundo, nais niya ang lahat, makalam ng katotohanan ng mga ligtas, mga minamahal. Gumaling sa karamdaman, magbago ang buhay ng tao, may katugunan sa panalangin. Yan po yung Diyos, mga minamahal, na nagbago ng buhay namin, mga minamahal. Tingnan niyo po, ang daming yung mga kanina pa po, nagpapatuto, magulo ang buhay, mga karamdamang kagaling hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Sapagkat ang Diyos nga po, kung hanapin natin ang katotohanan, ang Diyos po natin napakabait, hindi po siya nagtatangi ng tao, mga minamahal. Kaya lumapit po tayo sa napakabait ng Diyos na hindi nagtatangi ng buhay ng tao, na nagpapagaling ng ating lahat ng uri ng karamdaman, na nagpapatawad ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Kaya makinig po na mainam yung mga bisita po natin, mga minamahal, sa mga viewers po natin. Sumampalataya po kayo, mga minamahal, makinig kayo na mainam. Ayun, tapos na po, mga minamahal. Yung mga problema ninyo, karamdaman ninyo sa pamamagitan lamang po ng tinig, kayo'y gagaling sapagkat ang tinig, yan na po yung Diyos. Ang salita, yan na po yung Diyos. Mga makapangyarihan ng salita na malapit kahit sa TV, kahit sa radio, mga minamahal. Katulad ng ating kapatid sa radio po, guminawa na po, mga minamahal. Maraming gumaling sa TV, maraming gumaling sa radio, mga minamahal. Yan po yung Diyos na makapangyarihan. Kahit pinapanood mo yung tunay na banal na gawain, mga minamahal. Kahit sa mga TV, ang kung ano pa man yan, gumagaling ka, mga minamahal. Dahil nga po ang ating pinakamamahal na Panginoon, walang imposible sa Kanya, mga minamahal. Ganyan po, kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng tao na nais lumapit, sumampalataya sa Kanya. Praise the Lord po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Fernando de Guzman po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Beloved Brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved Sister Jonelyn Milan po, mga minamahal. Siya pong susunod. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagsamba, naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating beloved Pastor Will D. Almeida, at ganun din po na hindi malilimutan, turo at aral, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise the Lord. Praise the Lord. At ganun din po sa family Almeida. At ganun din po sa mga pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved Orlin Preacher, Brother Boboy Nier, sa kanyang anak. At ganun din po sa ating beloved elders,
At ganun din po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Isang magandang gabi na po sa atin lahat mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, upang ipahayag ang kabutihan na ginawa sa akin ng pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Mga minamahal, nung ako pa hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, nasa akin din po ang lahat ng bisyo, mga minamahal. Sa aking kabataan, mga minamahal, sapat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, doon po ako pinanganak, mga minamahal. Sa aking kabataan, mga minamahal, natuto na rin po akong uminom ng alak, mga minamahal. Magbarkada, mga minamahal. Magigit ng mga marijuana, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Sa aking buhay, mga minamahal. Wala rin pong pagbabago sa aking buhay, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, napaaway mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po itinanabol nila sa gabing-gabi po yun, mga minamahal. Ako po itinanabol nila, mga minamahal, ng gabi po yun, mga minamahal. Kinabukasan po yun, mga minamahal. Hindi po alam ng mga magulang ko po, mga minamahal, dahil po sa aking kalasingan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, inayos ng aking mga kapatid, mga minamahal, upang ako, mga minamahal, ay makalabas po, mga minamahal. Nang ako po yung makalabas, mga minamahal, diretsyo na po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Yung po, ang aking bisyo, mga minamahal, patuloy pa rin, mga minamahal, wala pong pagbabago, mga minamahal, sa aking buhay, mga minamahal. Nandun po, mga minamahal, pagpunta sa mga beer house, mga minamahal, yun po, mga minamahal, lahat ng kinikita ko po, mga minamahal, ay nauubos lamang po sa bisyo ko po, mga minamahal. Hanggang may meron po akong isang kapatid, mga minamahal, na nakakilala sa ating ministeryo po sa gawain ito, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, inyayahan po ako sa gawain ito, mga minamahal. Overnight prayer po, mga minamahal. Ako po'y dumalo, mga minamahal, ng overnight prayer, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Meron po akong naramdaman na malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Nung ako po, mga minamahal, umupo sa kaligitnaan, nagpupuri po yung mga awit, mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na ako po nagpupuri na rin po, mga minamahal. Ako po napaluha, mga minamahal. Luha po ng kagalakan po, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Nang kinaumagahan po na mga minamahal, pinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, pumunta po ako sa harapan, mga minamahal, at tinanggap ko, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nang ako po umahon, mga minamahal, ako po umuwi, mga minamahal, nagalak po, mga minamahal. Lahat po ng makasalubong ko, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y dumalo ng 3 bisis, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako'y nagpatuloy na dumalo, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung bisyo ko po, mga minamahal, ay unti-unti po, minamahal, na inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Pati na rin po ang aking karamdaman, mga minamahal, na sakit na ulo, mga minamahal. Yan po, pag sinusumpong ito, mga minamahal, bata pa ako kasi, mga minamahal. Yan po, may karamdaman na po ako, mga minamahal, na dumapo sa aking katawan, mga minamahal. Marami po ang karamdaman, mga minamahal, na ako po'y nabautismuhan sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Istan po yun, mga minamahal, yung sakit ng ulo ko po, mga minamahal. Ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ako'y nagpapatuloy, mga minamahal. Lahat ng aking bisyo, mga minamahal, pati karamdaman ko po, mga minamahal, ito po'y pinagaling at binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo.
Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, paglubalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Tinan niyo po ang salita ng mahal na Panginoon sa inyo daw na kay Kristo siya ay bagong nilalang, mga minamahal. Yung mga dating ginagawa, yung mga masasamang gawa natin, pag nakakilala tayo sa katotohanan, aalisin ng mahal na Panginoon. At ngayon, tatakan na sa buhay espiritu sa kalooban ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, marami kasing nagsasabi na nananampalataya daw sila. Sabi ng banal na kasulatan, sino man tao walang espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya. Kailangan muna magkaroon siya ng espiritu ni Kristo bago siya sumampalataya. Kung wala siyang espiritu ni Kristo, ano yung pananampalataya mo? Walang kabuluhan yon. Una sa lahat, kailangan ang tao magkaroon ng espiritu ni Kristo. Bago yung pananampalataya mong yan sa Kanya, yun yung magkakaroon po ng katotohanan. Marami po kasi mga minamahal, ginagawa nila yung born again para sa kanila. Parang katisatay nga, mga minamahal. Kaya hinihimok po natin ang ating mga baguhan, mga bisita, mga viewers po natin, nakatala po yan sa banal na kasulatan. Kung di daw tayo magiging bagong nilalang o kaya born again, mga minamahal, kung di tayo ipapanganak na muli, hindi natin makikita ang karya ng langit. Mga minamahal, we must be born again. Sabi ng banal na kasulatan, except a man be born again, he cannot enter in the kingdom of God. Nasa Biblia po yan. Yan po yung basahin ng mga kasi parang makati sa tainga nila. Ito yung katotohanan. Kailangan ang tao maborn again, ipanganak na muli. Pag ipinanganak ka na muli, mananaan na sa iyong espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun na po yun. Kakaroon ka na ng pananampalataya. Kaya po ito yung papatutuo po dito, mga minamahal. Yun po, nagpapautismo sila, bumabang espiritu santo sa kanila. Yun yung nagbago sa kanila. Nagpagaling ng karamdaman nila, mga minamahal. Ganyan kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ating hinihimok, mga minamahal, yung talagang mabibigat na po yung problema ninyo. Gusto niyo pong magbago, mga minamahal, gusto niyo maligtas sa digmaan o anumang kapamakan niya, gusto niyo maligtas, mga minamahal, tumawag kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa Diyos na buhay. Yan po yung pangako na mahal na Panginoon. Sinalita ng bibig ng Diyos, hindi po banal ang Diyos, hindi po siya sinungaling. Pag nakalagay sa banal na kasulatan, tumawag ka sa akin, mapapakita ko ng mga bagay na hindi mo nalalaman, ililigtas kita. Magaganap po yun. Yun po yung nagaganap sa amin, mga minamahal. Kaya pasalamat po tayo, mga minamahal, sa ating minamahal, ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Linas C. Almeida. Sila po ang nilangisa na mahal na Panginoon upang mangaral ng Ebanghelyo sa huling araw na ito, mga minamahal. Ang sabi po ng tinig, paniginip, ang mananatili daw na iglesia, ito daw gawain natin. Ang sabi ng kapatid natin na matay, bumaba sa lupa, lubos akong nalulugod sa inyong ginagawa. Nalulugod daw ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating ginagawa. Kaya lahat ng panalangin po natin, mga minamahal, tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kasi nalulugod nga po siya sa ginagawa natin, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pinagkaloob niya sa atin na labis sa papagalang kaligtasan. Hindi po biro yung ginawa na ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Linis Almeida. Lagi nasa tuhod ng panalangin, mahabang pag-ayuno, lagi nag-ayuno, tumatangin sa araw-gabi. Ang pinakapagkain nila, ang kanilang luha, sinuong ang panganay dahil napatunayan nila ang salita ng Diyos ay buhay. Mga minamahal, maging kamatayan, hinamak nila. Utang kamatayan, hindi po nagtagumpay. Yan po yung tunay na gawain na mahal na Panginoon. Balakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po, minamahal ang ating beloved Miriam Reyes po. Beloved Sister Miriam Reyes po. Praise the Lord po. Amen. God bless po. Sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante po. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati,
at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako'y Praise the napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po napupuri at papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang siya ay aking mapasalamat at malwalhati sa kanyang mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Katulad po ng sakit po sa baga, mga minamahal na matagal ko po itong tinaglay, na nagpahirap din po sa akin. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala rin po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po na nadagdagan din po ng ibang mga karamdaman. Ang karamdaman kong ito katulad po ng pananakit ng dibdib at likod. Ngayon din po ang aking ulo at may UTI din po ako mga minamahal. Tonsillitis, almoranas at ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay laging nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin mga minamahal na aming kapitbahay na lagi po niya akong sinisiran mga minamahal at ini-invite na dumalo sa gawain ito mga minamahal. Ako po ay na-bless mga minamahal sa kanya mga patotoo kasi po doon sa aking pinanggalingang gawain din mga minamahal, isang born again Christian din po mga minamahal. Hindi ko po nakamtan doon ang kagalingan ng mga karamdaman, pagbabago ng buhay. Kaya nung in-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at lahat po ng aking mga karamdaman, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po ay nandyan din po sa mga kalayawan po ng laman mga minamahal. Dahil po sa mga problema noon, natuturin po akong uminom, magsugal, at tumataya din po ako sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Napupurit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po last Tuesday mga minamahal, isa po sa ang inyong abang lingkod mga minamahal na naatasan na mamigay po muli ng mga leaflets mga minamahal. Napakasarap mga minamahal talaga ang humayo mga minamahal at ipahayag sa ating mga kababayan ang kaligtasan mga minamahal na talagang kanilang kailangan mga minamahal. Alam niyo minamahal yung pong mayroon po talaga kami mga hayuan mga minamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus. Kung hindi po ako nakakamali, mga 7 po mga minamahal ang tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at luluubin po mga minamahal sa araw po ng linggo. Wag nawang mahadlangan mga minamahal, ipanalangin po natin sila na sila po ay makadalo sa ating church anniversary mga minamahal. Alam niyo minamahal, mayroon po talaga makikita po sa kanila mga mata mga minamahal na talaga sila ay lumuluha. Sabik na sabik talaga sila mga minamahal na makadalo sa ating church anniversary mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat nandyan po talaga na napakainit, ngunit nandyan ang mahal na Panginoong Hesus na nagbibigay po sa atin ng kalakasan mga minamahal at na patuloy tayong iniingatan mga minamahal, lalo po sa mga malalaking aso mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nandyan po ang mahal na Panginoon nagbibigay po ng kalakasan mga minamahal. Ngayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kung hindi po ako nagkakamali, araw po din ng Friday mga minamahal, mayroon din po kaming nahayuan mga minamahal sa lugar po ng Barangay Salina pang minamahal. Ito po ay isang sister mga minamahal at mayroon din po siyang anak na isang tomboy.
At alam, minamahal na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang nung nahayuan din po namin sila maminamahal, nandyan po ang paghihipo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talaga po sila ay lumuluha po maminamahal. At nung last Sunday, maminamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa una't panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po, ang mga magagawa, sila po ay nakadalo po sa ating banal na gawain maminamahal. 3 po sila maminamahal. At lulubin po maminamahal sa ating church anniversary ay nagpapasundo po silang muli maminamahal upang sila ay makadalo maminamahal. At papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at napakarami po talaga maminamahal ang ipinapakitang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawaang ito dahil po sa mga nabautismuhan po ng ating mga beloved elders maminamahal, mayroon pong katulad po nung nakaraang araw maminamahal, mayroon pong bulag maminamahal na po na binautismuhan po nila sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakakita po sila maminamahal. Gayun din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman dahil taong 2004 maminamahal ako po ay nagkaroon po ng sakit sa puso maminamahal at lamig sa buong katawan at high blood maminamahal. Tunay po talaga maminamahal na kapag tayo maminamahal ay nawalay po sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan po ang kanyang paalala ng patunay po na talagang tayo ay mahal na mahal po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ayaw po niya na tayo mawalay po sa kanyang piling maminamahal. Alam niyo po maminamahal noong taong 2004 maminamahal, ako po ay naitakbo ng aking mahal na tatay sa ospital dahil po hindi na nga po ako nakakadalo noon. Talagang nandyan po na grabe po ang pag-atake po sa akin ng sakit sa puso maminamahal at lamig sa buong katawan. Ngunit andyan po minamahal na ako po ay nangako po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay muling babalik sa kanya maminamahal upang maglingkod muli maminamahal at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus. Nandyan po ang kanyang kahabagan at sa unang panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga magawa ang aking karamdaman po, nasakit po sa puso, lamig sa buong katawan at high blood maminamahal. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po palang talagang layunin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa akin na ako po pala maminamahal ay kanyang kakahabagan na gagamitin sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat dapat ay patuloy niya po akong ginagamit sa kanyang banal na basan bilang isang adult swear. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit pa sa salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. God bless you po, beloved sister Jonelyn Milan sa buhay na patotoo na yan. Lahat po yung magsabi na praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. At sa kapahintulutan po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus po lamang. At ako din po ay napapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Will Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dear listener, Pastor Lina si Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Bynes Nier. At sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, praise the Lord. Sa atin po mga live webcast viewers sa Facebook at YouTube, praise the Lord po. At sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapapalang madaling araw na po sa ating lahat. At sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, bago po tayo, hallelujah, magpatuloy sa buhay na patotoo, maghanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Tayo po ay tumayo at tayo po ay magpuri, ipagpag natin ating mga inantok na diwa. Praise the Lord. Tayo po ay magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Let's talk about Jesus,
The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in the store. We're together again. You praise you, the Lord. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause His promise is given you life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He lets me wherever I go. And if you happen to ask how are you, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I'm, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I'm, 'cause He promised me giving you life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, sister, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Therefore, being justified of grace, peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, that while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. Sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ika't ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y
Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved Mario Fernandez at maghanda po ang ating beloved sister Miriam Reyes. Sila po susunod na ating beloved Mario Fernandez, ating beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na pinusus po. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher at sa kanilang beloved daughter. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal. Bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na noon po minamahal nung siya ay dumadalo noon minamahal, na aking po siyang inobserbahan minamahal, na aking po siyang nakikita sa kanya minamahal, na tuwing siya ay aking inuusig minamahal o hindi po pinapadalo minamahal, siya ay nalulungkot sa kanyang buhay minamahal. Subalit hindi siya nagsawa minamahal na nanalangin minamahal na ako'y gusto niyang makumberte minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po minamahal na noong kami po pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating banal na gawain. Kaya't andyan minamahal na akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At yan ang din ang nagbigay daan upang ako makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, andyan ang mga layo sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Pagka ganitong mga weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung kami po'y pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, kami po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng tawin minamahal, na paghintok po dyan sa ating driveway, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat nga po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindindi po minamahal, sa aming pong barangay minamahal, aming kasiyahan po minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Praise the Lord. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal na papasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob po ng ating pinakamahal Panginoon. Ganon din minamahal sa ating pong pagkahayo minamahal, bagamat andyan minamahal na napakainit minamahal,
Andiyan yung physical na pangatawan na pinagkakalupo na ating pinakamahal Panginoon. Hindi minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat at pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved brother Mario Fernandez, sa iyong buhay na patotoo. Napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati mga minamahal, siya po yung taga-usig ng kanyang beloved wife, mga minamahal. Pero salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil sa kanyang paghatid sundo, sa kanyang beloved wife dito mga minamahal, habang inaantay niya matapos ating manalagawain, nandyan siya sa labas mga minamahal, napakinggan niya ang ebanghelyo ng kaligtasan at naunawaan niya mga minamahal na ang Diyos sa ministeryong ito ay tunay, buhay at totoo. Praise the Lord. At siya na rin po mga minamahal na nagkusa, hallelujah, na nagsabi sa kanyang beloved wife na magpabautismo na rin. Patanggapin niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi nagtatagal mga minamahal. Nung sila po ay dumalo ng overnight mga minamahal, sinundan sila ng mga 4 na kalalakihan dahil brand new pa yung kanilang tricycle noon mga minamahal, na plano pong i-carnap yung kanilang tricycle dahil nauso po noong panahon na yon yung carnap dito sa San Carlos City mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nung sila ay lumiko dyan sa ating pathway, ang sabi ng isang lalaki mga minamahal, dito lang pala sila pupunta sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya palakpakan po natin ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus. At isa pang insidente mga minamahal, nung araw ng Pasko, hallelujah, nagkasayahan sa kanilang barangay at mayroon pong nagpaputok at yung ligaw na bala na yun mga minamahal, doon po tumama sa kanilang bubong at doon po sentro mga minamahal sa kanyang higaan mga minamahal. Akala nila kung bato lang, ngunit nung kanilang hallelujah inilawan mga minamahal, ito pala ay bala. Kaya yung gabi na yon mga minamahal, siya din po ay iniingatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God, palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved sister Miriam Reyes at sundan po sila mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako din po ay bumabati sa buong beloved Almeda family. As ganun po sa lahat ng beloved pastoral workers. At sa inyong mga beloved kapatiran na isang mapagpalang hating madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako ay muli ang kinabaga na makapaglingkod muli sa kanyang mga minamahal sapagkat tunay nga po mga minamahal na ako ang iyong abanikod na napakatagal na nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At andyan po na sa aking pagkawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan po ang talagang maraming magulo, walang kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. Talagang napakagulo ng aking buhay mga minamahal. Nung ako po ay nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus, andyan din po na talagang napakaraming kalayawan sa katawan ng iyong balingkod mga minamahal. Talagang iyong balingkod, mga minamahal, talagang napakahilig ko sa nightlife mga minamahal. At talagang inaabot po kami ng umaga sa kasama ang aking mga kaibigan na nagkakasayahan sa labas mga minamahal. Talagang halos gabi-gabi ganyan po mga minamahal gawain ng abang lingkod. Talagang
ang iyong abalingkod din mga minamahal, talagang hindi marunong magsuot ng may kabanalan mga minamahal. Ngunit maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus nung ako ay muling niyang tawagin na upang malingkod sa kanya mga minamahal. Talagang ang lahat ng yan mga minamahal, ito ay inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Hallelujah. At ganoon din po mga minamahal, talagang ako ay binigyan ng kapayapaan sa puso isipan ng ating pinakamamahal na Jesus. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na aking muling ipahayag ang sariwain ang talagang malaking himala na ginawa niya sa aking buhay mga minamahal. Ang iyong lingkod mga minamahal, talagang year 2010 po mga minamahal, ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor mga minamahal, sa loob ng 2 taon, hindi niya masasabi mga minamahal kung ako ay mabubuhay pa mga minamahal. Nung aking nalaman yan mga minamahal, nung aking narinig sa aking doktor na within 2 years, hindi niya masasabi kung ako ay buhay pa mga minamahal. Talagang bilang tao po mga minamahal, ako po ay talagang nanlumo mga minamahal. Ako ay pinanghinaan ng loob mga minamahal. Sapagkat nung time na yan mga minamahal, yung aking mga beloved babies, napakalilit pa nila mga minamahal. At bilang nanay po mga minamahal, talagang syempre ako po ay nag-aalala mga minamahal kung paano na sila kung ako ay wala na mga minamahal. At ngunit pinaisip ng ating pinakamamahal na Jesus na ako po ay manumbalik sa kanya mga minamahal, sapagkat nung time na yan mga minamahal, ako po ay backslider pa mga minamahal. At hindi po ako nagdalawang isip po mga minamahal. Ako ay muling dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At andyan po sa aking pagdalo mga minamahal, talagang nag-alay po ako ng pag-ayuno mga minamahal, humingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. At andyan po na talagang ako po ay nagpatuloy lamang sa pagdalo mga minamahal at sinunod ang kalooban ng ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. Yung aking karamdaman na thyroid cancer mga minamahal, talagang hindi ko na po ito pina-opera mga minamahal, hindi ko na po ito pinagalaw sapagkat ang advice ng aking doktor mga minamahal, ipa-opera ko po ito mga minamahal. At talagang sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. Nung ako po ay talagang magseryoso na maglingkod sa ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. Yung mga nararamdaman ko dati mga minamahal na pagkirot ng aking thyroid mga minamahal, na magbuhat lamang po ako ng mabigat mga minamahal, talagang ito ay sumasakit mga minamahal. Nung ang ginawa ko po lamang po mga minamahal, talagang dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal Jesus. Hallelujah. Yung aking karamdaman na yan mga minamahal, ito ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal Jesus. Hallelujah. Talagang hindi ko na po ito pinagamot mga minamahal. Talagang andyan po na 100% po ako nanampalataya sa ating pinakamamahal Jesus na siya magpapagaling sa akin mga minamahal. Kaya magmula noong 2010 po mga minamahal hanggang sa kasalukuyang taon mga minamahal, talaga andyan po na pinapasalamatan ko ating pinakamamahal po sapagkat napakaraming taon na po ang dinagdag niya sa aking buhay mga minamahal. Hallelujah. Kaya hindi po ako magsasawa na pasalamatan yan sa ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus na andyan po ang pag-iingat niya sa amin sa araw-araw. Hallelujah. Sa aming pagbiyahe mga minamahal. Minsan po kasi pupunta po kami ng Ordaneta mga minamahal. Hallelujah. At andyan din po na siyang
pinapasalamatan ko din ang pinakamamahal po Jesus na siya ang nag-provide ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po yung magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Miriam Reyes, sa pinagpalang patotoo na yan. At nanlamig mga minamahal at dumating yung paalala, year 2010 na, hallelujah, may malubha siyang karamdaman mga minamahal na diagnose sa doktor at tinanay nga ng 2 taon na lang yung kanyang buhay mga minamahal. Ngunit, hallelujah, siya yung nanumbalik, nag-ayuno at nagsusumamo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa unang panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeda, year 2010, ngayon year 2024 mga minamahal, buhay na buhay pang ating kapatid. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganyan magpala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God lamang po mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan na ating beloved brother June Sabangan at maghanda po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Praise Ang the pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise Ako'y the Lord. nagpapabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon. Sa inyo mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise Muli the po Lord. ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ginawa sa buhay ko ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po, na kung saan ako ay nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisdan na kung una kong dalo rito, hindi rin ako naniniwala sa mga ganitong gawain, lalong-lalo na sa mga patutuo. Sabi ko noon, hindi totoo yung mga patutuo nila, sila po yung mga binabayaran dahil napaka-imposible po yung lahat ng mga kanilang nababanggit na mga sakit nila ay napakalulubha po. Sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ako'y maniwala at magtiwala sa gawain na to. Sinundan ko ng sinundan yung gawain na to hanggang kung saan magdaos ng gawain, ito po'y sinusundan ko. Matagal din po ako na bautismuhan bago ako talagang pinag-aralan ko rin yung mga kilos ng mga kapatiran. Kaya nung talagang nandyan na ang hipon ng ating pinakamamahal na Panginoon at talagang naniwala ko sa gawain na to hanggang sa ngayon, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi ako binitawan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy akong naglilingkod sa Kanya hanggang sa patuloy kong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po ay nanghina sa aking pananampalataya. Nagbawas po ako ng aking pagdalo dahil noon ako may trabaho sa dako ng Manila. Talagang nandyan na isang beses na lang po ako dumalo. Nag-Sunday Christian na lamang po ako dahil yung sa Miyerkules at sa Biyernes may pasok ako. Kaya nung hindi yun naglaon dahil ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung mga ilang buwan na ganun pa rin yung ginagawa ko, ako ay nagkasakit po ng high blood. Bigla akong nahilo, talagang napapunta pa ako ng ospital. Nandyan na-diagnose ako na talagang na-mild stroke pa ako ng 1 linggo. Ngunit sa pagpunta ko sa
pananatili ko sa ospital, yun po ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y nilalapatan ng gamot, ngunit yung aking karamdaman po ay hindi nag-i-stable, yung aking BP talagang nandoon pa rin. Kaya naalala ko ang mananagawain ng ating pinakamamahal na Panginoon kung saan ako nagkulang, nanghina sa aking pananampalataya. Sabi ko, nag-decide ako na lumabas na lamang sa ospital at dumalo na lamang sa gawain na parang kahit na ako'y binabawalan. Ngunit bago ako pinalabas sa ospital na yon, ako po'y minigyan muna ng maintenance. Sabi niya, ito yung maintenance mo na panghabang buhay mo na yan. Iinumin habang ikay nabubuhay ba? Kasi baka sa sunod na stroke mo, baka sa puso na yung tama kasi yung sa una sa utak at iyan ay kakikitil na yung buhay. Saga ng akin dahil tao lamang ako po'y natakot na ganun ang aking kalagayan. Kaya nagtik ako ng gamot ng mga ilang buwan, ngunit nandyan ang hindi pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung ginagawa kong ganun ng ganun, talagang ganoon pa rin sa tuwing pagpunta ko ng ospital, pagpapacheck up, talagang napakatest pa rin po ng aking BP, talagang ganoon lagi. Sabi ko, hanggang sa ako'y nanawa, nag-decide na muli na ibalik ko muli yung dati kong kainitan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Binalik ko uli yung paglilingkod ng 3 beses, dumalo ng overnight kahit na pinagbabawalan akong magpuyat ng ganitong magdamagan na pagpupuyat dahil sabi sa akin ng doktor na wag kang magpuyat dahil imbis na bumaba yung dugo mo, lalo yung tataas. Sabi niya sa akin hanggang sa hindi ko yung pinakinggan, pinagpatuloy ko yung pagdalo sa gawain na to sa kabahagan ng mahal na Panginoon. Sa patuloy ko na laging ginagawa, ako po'y pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pag-iingat ng ating pinakamamahal din po nandyan na dumani yung COVID, ang aking mga beloved na asawa na sa ibang bansa, aking mga anak, talagang nandyan na pinag-ingatan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magabat sa atin din dito sa Pilipinas, nandyan din na kami rin po ng aking anak na isa ay pinag-ingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pang-araw-araw na pamumuhay. Nandyan na ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko rin ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagtayo ko bilang mga awit niya, hindi man karapat-dapat na umawit sa kanyang banal na harapan, ngunit niya inirapan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Lahat po yung magsabi ng praise the Lord. God bless you po, beloved brother John Sabangan, sa iyong pinagpalang patotoo na yan. Siya ay nalamig mga minamahal, ngunit dumating yung paalala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ibig sabihin, pag pinaalalahanan, mahal tayo na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Siya ay nanumbalik, hallelujah, pagkainit na dumalo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil sila po ay na-stroke mga minamahal. Nang sabi sa kanya ng doktor na bawal po ang magpuyat, ngunit ginawa sa ating mahal na kapatid, hallelujah, hindi na niya ininom yung maintenance binigay sa doktor at siya ay nanumbalik na nagpakainit dumalo sa ating banal na gawain. At sa unang panalangin ating mahal pastor Will Estrada Almeida, sa kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung kanyang mild stroke, pinagaling din po siya mga minamahal ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag po tayong, hallelujah, manghinawa mga minamahal dahil ngayong araw ng linggo ay ka-38 years anniversary na po natin. Pero parang mayroong rugby yung ating mga kamay na hindi natin maipalakpak. Hallelujah, palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, dahil hindi naman po tao ang ating sinasamba dito mga minamahal. Walang iba kundi ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. 38 years, sign, wonders of miracle. Hallelujah, dito sa dako po ng San Carlos City Outreach, Pangasinan, mga minamahal. Kaya dapat lang na, hallelujah, bigyan natin ng halaga, purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag tayo manghinawang pumalakpak, hallelujah,
dahil tayo ay pinagaling ng ating mga karamdaman, nilutas yung ating mga problema, mga minamahal, binigyan tayo ng kapayapaan sa ating mga puso't isipan. Kaya dapat lang na, hallelujah, huwag tayong patamad-tamad na pumalakpak dahil kompleto pa po tayo ng ating mga kamay, ng ating mga paa. Kaya praise the Lord po. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Maghanda po ang ating beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldis Charles Almeda at di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeda family at sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po isa rin po akong pinagpala po mga minamahal na mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal kasi dati po mga minamahal talagang hindi po ako naniwala sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin, hallelujah, praise God. Natunay nga po mga minamahal na bagamat ako po sineshiran na po mga minamahal na isa pong kapitbahay po namin sa dako po ng Manila po mga minamahal. Ito po binabaliwala ko lamang po at talagang nandiyan talaga na napakatigas ang aking puso po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, isang araw na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na pangalawa sa panganay po mga minamahal, siya po ay nagkaroon ng galis po sa kanyang buong katawan po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, mula ulo hanggang sa kanyang talampakan, punong-puno ito ng galis po mga minamahal na talagang hindi po pangkaraniwa po mga minamahal. Dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal dito po sa San Lazaro Hospital. Mga espesyalistang doktor na po ang tumitingin po mga minamahal. Ngunit alam niyo po, wala pong kagalingan po mga minamahal kasi nung dinala ko po dyan, lahat ng mga klaseng gamot po mga minamahal na ginagamot ko po sa kanya, ito po pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Alam niyo po, babalik-balik lamang po mga minamahal pag wala na po yung gamot na ginagamot ko po sa kanya, ito po bumabalik ulit at mas malala pa po mga minamahal hanggang sa naalala ko po yung isang kapatiran po na talagang masugid po siyang nag-share po sa akin noon. Sabi ko po mga minamahal, wala namang mawawala sa akin. Subukan kong sumama sa kanila, sabi ko po mga minamahal, araw po ng linggo po yun mga minamahal, ako po'y pumunta sa kanilang bahay po mga minamahal, sumama po ako mga minamahal. Sa dako po ng Marikina pa po ang banal gawain po mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal na sa araw na yun po mga minamahal, unang-una ko pong dumalo po mga minamahal. Doon pa lang po mga minamahal na hindi ko pa po nakikita po itong banal na gawain po mga minamahal. Naririnig ko po yung tugtugan po mga minamahal. Talagang doon pa lang po mga minamahal talagang kinikilabutan na po ako. At hindi ko po maintindihan ang aking nararamdaman po mga minamahal hanggang sa nandun na po ako sa bungad po mga minamahal. Talagang nakita ko po ang mga kababaihan po mga minamahal, mga kapatiran na nakaputi po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, ang tingin ko po sa kanila parang mga anghel po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, habang sinasalubong po ako ng mga choir member po mga minamahal, ang pakiramdam ko po sa aking sarili po mga minamahal ay parang hindi po nakasayad ang aking mga paa sa lupa. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, talagang grabe po ang aking kagalakan. At alam niyo po lalo na yung mga papuring awit po mga minamahal. At nasun po na, hallelujah, nung dumating na po yung mga ganitong mga patotoo po mga minamahal, ako po talaga nakinig po ng mga patotoo dahil po talagang
namamangha po ako sa mga patotoo po mga minamahal na talagang first time ko lamang po makapakinig ng mga patotoo. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, talagang dyan yung mga patotoo pong mga cancer po mga minamahal na galing po sa ospital na ito po ay hindi mapagaling ng doktor po mga minamahal. Maging ang ketong po mga minamahal. Dito po napakinggan ko rin po mga minamahal na sa kahabagan naman ng Panginoon, no, sila po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Isus. Sila po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, sa aking mga pakikinig ng mga patotoo, ansa na nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise God. Tunay nga mga minamahal na yung araw na yun po mga minamahal, tinanggap ko po ang aking pinakamamahal na Panginoon na sarili kong tagapagligtas, hari ng aking buhay. At pagkatapos po mga minamahal, tinanggap ko pong bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo po mga minamahal, hallelujah, ng 3 times a week. Ansan po mga minamahal, hindi ko na po namalayan, wala pa po kung isang buwan. Nung napansin ko na lang pong balat ng aking beloved ko pong anak, hallelujah, wala na po akong ginagamit na gamot, wala nang pangpahid po yung ointment po mga minamahal. Ito po ay pinatuyo, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Hallelujah, praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal na, alam niyo po mga minamahal, sa patuloy ko po rin pagdalo po, ako po mga minamahal dati, mahina rin pong aking baga. At tunay nga po sa kahabagan ng malapay ng Isus na sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po, ako rin po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Praise the Lord. Alam niyo po, sa pagdaan ng panahon po mga minamahal, 2004 po mga minamahal, nung ako po ay nakunan po mga minamahal, na talagang ako po ay nag-bleeding po mga minamahal. 1 linggo po ako mga minamahal na nag-bleeding po mga minamahal. Ang fetus po mga minamahal ay nasa akin, sinapupunan pa po at ito po hindi pa po nakakalabas po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa mga panahon na yun po mga minamahal, talagang nakaramdam na po ako ng panghihina na rin po mga minamahal. Ngunit dahil sa mga patotoong naririnig ko po, nandiyan na nampalataya po ako sa mahal na Panginoong Isus na wala pong imposible po sa gawain ito po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na nung pang-7 araw na po ako, pang-6 na araw na po mga minamahal, yung aking tiyan po, at talagang grabe sakit. Kumikirot na po ito mga minamahal. Akala ko kung ano na po ang mangyari sa akin. Ngunit totoong buhay ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Ako po mga minamahal ay lumuhod nun, gabi nun mga minamahal. Ako po ay nagsumamo at nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi ko na po matiis yung sakit ng aking ang tiyan ko po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, sa aking pagsusumamo po, nakatulog po ako mga minamahal. Nung pagkagising ko po mga minamahal, kinabukasan linggo, dumalo po ako mga minamahal kahit na sumasakit pa rin yung akin tiyan ko po mga minamahal. Binaliwala ko po ito mga minamahal. Nagbihis ako, dumalo po sa banal na gawain. Alam niyo mga minamahal, totoo po talaga ang ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po nung pagdating ko po sa banal na gawain dito po mga minamahal, nagpupuri na po mga minamahal. Ang ginawa ko po mga minamahal, napuri na po ako na nagpuri. Nagpuri na po ako nung nagpuri. Alam niyo po, nakalimutan ko po yung nararamdaman ko. Hallelujah, yung sakit ng aking tiyan. Alam niyo po mga minamahal, sa kabagan ng mga lapenan sa alam niyo po, nung kakanta na po ang mga children's choir, para bang, may nagtulak po sa akin na pumunta po ako sa CR na magsi-CR po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang grabe ang ating pinakamamahal na Jesus. Nung ako po yung mag-CR po mga minamahal, pag upo ko po sa
sa CR po mga minamahal, alam niyo po, doon po nahulog po yung fetus po mga minamahal na ito po'y bulok na po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, hindi na po ako nagparas pa. Hindi na po ako nagpapunta sa hospital po upang magpalinis. Alam niyo mga minamahal, dumalo lang po ako ng dumalo sa panalagawain ito po. Alam niyo po, tunay ang ating Diyos ay buhay sapagkat, alam niyo po, sa kahabagan ng malapay ng Jesus, wala po akong nararamdaman talagang, alam niyo po yung mga oras na yun po, para po akong nabunutan ng tinik talagang, grabe pong himala po ng ating pinakamamahal na Jesus. Napakabuti naman na Jesus sapagkat, tunay nga na, pinagpala po ako mami naman sapagkat, sa aming lugar po, sa aming baryo po, may ganitong kaso po sa akin. Hindi po nila alam na, hindi niya po alam na siya pala ay nakunan. Alam niyo po, nabulok yung fetus po sa kanyang sinapupunan dahil hindi na po nakalabas. Siya po ay namatay. Alam niyo mga minamal, ako po mga minamal, inabot pa po ng 1 linggo po mga minamal. Tunay nga napakabuti ng ating pinakamamal na Jesus. Amen. Kaya ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalapis. At isa pa po mga minamahal na nung yung year na yan, mga minamahal, July po mga minamahal, birthday ko yun mga minamahal. Natrangkaso po ako talagang grabe po. Sinubukan na naman po ako sa aking pananampalataya. Natrangkaso ako noon mga minamahal. Talagang nandyan na inabot po ako ng halos isang buwan po mga minamahal na talagang inubo po ako mga minamahal at namayat na po ako. At butot balat na talaga ako, nagkulay dilaw na po yung aking katawan. Ang sabi ng isang kapatiran na pumunta sa aming bahay po mga minamahal, magpatingin ka na sa doktor kapatid. Sabi niya, dahil iba na ang tingin ko sa iyo, sabi niya. Nung sinabi niya yung ganyan po mga minamahal, hindi po ako kumibo sapagkat alam ko po talagang ang aking nararamdaman sa mga panahon na yun ay nanghihina na po ako mga minamahal. Talaga nga pong hindi na po ako nakakatulog ng gabi. Nakaupo na lang po ako natutulog po mga minamahal sapagkat kapag gumiga po ako, pakiramdam ko po nalulunod po ako mga minamahal. Kaya natutulog na lang po akong nakaupo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat sabi ko, kung mahal niyo ako, sabi ko, dala niyo ako ng manggagawa. At kapag nailihan sila ako, sabi ko, alam ko, lalakas ako, sabi ko. At makadalo ako sa mananagawain, sabi ko po, alam niyo mga minamahal, tunay nga po dahil ang aking beloved husband noon, hindi pa po siya nakakakilala at siya pa po yung taga-usig sa akin po mga minamahal. At talagang grabe po yung pag-uusig niya po sa akin dahil nakita niya po yung kalalagayan ko po mga minamahal. At sabi niya sa akin noon, dinadala mo ako dyan sa yung gawain, sa iyong pinupuntahan, sabi niya, bakit nagkasakit ka ng ganyan? Sabi niya, alam niyo po mga minamahal, nandiyan na sabi ko, kahit anong mangyari, sabi ko, hindi ako magpapapunta sa doktor, sabi ko, ipapakita ng mahal na Panginoon sa iyo na ang aking pinaglilingkuran Diyos ay buhay, sabi ko. Amen. Tunay nga mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat yung mga panahon na yun po mga minamahal na ilihans po ko, talagang sa kahabagan ng malapay yun, unti-unti po akong pinapalakas ng malapay ng Jesus. Kinabukasan po, Miyerkules yun, mga minamahal, dumalo po ako mga minamahal. At talaga nga po mga minamahal na pagdalo ko po dito dahil talagang nanghihina na po ako, alam niyo po, nung nakadalo po ako ng Miyerkules po mga minamahal na pag-awitan na rin po mga minamahal din ng mga choir singing po mga minamahal, yung mga finest choir po mga minamahal. Sabay po mga minamahal na nagsisi po ako mga minamahal at naramdaman ko po ang kanyang banal na presensya ng malapay ng Jesus. Talagang pinuspos po ako at doon po ako humingi ng habag sa mahal na Panginoon Jesus, kung anong mga pagkukulang ko, mahal na Panginoong Jesus, ipaalala niyo sa akin at gagawin ko. Sabi ko po, ang tanging ipinaisip sa akin ng mahal na Panginoon ay mag-alay ako ng ayuno po dito sa pastoral po.
At alam niyo po, yan po yung ginawa ko po mga minamahal. Nagsisi po ako mga minamahal. Mahal na Panginoong Yesus, pagalingin niyo po ako sa mga oras na po ito. At kinabukasan mag-stay na po ako dito. Sabi ko po mga minamahal. At nag-aalay na ako ng ayuno. Sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain po, instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Alam niyo po, nagulat ngayon po yung aking beloved husband noon dahil nakita niya po yung hinang-hina po ako. Pagdating ko, malakas na po ako, wala na po ako nararamdaman. Kaya ako'y napupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus sa kagalingan na yan. Hallelujah, praise God. Kaya pinasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga biyaya at pagpapala sa pagpaprovide niya ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na patuloy din po akong ginagabayan sa aking ginagamit bilang mang-aawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen, praise the Lord. Palagpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, sa ating beloved na Sister Nida Bakuyag. Hallelujah. Tunay nga po minamahali ng mga pagpapalang siksik, liglig at umaapaw. Hallelujah. Nandiyan ang grabing pagpapala talaga na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga kapatid. Hallelujah. At tunay po minamahal na talagang nandiyan yung grabing himala na pinangako ng ating dakilang Diyos na talagang pag tayo sumampalataya at magtiwala sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang hindi tayo pababayaan ng ating dakilang Diyos. Andyan manamahal lagi ang kasagutan sa ating mga panalangin at tunay manamahal tayo mapalad sa lahat, mapalad. Hallelujah. Dahil yan sa panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Evangelist Wildes Almeida. Hallelujah. Kabalikat na mga manggagawa. Nandiyan ang grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ang pinakapataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At ako rin po nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating beloved Evangelist Pastor Wildes Almeida at ganoon din sa mga pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, at ganoon din sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Neer, at ganoon din sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa inyong mga minamahal na kapatid, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah, isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo sa mga pagbabahagi ng buhay na patuto. Ngunit bago tayo magpatuloy na mahal, minsan pa tayong tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Ating po na ipagpag yung ating mga inaantok na diwa. Amen, praise the Lord. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gitong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan.
sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Doon ay masaya. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Doon ay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Doon ay masaya. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayong gising mahal. Maging sa mga pagbabahagi ng buhay na patutuo, ito'y grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos sa atin. At ito na pong binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved elder, beloved brother Janjan Aquino. Amen, praise the Lord. At atin na pong sundan po siya ng ating beloved sister Presi Benitez. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Bago lang tayo pinagmataas sa puri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamahal na Jesus and praise God. And the whole honor, pagpapaalam po sa ginagalang Pastor Will Stradalmeda, praise God sa mga pag-alala, iniwang turo at ginagalang San Pastor Lina Almeda and whole family of Almeda children, maging sa ating mga beloved kapatiran natin mga baguhan, praise God, sa lugar na ito, at maging sa lahat maminamahal na nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat, praise God. Magandang oras po yan, at magandang umaga na po sa mga oras na minamahal. Puri ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y nabigyan maminamahal na pagkakataon na mapahayag ang aking mga buhay at patutuong praise God. Na rin maminamahal na dati-rati maminamahal, na dati-rati na ako po'y lipin ng bisyo sa murang edad ko maminamahal. Nag-start po sa nung naging elementary ako maminamahal. Nag-upisa sa pag-inom-inom, pag-intake ng alak. Hanggang sa nung mabot po ako ng high school, maminamahal ay natutunan ko po ang paggagamit ng maminamahal ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana, praise God, na doon maminamahal na grabe maminamahal, naging masama yung aking buhay. Hanggang sa natutunan ko na po magnakaw sa aking mga loved ones, maminamahal, na talagang ultimo maminamahal ang kanilang mga alagay pinagkakakitaang mga alagang hayop, praise God, ay ninanakaw yung ibang lingkod maminamahal, pinagpapalit sa aking bisyo. Hanggang sa umabot na sa punto maminamahal na kamunghihan na ako ng aking buong family na talagang napakasama ko na daw maminamahal. Kulang na lang maminamahal, sabi nga nung aking syuhin na sundalo, kitilin yung aking buhay. Praise God, ngunit maminamahal, kundi lang daw ako kamag-anak, ay matagal na akong tinwid yung aking paa. Praise God. Ngunit maminamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dumating yung tayo, maminamahal, may gagamitin ang ating pinakamamahal na Jesus. Praise God. Na rin ang kakaibang paanyaya. Praise God. Yung ubang linggo ay pinaunlakan ko, maminamahal. Madalit sabi, maminamahal, na ako po'y dumalo sa banal na gawain ng pag-overnight din po, maminamahal. Nandoon, maminamahal sa National High School ng Lingayen, maminamahal, na talagang yung abang lingkod ay doon po ako maminamahal ay dumalo. Praise God. Kakaiba maminamahal. Talagang nasaksiyan ko maminamahal yung kakaibang banal na gawain maminamahal. Na sabi ko nga, akala ko nga maminamahal nung una dahil may kakasal maminamahal. Bakit inibitawan pa ako ng aking classmate? Kasi classmate ko po yung nag-share. Alam mo maminamahal na talagang sa kabaguhan ko maminamahal ay nagtaka ako maminamahal. Nahihiyang-hiya ako maminamahal dahil ang aking outfit, maminamahal, ay hindi po para sa banal na gawain na pang-diskuhan yung aking outfit, maminamahal. Yung aking pantalon, talagang na rin punit-punit yan, maminamahal. Yung aking t-shirt, may mga marka pa na bungo, maminamahal. Akala ko maminamahal, pupuntan ko, ay sayawan, maminamahal.
Pero maminumhal, madali sabi, maminumhal, ako po'y tumungo sa banal na gawain. Praise God. At pinunta pa ako sa harap, maminumhal, para akong tinutunaw na kandila. Grabe, hiyang-hiya ako, maminumhal. Praise God. Nag-start na po yung banal na gawain, talaga na doon, maminumhal, nagbabagsakan yung ating mga kapatiran. Nung nag-joyful na, talagang grabe, maminumhal ng kapuspusan, maminumhal. Talagang yung iba ay grabing bumagsak na, maminumhal, grabing kapuspusan talaga, maminumhal. Tapos, praise God, nung nagsoli, maminumhal, sabi ko nga, na nangamatay na yung aking mga loved ones. Simula sa aking mga kanino-ninuhan, maminumhal. Hindi talaga ako umiyak, maminumhal. Madalang pumatak yung aking luha. Ngunit maminumhal nung dumating po yung solemn song sa ating banal gawain, praise God. Nagtaka ako, maminumhal, bakit basang-basa yung aking damit, maminumhal, sa aking dibdib. Ngunit sa likod, di naman po basa, maminumhal. Pero yung aking dibdib, grabe, maminumhal. Pero praise God, na talagang parang naghinhawangan ako, maminumhal. Yun na po pala yung banal na espiritu ng ating mga yung kapuspusan sa ating pinakamamalapay. Si praise God, yung kanyang presensya ay pinadama ng ating pinakamamalapay. Si praise God. Hanggang sa napatuloy po yung banglingkod, maminumhal. Sa totoo lang, maminumhal, nung pinakikinggan ko po yung mga buhay na patuto, katulad po yung maminumhal, sabi ko, lahat ng tumatayo rito, ay nasa isip ko, maminumhal, binabayaran dahil napakatamis nilang magsalita, maminumhal. Pero nagkamali ang banglingkod, maminumhal. Lahat pala ng tumatayo rito sa banal na pulpitong ito, praise God, totoong binago ng ating pinakamamalapay. Praise God, at pinagaling ng ating pinakamamalapay at pinaghimalan. Praise God, nandun, maminumhal. Nagpatuloy po ako sa pag-observe, maminumhal. Mabot po sa preaching time, maminumhal. Talagang para akong tinunaw. Doon ako tinunaw ng ating pinakamamalapay, Jesus. Dahil yung pangangaral nila, yung about po sa mga ribo-ribulto, talagang sabi ko, nasaktan talaga ako, maminumhal. Sabi ko, mag-observe na ako. Observe mo na. Di mo na ako magpapabuti. So, pero maminumhal, kinaumagahan ng Saturday, nandun na isa lang po ako sa papaliwanag po sa bautismo sa tubig sa pangalan ni Tingnan mo na pa. Madali sabi, maminumhal, kinaumaga ng Saturday, nabautisman po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapay. Nandun, maminumhal, na hindi po natapos doon, maminumhal, dahil sabi po ng ating mga beloved, mga nagpapaliwanag sa bautismo, after kong binotismahan, maminumhal, nandun, di siyempre, pinag-break kami, maminumhal, mayroon pong breaking. Tapos kinakausap kami, maminumhal, na hindi lang ito yung una na yung pagdalo. Kung gusto mo talagang baguhin, lubusan ng ating pinakamamalapay Jesus, ay magpatuloy ka sa pagdalo at pagdalo ng pagdalo. Doon tutubo ang iyong pananampalataya. Totoo nga, maminumhal, sa pagpapatuloy ng pagdalo, praise God, yung aking buhay na hindi ko mabago-bago, binago ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Inalis, maminumhal, ang aking mga bisyo, lalo ng aking pagmamariwana, na talagang libre lang ako sa marijuana, maminumhal. Lalo na ay nanggagaling sa Benguet, maminumhal yung aking marijuana dahil yung aking mga tsuhin ay assign po sila dyan sa Benguet, maminumhal. Mga sundalo, maminumhal, praise God, na talagang libre lang, maminumhal. Pero yung alak doon, yun yung grabing utang ko, maminumhal. Yung utang ko sa tindahan, puro alak, puro pulutan, puro alak, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, nung nasave ako sa banal gawain ito, praise God, salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Binura yung utang, binago ang aking buhay. Andun, maminumhal, nakita ang aking mga magulang, praise God, na totoong pagbabago ng buhay, praise God. Andun, maminumhal, patuto ko rin po, maminumhal. Nung nag-starting po ako sa banal gawain ito, talagang grabing mga pag-uusig, lalo na aking mga pamilya. Sabi nga nila, maminumhal, wala na nga daw akong magawang matino. Tapos umanib pa daw ako sa kulto, maminumhal. Talagang nasaktan po ako. Dahil yung binabanatan yung ating banal gawain. Alam niyo, maminumhal, hinayaan ko na lang sila, maminumhal. Sabi ko, Diyos na magpapaliwanag sa kanila. Alam niyo po, di nagtagal, maminumhal, naunawaan nila na totoo talagang Diyos natin ay nagbabago ng buhay. Praise God. Nandun, maminumhal, na nakikita nila, hindi naman po ako katulad na dati na maminumhal, na parang gutom na gutom sa pag-inom ng alak. Maminumhal, may nag-aaya doon, aking mga pinsan. Dahil ako po yung nagtitimpla ng aming alang, praise God, na talagang alak na nga, maminumhal, pinaghahalo-halo pa namin yan para talagang lalong mas matapang, maminumhal. Pero alam niyo po, maminumhal, nung kabaguhan ko, maminumhal, talagang inaaya nila ako. Pilit nilang pupunta sa bahay, maminumhal.
na talagang salamat sa ating pinakamamalapay si President. Binigyan tayo, maminamahal, ng temperance, maminamahal, pang mapaglabanan lahat ng tugso, maminamahal talagang sa kahabagan lang ng ating pinakamamalapay sa unat panalangin ng ating ginagalang malapason, President, sa kanilang pagtuturo, ating beloved Mama, Assistant Pastor, ating beloved Mama Dean, President, na talagang totoo talaga maminamahal na magtiwala ka lagi sa ating pinakamamalapay Jesus, lagi kanyang gagabayan. President, hanggang sa nagpatuloy po ka sa pagdalo, maminamahal, grabing hirap ng buhay, President. Mabot kami sa punto maminamahal na talagang di po sabi na baba ko yung aming pamumuhay. Talagang mabot po kasi sa punto maminamahal na yung, alam niyo po yung pagkain ng mga manok, President, yung mais na dinurog, maminamahal. Ihinahalo po namin yan sa bigas para pandagdag lang sa aming kakainin noon, maminamahal. Mabot po kami sa punto maminamahal na wala na kaming uulamin, asin na lang, maminamahal, at saka tubig, President. Maibsan lang namin mga gutom, maminamahal na talagang sabi ko, grabing hirap, maminamahal. Pero nung naglingkod ako sa banal gawain ito, kasi yung aking stepfather, patay na po yung father ko talaga, maminamahal. 5 years old pa lang ako, maminamahal, naulilan ako sa ama, maminamahal. Pero nung nagkaroon pa ako ng stepfather, maminamahal, grabe, hindi po siya matanggap-tanggap sa trabaho, kahit na valedictorian sa about electrical. Kahit anong electrical, alam niyang gawin, maminamahal. Kahit mag-electronic siya, alam niya maminamahal. Kahit yung mga fire alarm or kahit anong mga maminamahal, yung mga katulad ngayon, yung mga latest ngayon, alam niyang gawin maminamahal, yung mga sensor, kabisado niyang gawin lahat yan, impressed. Pero hindi siya matanggap-tanggap maminamahal ng trabaho. Iwan ko bakit maminamahal. Pero nung naglingkod ako sa banal gawain ito, impressed, talagang totoo talagang Diyos natin ay talagang nagpapala, maminamahal. Binibigyan kanya ng bonus, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, sa paglilingkod, maminamahal, sa kahabagan lang, maminamahal, na lagi tayong itinutungo ng ating pinakamamahal sa kanyang banal gawain. President, alam niyo po, maminamahal yung aking stepfather na hindi matanggap ng trabaho. Ang trabaho mismo ang humanap sa aking stepfather. President, doon na nag-start, maminamahal yung pagpapala namin, President. Talagang pinasagana ng ating pinakamamalapay Jesus, President, aming tinitiraan na bahay ay grabe, maminamahal pag umulan sa labas, umuulan din sa loob, maminamahal. Bahala ka na kung saan ka hahanap ng pwesto para makapagpahinga ka, maminamahal. Grabing hirap, President. Nagnanakaw ng billboard yung banglingkod, maminamahal, dahil uso pa yung billboard ng mga digital noon. Ninanakaw ko yan, sinasatsat ko yan, maminamahal, hinahati ko yan, maminamahal, upang pangtakip dun sa aming dingding at dun sa aming bubungan, maminamahal. Pero maminamahal nung nasave po ako sa banal gawain ito, President, totoo talagang pagpapala ng ating pinakamalapay. Magtapat ka lang sa pagbibigay, kasampu bahagi at handog, President, totoo talaga maminamahal. Didinggin ka ng ating pinakamalapay. Kahit hindi mo na hinihiling, ipinagkakalob ng ating pinakamalapay. President, alam niyo po maminamahal na yung aming bahay na tumutulo, maminamahal, ginawang bungalow ng ating pinakamamalapay. President, di masayang-masaya na kami, maminamahal, dahil nakakatulog na kami. Pinapasagana kami sa pagkain, maminamahal. Talagang grabe, hindi kami pinagkukulang ng ating pinakamamalapay Jesus. Masaya na kami doon, maminamahal. Pero hindi pa pala doon natatapos ang pagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus. Totoo talaga, lagi kang magtapat sa ating pinakamamalapay President. Hindi lamang sa pagtatapat sa pagbibigay, sa lahat ng ipinag-uutos ng ating pinakamamalapay Jesus, magtapat ka, maminamahal, President. Na nandun, maminamahal, susunod yung uubertingan ka ng pagpapala, maminamahal. Yung aming bungalow na tinitirahan, ginawang may second floor ng ating pinakamamalapay President. Nandun, maminamahal, karaming pagpapala, maminamahal, na talagang nagsusumiksik, liglig ang pagpapala, lalo yung pagpapalang spiritual, maminamahal, dati-rati. Grabe, maminamahal, pag maabot na po yung bago mag-Christmas, maminamahal, ay talagang naghahanda na po yung banglingkod. Nag-i-stack na ako ng mga alak, maminamahal. Yung mga kaibigan kong nasa abroad, talagang hinihingihan ko ng mga imported na alak, maminamahal. Pero salamat sa ating pinakamamalapay President, na binigyan tayo ng takot, maminamahal, na talagang grabe, maminamahal, na sabi nga, nanginginig sa pagtakot sa ating pinakamamalapay Jesus, na salamat sa panalangin ng ating ginagalang malapason President, kanilang mga beloved children, katuwang mga beloved manggagawa, maminamahal, na tayo may tutong binago ng ating pinakamamalapay President. Kaya lang nakaprempa sa salamat ay sa ating pinakamamalapay President. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Jan Aquino, sa pinagpalang buhay na patutuwang yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Tunay na pagbabago
sa ating mga buhay na kung saan dati-dati, grabe ang gulo ng kanyang buhay. Grabe ang mga bisyo, minamahal, talagang walang kapayapaan sa puso't isipan. Tuloy po minamahal na sabi nga po minamahal sa ating mga viewers, sa ating mga Facebook Live. Hallelujah. Tunay na talagang wala pong binabayaran dito minamahal para magsabi lamang ng kanyang personal na karanasan minamahal. Ito'y lahat ay pagpapala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y totoong nangyari sa bawat buhay ng bawat Kristiyano. Hallelujah, na talagang nandun minamahal. Kaya sari-sari mga himala, sari-sari mga tanda na binibigay ng ating dakilang Diyos. Kaya tamang ang sabi nga ng banal na kasulatan na bawat sumampalataya, talagang lalaki pa ng mga tanda. Nandiyan ang mga himala, nandiyan ang mga grabing pagpagaling sa mga karamdaman, tunay na kapayapaan ang ibinibigay ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At maging sa mga hindi hinihiling minamahal. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Yung mga hindi natin dinadalangin minamahal. Talagang pinagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Dahil nga kung tayo nagtatapat sa pagbibigay na ikasampung bahagi tanlog. Sabi nga, triple blessing lagi ang ibibigay ng dakilang Diyos kapag kayo matapat. Pagpapalain ka, material, physical, higit sa lahat, spiritual na pagpapala. Yung mga kainitan sa paglilingkod minamahal, yan ay galing din sa dakilang Diyos. Hindi yan natin sariling nagagawa sa ating mga sarili. Yun talagang mga financial natin at nandyan minamahal. Dati naggrabing paghihikaos, magugulat na lang tayo sa mga sorpresa ng ating dakilang Diyos. Nandiyan ang kagad yung mga hindi natin inaasahan. May mga ginagamit na tao na talagang magpapadala ang ating dakilang Diyos. Maging yung ating kalusugan minamahal. Nandiyan talagang yun, magkaroon ka man ng karamdaman, isang hiling mo lang, isang panalangin mo lang sa dakilang Diyos. Nandiyan gumagaling ka agad minamahal. Tunay minamahal, sabi nga, health is wealth. Sabi nga na iba, kahit wala ka na sa lahat, kung malusog ka, yan ay grabing pagpapala na sa dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Jonelyn Milan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother, Amen, praise the Lord, Brother Edward Padua. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sorry po. Ating parang, sorry po. Nagkamali lang po. Ating beloved sister, Presi Benitez po. Amen, praise the Lord. Sorry po. Sundan po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulahati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Linus C. Almeda. Ganon din po sa kanilang beloved children at ganon din po sa ating mga beloved pastoral workers. Ganon din po sa beloved elders. Sa inyo pong lahat, ako po bumabati po na isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan na naman po na binigyan po ng pagkakataon upang siya ay muling mapasalamatan sa kabutihan po at kagalingan ng aking mga karamdaman. Kaya ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat. Dati-rati po na andyan po na talagang marami na po ang nag-share po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Doon pa po sa dako ng Maynila 2001 po. Talaga po nga dyan po na marami na pong nagbabahagi rin po sa akin ng mga kabutihan ng mahal na Panginoong Hesus. Subalit andyan po na ito'y aking binabali, wala lamang hanggang sa ako po'y napadako dito sa dako ng San Carlos at nakapag-asawa po. Andyan po na yung mga kapatiran po talagang walang sawang magbahagi po sa akin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na ito po'y aking binabaliwala dahil noon po ako po'y meron din pong dinadaluhan na nagawain at andyan po na tutuusin po sa 15 years po na paglilingkod po namin doon sa dako ng Quezon po. Andyan po na walang katugunan po ang aking mga panalangin. Andyan po ang aking karamdaman, mga problema po. Andyan po na talaga po na
hindi po nabibigyan ng solusyon at kagalingan ng aking mga karamdaman. Andyan po na talaga pong isa pong yung aking beloved nanay, talaga pong andyan po na siya po ang ginamit ng mahal na Panginoong Hesus na upang kami makakilala sa gawaing ito. Ang aking beloved nanay, andyan po na talaga pong labas-pasok po sa hospital yan. Kung saan hospital po kami, mga private hospitals po ang aming mga pinupundahan. Andyan po mga private doctors. Andyan po ang kanyang karamdaman na diabetes. Talaga pong pabalik-balik, paulit-ulit, gumagaling po. Subalit, andyan po, pansamantalang kagalingan po ang kanyang natatamo hanggang sa talaga pong bumigay na po ang kanyang katawan. Ang aking beloved tatay na alala niya po ang isang kapatiran na nagpapagaling daw po dito sa nagpapagaling po ng mga karamdaman. Hindi po nagtubili ang aking beloved tatay na puntahan po ang ating beloved kapatid na yan. Andyan po na talaga pong aking beloved nanay nangihina na po, halos kamatayan na po talaga ang kanyang aming hinihintay. Talaga pong hinang-hina na bagamat andyan po na siya po ay kumpletong ang binibili po namin lahat yung mga gamot na binibigay ng mga doktor sa kanya. Subalit talaga pong walang kagalingan ng aking beloved nanay. Andyan po ang aking beloved nanay, talaga pong hinang-hina na hindi na po kumakain at hanggang sa inaalalayan na lang po namin siya tumayo. Ngunit andyan po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ng yung kapatiran po na nagpunta po sa bahay. Andyan po talagang kinausap kami na subukan po namin sa gawaing ito. At kami po hindi naman po sumunod naman po kami sa kanya dahil sa panalangin lang po, sa unang panalangin po ng ating beloved pastor at sa paglihan po nito. Andyan po ang aking beloved nanay na nanghihina. Pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya kami po araw po ng Wednesday po nang kami po pumunta dito, talaga pong andyan po na inaalalayan po ang aking beloved nanay. Talaga pong medyo hindi pa rin po masyadong nakakalakad. Subalit ng araw po ng Wednesday, talaga pong bagamat ko konti ang tao, andyan po ang pagkilos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay, sa buhay ng aking beloved nanay. Andyan po na ang aking beloved nanay na nagdesisyon po kami na tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Anong natapos po ang gawain, andyan po ang aking beloved nanay, talaga pong lubusang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya andyan po na pinasasalamatan ko po ang mahal na Panginoong Hesus, bagamat andyan din po na pinagpahinga na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At andyan po din yung aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan po nang ako po dalaga pa po, talaga po yung aking asma. Halos hindi po ako makatulog. Umaatake po ito araw sa madaling araw po. Andyan din po, bumili rin po ako ng nebulizer para maibsan po yung aking paghinga. Andyan po kung saan doktor, espesyalista rin po ang aking pinupuntahan nung araw pong hindi pa po ako nakakilala dito. Andyan po na talaga pong hinahabol-habol ko ang aking hininga. Halos hindi na rin po ako makakain, nangangayayat na rin po ako. Maraming gamot na matataas na miligram po ang ibinibigay sa akin. Subalit andyan po na pansamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo. Subalit ng aking nang ako po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po, unti-unti niya po akong kinahabagan at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po yung pananakit ng aking sikmura na talaga din pong iyan ay matagal na panahon din po ang ininda ko po na talagang grabe pong pananakit ng aking sikmura. Meron din po akong specialistang doktor, andyan po sa dako ng BMU Hospital. Diyan po ako nagpapa-check up noon nung araw po. Talaga pong matataas na miligram po talaga ang binibigay sa akin ng doktor. Subalit andyan po na
hindi po ako gumagaling. Bagkus andyan po lumalala ang aking karamdaman, halos hindi na rin po ako makatulog sa buong magdamag. Andyan po na in-advise po ng doktor na sabi niya na ako daw po yung magpa-ultrasound, titiga kasi hindi pa po matukoy talaga aking karamdaman. Subalit andyan ang aking pagkatakot bilang tao, andyan po ako po natatakot dahil ayoko pong malaman na kung ano man po ang aking kung ano man ang magiging resulta noon ng sakit na yon, hindi ko po sinunod yung doktor. Andyan po, nagtiwala na lang po ako sa mahal na Panginoong Hesus, nagsumamo at patuloy na dumalo po dito sa banal na gawain. Andyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay unti-unti niya pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy lang po na pagdalo at pagsusumamo po sa Kanya. Andyan po talaga po lubusang ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Diyan din po yung kalakasan, kalusugan ng aking buong sambahayan. Diyan din po nagpapasalamat sa araw-araw po na pagpuprovide ng aming mga pangangailangan. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Diyan po na hindi niya po kami pinababayaan. At dyan po ang protection niya, ang pag-ibig niya po sa bawat isa po sa atin. Kaya ako po yung nagpupurit papasalamat din po sa pinagkaloob niya po na trabaho sa aking mga anak na andyan po na katalinuhan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po yung nagpupurit nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pagpapalang physical, material, higit sa lahat ang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Percy Benitez sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na grabe magpala ang ating dakilang Diyos, ating mahal na kapatid. Tunay na dati-dati talagang napakarami nilang karamdaman. At kung talagang ating susumayin, minamahal, talagang lahat halos tayo minamahal, may kanya-kanyang problema, may mga kanyang karamdaman. Hallelujah. Salamat sa mga karamdaman na ginamit ng ating dakilang Diyos upang tayo magkakilala, minamahal, magsama-sama para magpuri sa ating dakilang Diyos. Imagine, iba-ibang panahon, may nakakakilala ng mga bago pa lang, may mga 10 years, 5 years, 10 years, may 30 years, minamahal. Kaya grabe, iba-ibang panahon sa pagtawag ng Diyos. Tunay na talagang lahat ng mga bagay gagawin na maganda ng ating dakilang Diyos in His time. Kaya patuloy po tayong humayo din, minamahal, hallelujah, sa ating mga kababayan, na talagang hindi lamang sa itong parating nating anniversary, minamahal, maging sa patuloy pa rin, minamahal. Bawat ating talagang makatabi sa daan, huwag tayong mahiya na i-share talaga ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah, mali natin yung mga ating makatabi, minamahal, yan ay tinawag na ng ating dakilang Diyos na grabing nakakaranas na rin ng grabing hirap, na talagang ginamit na rin yung mga karamdaman na yan upang sila makakilala sa ating dakilang Diyos. Actually, tayo nga minamahal, talagang hindi natin hinanap ang ating dakilang Diyos, minamahal. Nagamit na rin ang ating mga karamdaman, minamahal, kaya tayo lumapit sa pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ngayon, ating naunawaan, tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos, pinagaling sa ating mga karamdaman, nilutas ang ating mga problema, minamahal, at higit sa lahat, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na grabing kapayapaan, minamahal, ang binigay ng ating dakilang Diyos. Talagang tayo man, maging sa ating patuloy na paglilingkod, alam natin na yung ating paglilingkod ay may direksyon, minamahal, tungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay ng patotoo. Atin na po binibigay, ang pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved Brother Edward Padua. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved mahal na kapatid, beloved Brother Jamil Milan. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupulit, paglalahati, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ignagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa di malilimutang aral turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Linas Almeda. Ganon din po sa buong Almeda family, sa ating beloved pastor workers. Siya yung mga minamahal na kapatiran. Ako po nagpapabot na po ng magandang madaling araw na po mga minamahal sa inyo. Ako po nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Hesus. Nandiyan po mga minamahal ng
hindi pa po kami nakakilala sa gawain ito mga minamahal. Tunay na po kami minamahal na ang iyong abang lingkod mga minamahal mula pagkabata mga minamahal. Nandiyan po yung karamdamang asma mga minamahal na yan po tunay po mga minamahal na yan po yung nagpahirap sa akin mga minamahal na nandiyan po minamahal na pag ito'y sumusumpong mga minamahal, tunay nga po minamahal, kinakapos yung aking hininga, maging sa pagtulog mga minamahal, nandiyan po minamahal na hinahanap ko pa po yung tamang posisyon upang ako'y makatulog mga minamahal, tunay nga po minamahal na marami din gamot po yung aking na-take mga minamahal, ngunit mansamantala lamang yung kagalingan mga minamahal, ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus, dahil niyo po minamahal na ginamit po yung aking Tito Salaman mga minamahal na siya po yung naunang na-save sa gawain ito mga minamahal na yan pa po sa dakong Manila mga minamahal. Tunay nga po minamahal na wala po silang ginawa minamahal pag-uwi sa yan po sa Pangasinan mga minamahal sa dakong Binmalay. Tunay nga po minamahal na wala po mong ginawa kundi ibinahagi nila po yung kanilang salita, yung gawain na kanilang natagpuan mga minamahal. Tunay nga po minamahal na ito'y aming pinaunlakan mga minamahal. Kami po'y dumalo sa dako ng linggayin mga minamahal. Tunay nga po minamahal na wala kaming ginawa mga minamahal kundi nagpuri, pumalakpak mga minamahal sa mga simpleng bagay na yun mga minamahal. Tunay nga po minamahal na pagkatapos po ng gawain mga minamahal na hindi po minamahal na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y nagbabautismo sa tubig mga minamahal. Yung nga po minamahal na yung karamdamang asma mga minamahal. Yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan din ba mga minamahal na sa patuloy na pagtatapat, pagdalo mga minamahal. Tunay nga may kakibat na pagtatapat mga minamahal. Tunay nga po minamahal na hindi po ako nag-apply sa trabaho mga minamahal ko. Yung trabaho po mismo yung lumapit sa akin mga minamahal na. Tunay nga po minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus dahil niya po minamahal na nagumpisa po ako sa maliit na sahod. Tunay nga po minamahal sa patuloy na pagtatapat. Ang aking sahod mga minamahal yan po tinaas ng ating pinakamamahal na Pang Jesus. Hallelujah. Glory to God. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan din mga minamahal yung mga himala na gawa ng ating pinakamamahal na Jesus. Yan po mga minamahal na ma-share ko lang mga minamahal. Yung isang aking kapatid sa laman mga minamahal na siya po'y nag-work bilang isang lineman mga minamahal. Tunay nga po minamahal na napakahirap na kanilang trabaho mga minamahal pagkat yung isang kanilang pa mga minamahal ay nasa hukay mga minamahal. Tunay nga po minamahal na yung aking kapatid sa laban mga minamahal na siya po'y naka-duty mga minamahal. Tunay nga po minamahal na hindi pa papulo pala namatay yung main switch mga minamahal. Nahawakan niya po yung live wire mga minamahal na tunay nga po minamahal na 3 pong transformer po yung magkatatabi mga minamahal. Tunay nga po minamahal na siya po'y nakuryente mga minamahal ng ilang libong voltahe mga minamahal. 70,000 volts mga minamahal kung hindi ako nagkakamali mga minamahal. Pumasok yan sa kanyang katawan mga minamahal. Ngunit sa pag-rebuke lamang po ng katagang hallelujah, praise the Lord. Yung nga po minamahal na siya po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Yan po minamahal na isang araw lang mga minamahal sa ospital. Siya na po yung nakarecover, nakalabas. Yan po yung naglayang kanyang buhay, kalakasan mga minamahal. Hallelujah. Thank you so much. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil yan po minamahal na ako din po may mga minamahal na ako po'y nagkaroon ng matinding trangkaso mga minamahal na umabot po yan ng ilang weeks mga minamahal na halos hindi ko po maigalaw yung aking katawan mga minamahal. Halos hindi ko po magawang uminom ng hawakan yung baso mga minamahal. Ngunit tunay nga po minamahal na pinapangaral sa gawain ito mga minamahal yung pagpapasting mga minamahal. Tunay nga po minamahal na iniakbang ko po yung aking pananampalataya mga minamahal. Kaya po ako po'y dumako dito sa pastoral house mga minamahal na tunay nga po minamahal. Yan po minamahal na lang kailang days lang ako ng fasting mga minamahal. Tunay nga po minamahal yung matinding trangkaso na yan. Yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako din nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan mga minamahal, hindi man karapat-dapat. Ako po'y ginagamit bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga mapagpapalang pisikal, pinansyal, at higit po sa lahat, sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng pagpupurit, paglulahatik, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Edward Padua sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Ating mga kapatid dati may asthma na mahal. Talagang grabe nga po yung karamdaman na yan. Talagang grabing pahirap. At saka lalo na po yung mga maintenance na manamahal. Talagang magastos din manamahal. Hallelujah. At grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Yung sabi nga po niya manamahal, yung 70,000 volts. Kung yan manamahal talagang
tatama sa isang tao minamahal, yung 70,000 volts. Walang kaibahan yan doon sa kamatis na hinog minamahal. Apakan nyo, magiging ganon minamahal. Talagang magkakandalasog-lasog minamahal. Ngunit dahil buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran at totoong nag-iingat lagi sa atin. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. At tunay po minamahal, napakarami na rin po minamahal. Maging ating mga kapatid noon minamahal sa Maine. Minamahal, nandun minamahal talagang nasunog minamahal. Talagang naputukan din minamahal at nahulog pa sa napakataas minamahal hanggang bumagsak pa. Doon pa lang sa laglag, wala na siyang kabuhay-buhay. How much more pa yung kuryente pa na libong voltahe din minamahal. Talagang sunog yung ating mga kapatid, halos nagkulay-uling. Ngunit buhay na buhay, pinagpala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Ganyan po, minamahal, maging sa rin minamahal na viewers. Talagang ganyan kadakilang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Kaya wag po kayo minamahal, manatili dyan sa panonood minamahal. Kayo po pumunta na po dito. Marami rin po kami na sa paghahayo minamahal. Nandun minamahal, talagang marami tayong kababayan minamahal na talagang sumusubaybay lang sa panonood minamahal. Talagang nanonood sila. Ngunit ating talagang ina-advise sa kanila na huwag manatili sa panonood minamahal. Kayo dumalo na sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang aming kayo makapiling minamahal at sama-sama tayong pumuri sa ating dakilang Diyos. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Tunay na grabing kapakinabangan, talagang walang kalugi-lugi. Lahat grabing pagpapala, grabing pag-iingat, grabing proteksyon at higit sa lahat, magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At amen, praise the Lord. Atin na pong binibigay buong pagkakataon sa ating beloved Sister Jamil Milan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosario. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang at dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildis Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dear beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders, nakapiling po natin sa araw na ito, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, sa ating mga live webcast viewers, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataon na kanyang ipinagkaloob sa akin upang mapasalamatan ko na naman po ang dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus na pinag-ingatan niya po kami na makarating dito sa kanyang banal na gawain. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na maalala ko lamang po nung panahon din po ng pandemya, andyan po na nagkaroon din po ako ng sintomas ng COVID at nagkaroon din po ako ng trangkaso, lagnat, ubo, nawalan din po ako ng panlasa. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal pa Jesus na naturuan po tayo na magpuri, manalangin at pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal pa Jesus na nakapag-stay in po kami dito noong kasagsagan ng pandemya. Kaya pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal pa Jesus na ako'y kanyang pinagaling. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal pa Jesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal pa Jesus na sa nung last na contest ko lamang po, andyan po na nagkaroon din po ako ng lagnat, andyan po na before contest, napakahirap po na sa kinabukasan po na magkakaroon po ako ng contest, ngunit nagkasakit pa po ako. Pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal pa Jesus, andyan po na nagpatugtog lamang po ako ng makalangit na awitin. Pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal pa Jesus ang kagalingan na kanyang ipinagkaloob sa akin. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal pa Jesus sa aking pag-aaral po dyan na patuloy niya po akong binibigyan ng wisdom, knowledge, and understanding. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal pa Jesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal pa Jesus ang mga pagpapalang hindi man po namin hinihiling, ngunit ipinagkakaloob niya po. Andyan po na maalala ko lamang po na ang aming tahanan po noon ay butas-butas po yan. Andyan po na pag umuulan po sa labas, umuulan din po sa loob. Kaya maraming pong nakasahod ng mga timba, tabo. Kaya pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal pa Jesus sa pagtatapat po. Andyan po na ito po ay ang susi ng pagpapala. Kaya pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil pinagkalooban niya po kami ng maayos na tahanan. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal pa Jesus sa buhay at kalakasan na kanyang ipinagkakalob sa amin sa araw-araw, sa
hindi man po karapat-dapat ay patuloy niya kanyang kinakahabagan upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless sa pinagpalampatong ating pong beloved sister Jamil Milan. Amen. At tunay nga mga minamahal sabi ng Biblia, sino mga nagkukulang mga minamahal ng karunungan ay humingi sa Diyos mga minamahal sapagkat siya po mga minamahal ang siyang may kakayahan mga minamahal, may kapangyarihan na magbigay sa atin mga minamahal. Sabi nga ng Biblia, lalo na mga minamahal sa mga spiritual po mga minamahal na mga gawain, kung hindi natin alam ang ating sasabihin mga minamahal, ay ang Diyos po mga minamahal ang siyang maglalagay sa ating puso at isip mga minamahal ng mga bagay na ating dapat sabihin sa ating mga kausap at siyang magbubuka na ating mga labi mga minamahal. Amen. Gayon din mga minamahal pagdating sa karunungan mga minamahal dito mga minamahal sa mundong ito, halimbawa sa ating trabaho mga minamahal, sa ating pag-aaral, ay ang Diyos po mga minamahal ay kayang-kayang mga minamahal na talagang magpaisip sa atin ng mga bagay mga minamahal na talagang kaaya-aya po mga minamahal, hindi lang sa paningin ng sa pandinig at paningin ng tao mga minamahal, kundi sa paningin ng ating pinakamamahal sa kapurihan at kaluwalhatian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. At sa oras ito mga minamahal, tayo po muna ito mga minamahal, ating pong ibinibigay ang bupatong sa mga beloved mga awit para sa kanang papuring awit sa ating mga Panginoon. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo umiindak sa tuwa, sa ligaya. Pagdamdaman mo sa iyong inaawit, nabibungi pati ang sa langit sa tuwa, sa ligaya. Mga awit sa'yo'y hati, lagi kayang tumbasan at mag-awitin natin sa iyo. Ang namin noon ay nagulusa, ngunit ngayon masilan at masaya. Pangalan si Jesus ay makilala. La puso mo sa tuwa, sa pag-aawiti makalangit ko, ibang ligaya sa'yo'y hati, lagi kayang tumbasan. Ano bang awitin namin sa'yo? Ang buhay namin noon ay nag-uulisa, ngunit ngayo'y masigan at masaya. Jesus ay makilala. Mga awitin makalangit ko, ibang ligaya sa'yo'y hindi, lagi kaya na tumbasan. Ano bang awitin makasalita? Ang buhay namin noon ay nagdusa, ngunit ngayon nasigan at masaya. Si Jesus ay makilala. Pagmula si Jesus ay makilala. Pagmula si Jesus ay makilala. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tayo po mga minamahal, manatiling na tayo ating sama-sama po na ulitin iyalan ng panangkuhan para lamang sa ating malapinoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Children's Choir. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka. Sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan. Iniwan ang kalayawan nito sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa'yo kaharian na siyang inilaan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang, O Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na Praise the Lord. aking Hallelujah. natamo. Aking laan ang panahon at kalakasan. Iniwan ang kalayawan nitong sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa'yo kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha Hallelujah. lamang,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless papuring awitin niyan. Inalay ng from ng choir, ating beloved children's choir. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal na talagang yan nga po mga minamahal ang pinakamahalagang bagay, ang makabuluhang bagay, mga minamahal na itong buhay natin, mga minamahal ay hindi nga ito galing sa ating mga sarili, mga minamahal, kundi kung malaman lang ng tao, mga minamahal na ating matutunan na iyalay, mga minamahal ang ating panahon, oras, lakas at buhay sa paglingkod sa malapay noon. Yan ang pinakamalaki at makabuluhang bagay, mga minamahal, na ating magagawa habang tayo ay nabubuhay sa paningin ng mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay muling magpatuloy sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigyan buong pataw sa ating beloved brother Giancarlo Rosario. Amen. Atin pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpalang ng ating malapay noon. Sundan sila ng ating pong beloved sister Nicole De Vera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinangatas na pagpupuri, pagluwati, patakilay sa ating pinakamahal pa Yesus lamang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Willie Almeida. Aganti po sa mga dinamutang aral at turuan beloved sistang Pastor Lina C. Almeida. Aganti po sa buong beloved Almeida family at sa beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyo na po minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabo ng isang mapapalang madaling araw po sa ating lahat. Akin na po po napapasalamat sa ating pinakalapang Yesus na hindi po na ako nabigyang muli ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Akin na po napapasalamat sa ating pinakalapang Yesus niya po na way back March 21 ako po yung nakaraan ng trangkaso. 10 days wala pong kain dahil wala pang panglasa. Anya po na ako yung nanghihina mahal. Anya po na ako yung desisyon na mapatingin po sa manghilot kung may pilay ba o wala yung aking likod. Minamahal niya po na pagkatapos po ng panghilot, minamahal niya po na mayroon pong pilay po yung aking likod. Minamahal niya po rin po yung lagnat. Minamahal, wala pa rin pong kagalingan. Kaya sabi ko sa likod, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng pinakalapang Yesus na bumalik po ako sa pagdadalo. Minamahal niya po na ayun po minamahal, April 4, Holy Supper po yan, ako yung nagsisi, napupuri sa ating pinakalapang Yesus, yung po na after pitching Elias, yung aking trangkaso na 10 days tampong nangaling ng pinakalapang Yesus, yung po na praise the Lord. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalapang Yesus. Yung aking pilay po sa aking lingkod ay standing pong pinagaling na pinakalapang Yesus. Kaya lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakalapang Yesus dahil sa ginawang galingan po sa aking buhay. Akin na po po rin pasalamatan sa ating pinakalapang Yesus niya po na sa patuloy na pag-ingay po sa aking magmula sa aking pagdalo po kanina sa pagdadrive po ng motor. Minamahal po na maluluhating nakarating dito po sa ating sa panahal na gawain ng ating pinakalapang Yesus niya po na sa pag-provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking exam. Minamahal na po na itong nakarang araw. Minamahal, kaya lubos kayong pinapasalamatan sa ating pinakalapang Yesus. Kaya po na hindi kami pinapabayaan. Aganti po sa aking pag-aaral. Kaya nga dito ang po wala ng kapuriang pasasalamat ay sa ating pinakamahal pang Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless pinagpalang patong yung ating pong beloved brother Giancarlo Rosario. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal na talagang ang 10 araw, mga minamahal na talagang tayo ay trangkasuy, mga minamahal, ay hindi po normal, mga minamahal na talagang sakit lang ng ulo o lagnat, mga minamahal, yung magtatagal ng 10 araw, mga minamahal, lalo na nung panahon, mga minamahal, ng pandemya. Talagang alam natin na maaaring baka yan po, mga minamahal, ay isa sa talagang masasabi nating sintomas, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, ay may karamdaman, mga minamahal, na COVID po, mga minamahal. Amen? Dahil nung panahon, mga minamahal, na talagang walang pang ganyang virus, mga minamahal, ang trangkaso, mga minamahal, ang lagnat, ay matagal ang 3 araw, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang ating mga kapatid, bagamat alam niya hindi ganun ka-okay kanyang naramdaman, ang sabi niya, mga minamahal, talagang may panawagan ang malapanginoon, may naisipagawa ang malapanginoon sa kanya, mga minamahal, at siya po, mga minamahal,
kanyang iniakbang, kanyang panampalataya na nanubalik sa malapay noon. Siya ay muling dumalo sa gawain ng malapay noon, Miyerkules, Biyernes at Linggo. At nakikiisa mo minimal na sa pagpupuri at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi niya mo minimal na gawin niya ang bagay na ito mo minamahal, yung kanyang nararamdaman, yung kanyang kabigatan ng pakiramdam mo minamahal, yan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Salamat sa ating Diyos na buhay, mo minamahal sa kanyang sariling kaparaanan, mo minamahal ang tao, mo minamahal ay natututo, mo minamahal na kilalanin ang Diyos na buhay, na siya po mo minamahal ang may lalang ng langit, lupa mo minamahal, at siya po mo minamahal ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay mga minamahal. Amen? Dahil walang ibang nais ang ating pinakamamahal na Panginoon, kundi habang tayo mga minamahal ay nabubuhay sa mundo ito, mga minamahal ay talagang maging makabuluhan. Magamit natin sa tama, mga minamahal, yung buhay na ito, mga minamahal, walang iba, kundi yan ay sa paglingkod sa ating pinakamamahal. Sabi nga ng Biblia, kung malaman lang ng tao ang kanyang buong katungkulan, walang iba kundi tuparin at sundin ang kalooban ng kautusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po, mga minamahal, ay muling magpatuloy sa paghinig ng mga buhay pinagpapatukan. Na po, ating mula Sister Nicole Dever, ating pong ibinibigay ang pagkataon sa kanila. At maghanda po ating pong beloved brother Renren Saklit. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas ng kupuri, paglalulhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabo ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy E. Almeida, at ganun din po sa mga di malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, at sa beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po nagpapaabot ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ganito ang pagkakataon upang siya aking mapasalamatan. At nagpupuri ng papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-ingat niya po sa akin sa bawat araw, at sa pagbibigay ng pagpapala na kahit hindi namin hinihiling ay kusang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri ng papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay ng kalakasan sa bawat araw. At nagpupuri ng papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding. At nagpupuri ng papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay ng pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas ng pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinagpapatuloy ating pong beloved Sister Nicole De Vera. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang kabutihan pagpapala sa ating mga kapatid. Kaya sa murang edad mga minamahal ay ating mga kapatid, mga minamahal, sa habang ng mga Panginoon ay talagang natututo mga minamahal na maglingkod sa ating mga Panginoon, dahil ang sabi ng Biblia, mga minamahal, napakaganda mga minamahal na habang bata pa mga minamahal, ang isang tao ay maituro na ang daan na ayon sa kalooban at na ayon sa katuwiran ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil hanggang sa kanyang pagtanda, ito ay kanyang dala-dala. Iyan ang sabi ng Biblia, mga minamahal. Amen. Salamat sa ating mga Panginoon, at tayo po tuloy-tuloy na po atin na pong ibinibigay ang buong pagkatapos sa ating pong beloved brother Renren Saklit, ating pong pakinggan ko paano sa pinagpara ating mga Panginoon, at maganda po ating pong beloved Sister Gemma Villarus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamatas na pagpupuri, paglulati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Double respect and honor to our dearly beloved Honorable Pastor and Evangelist Willy Estrada Almeida, and always cherish the blessed teaching and memories of our dearly beloved Assistant Pastor Lina Almeida and all Almeida family. Hallelujah. Ating beloved children, Almeida children, hallelujah, praise the Lord. Ganun po ang pagpapabot ko po ng magandang madaling araw na po sa ating sanatasan po sa dakong ito, ating beloved hallelujah ordained preacher Kuya Buboy Nir, sa bubo ng kanyang pamilya, kanyang beloved daughter, beloved sister Ate Vines, hallelujah, praise the Lord. Sa lahat po ng mga elder of the church,
hallelujah, mga preacher po, mga manunugtog, mga awit, hallelujah, sa lahat po ng ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Ganun po papabot ko po ng pinagpalang madaling araw po sa ating lahat, mapabagon man po datihan, mga beloved brethren, hallelujah, hallelujah. Sa pangalan lamang po ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Labis-labis po ang nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Nandyan po, hallelujah, ng patuloy na kaloob, hallelujah, na heavenly, hallelujah, knowledge, wisdom, and understanding, hallelujah. Labis-labis ko ang pinasasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Maging ganun po sa kalakasan, hallelujah, na nagmumula sa Kanya. Andyan po talagang, hallelujah, Lord, sa paghahayo po talaga, napakarami po nating, hallelujah, encounter na sarit-saring ugali, hallelujah, Lord, maging ganun din po, hallelujah, andyan pa rin pang patuloy na kahabagan ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus, na, hallelujah, Lord, patuloy po ang hallelujah na pag hallelujah, hasik, hallelujah, ng mga kamangamang hallelujah, salita, mga kamangamang gawa ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Talagang napakabuti niya, hallelujah, through the leading prayer of our dearly beloved, hallelujah, Honorable Pastor Willis Almeida. Hallelujah, labis-labis ko ang pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. May ganun po, hallelujah, sa patuloy pong pag-iingat, hallelujah, praise the Lord, sa aking, hallelujah, pamilya, hallelujah, praise the Lord, ganun din po, hallelujah, sa lahat-lahat, hallelujah, praise the Lord, ng mga unexpected blessings, hallelujah, praise the Lord, answered prayer, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, pag-comfort, hallelujah, ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord, sa mga pagpapalang physical, hallelujah, financial, hallelujah, at maging, hallelujah, praise the Lord, sa pagpapalang spiritual, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, kaya ang pinamatas muli na pagbati, pagluhalati, pagdadakil, pagsamba ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinapalang po tayo. Ito pong Brother Ren Saclid. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po muna lang. Tuloy-tuloy na po atin pong ibinibigay ang bupato sa ating pong Sister Gemma Villaros. Ating pong pakinggan kung paano rin po siya pinapalang ating mga Panginoon. At maghanda po ating pong beloved Sister Amen. Bali, wala na po mga minumahal. Dito ang ating, wala na pong mga beloved sister po mga minumahal. Sa ating, after na ating pong beloved Sister Gemma Villaros po mga minumahal, ay ating pong beloved Brother Pedi Castillo. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas at pupuri, pagwalhati, padadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po ay bumabati ng isang dableng paggalang sa ating beloved pagbati sa ating minamahal at ginagalang na beloved Pastor Wildy Almeida, at ganon din po sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gininto ang pagkakataon na kanyang ibinigay sa akin upang siya aking mapasalamatan sa mga dakilang mga ginawa niya sa aking buhay. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagbibigay sa amin ng wisdom, knowledge, and understanding sa pagproprotekta sa amin magkakapatid mula sa pagpunta ng paaralan hanggang sa pag-uwi ng aming tahanan. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ngunit hindi naman po karapat-rapat, ngunit kanya pong ginagamit sa kanyang banal na ubasan. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagbibigay sa akin ng pagbibigay po sa akin ng pagpapalang spiritual, pinansyal at higit-higit sa pisikal. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pupuri, pagwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless. Pinapalang po tayo ni ating popular sister Gemma Villaros. Amen. At
patuloy mga minumahal na sa mga nais pa po mga minumahal na magpatotoo, magpasalamat sa ating pinakamamahalang Panginoon sapagkat isang lamang po ang natitira dito mga minumahal. Kailangan po ay magpalista po mga minumahal sa ating po beloved sister information upang amin din po mga minumahal mapakinggan kung paano rin po kayo pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At patuloy natin pupurihan ang ating mahal na Panginoon sa pamagitan ng mga patutong ito mga minumahal. Ang sabi nga ng Biblia mga minumahal, tayo ay magpalakasan sa ating pananampalataya sa mahal na Panginoon sa pamagitan mga minumahal ng pagbabahagi ng mga patuto na nagpapatunay na ang ating Diyos mga minumahal sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay Diyos na buhay, makapangyarihan sa lahat at tumutugon sa ating mga dalangin nagliligtas sa bawat sa atin. Amen. Praise the Lord. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother Paddy Castillo. Atin na pong pakinggan kung paano silang pinagpala ating mahal na Panginoon. Amen. Amen po, sa Lord po. Pagkas po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, at pagdakila sa ating sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa beloved pastoral workers, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapabot ng madaling araw na po. Huwag palang madaling araw. Bago ko nakilalang ang ministero pong ito ay ako po ay dati nang di pa ko ay dati po akong makasalimutan. Nang di ko pa ito nakilala, ay dati akong makasalanan na laging nagkakasala, na maraming ding bisyo. Napapasalamat po ako sa pinakamamahalang Panginoon Jesus dahil nakilala ko ang tunay na gawain ng nandito ay naghahari ang Diyos na pinakamahal ng Jesus. Ito ang Diyos na buhay na. Papasalamat ako sa pinakamahal ng Jesus dahil tunuro niya sa lahat ng banal na gawain, yung mga tunuro niya ng banal na binihisan tayo ng kabanalan. Papasalamat ako sa pinakamahal ng Jesus sa lahat ng mga turo, aral na pinagkaloob ng mga ating parents on the Lord. Papasalamat ako dahil nga po ay nagkaroon po tayo ng karunungan at ako ay nagkaroon ng karunungan at kaunawaan. Lumawak po ang aking kaunawaan at ako po ay papasalamat sa pinakamalis sa kabila ng pag-istiin ko ay marami po akong natutunan. Ay natuto po akong magpakumbaba at humanap ng mga papasalamat at pinupuri ko ang pinakamamahal ng Panginoon sa kabila ng mga problema sa lahat ng problema. Ay gano'n nga po. Papasalamat ko sa pinakamamahal ng Panginoon dahil gano'n nga kaya nalampasan ko ang lahat ng yun. At pinupuri ko pinasasalamatan ng Panginoong Jesus sa kabila ng pagpapala ng physical, material, higit sa financial, spiritual, higit sa spiritual, sa napagpapala. Pinapasalamatan ko ang Panginoon sa paggaling sa aking mga sakit. At binigyan ako ng kagalakan, kapayapaan, puso at isipan. Papasalamat ako sa lahat ng kanyang tinuro, sa lahat pong mga aral na aking natutunan. Binigyan ako ng kawanaan sa Ebanghelyo ng kaligtasan, sa kabila ng
istihin ko po ay nga po, marami po ako natutunan. Papasalamat po talaga sa Panginoon Jesus. Bago po kami magtapos, kami po ay mag-aalay ng magkalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Muli mga minumahal sa mga nagais pong magpatotoo, mapasalamat sa ating malapinong kaya lamang po ay magpalista sa ating pong beloved sister information sapagkat sa ngayon po mga minumahal ay wala pong nakalista mga minumahal upang sumunod pagkatapos sa ating pong beloved brother Betty Castillo. Amen. Buti mo, Panginoon.
pagpupuri, pagwahati sa ating pinakamalamang pangisuspulaman. Amen. Praise the Lord. God bless pinagpalang patong ating po beloved brother Petty Castillo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At mga minamahal, ating po munang isa-isang banggitin mga minamahal ang mga pinagpala pong mga karagdagang papahig ng kanapasama sa ating mahal Panginoon upang sila po mga minamahal ay makapaghanda po mga minamahal. Amen. Ating po beloved Sister Mika Angela de la Cruz. Amen. Ating po beloved Brother Roland Dumalanta, beloved Sister Merly Sardido, beloved Sister Irene Servan, beloved Sister Chesley Aquino, at ating pong beloved Sister Aiza Corpus. Amen. Sila po mga minamahal, ang mga karagdagan po mga minamahal na magpapahayag ng kailang pasalamat sa ating mahal Panginoon. Inulit po natin mga minamahal, maghanda po maya-maya po ating po beloved Sister Mika Angela de la Cruz, beloved Brother Roland Dumalanta, beloved Sister Merly Sardido, beloved Sister Irene Servan, beloved Sister Chesley Aquino, at ating pong beloved Sister Aiza Corpus. Amen. At patuloy natin pinapasalamat ating mahal Panginoon mga minamahal. Sabi nga ng awit mga minamahal sa kabanatay unang talatay unang, sabi rito, mapalad ang tao na hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo man sa upuan ng mga manlilibak, kundi ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon, at sa kautusan niya nagbubulay-bulay siya araw at gabi. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ganon po mga minamahal, kapalad ang bawat tao mga minamahal na sa totoo lang hindi sa pamagitan ng anumang kayamanan, karangyaan, kasikatan, kagalingan mga minamahal o katalinuhan sa mundong ito mga minamahal ang makapagbibigay sa atin ng tunay mga minamahal na kasiyahan mga minamahal sa mundong ito, ni makapagbibigay man sa atin ng contentment mga minamahal, kundi ang sabi ng Biblia, kundi ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon. Amen. Kapag sabi nga, kapag araw ng Miyerkules, hindi araw ng Biyernes, araw ng Linggo, banal gawain ng mga Panginoon, hindi nakalilimot ang mga kapatiran, ang mga Kristiyano mga minamahal na dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Dahil ito ang kanilang kasiyahan mga minamahal. Kapag oras at araw ng pagpupuri, pag talagang panalangin, pag-ayos ng Panginoon, masaya ang mga Kristiyano mga minamahal na ginagawa ito sapagkat ito ang kasiyahan nila sa mahal na Panginoon. Amen. Kapag dumarating mga minamahal, lalo na ang napakahalagang okasyon mga minamahal, tulad itong darating na linggo mga minamahal, ngayon po ay March 23 na po mga minamahal. Bukas po mga minamahal ay ang church anniversary na po rito. Kapag dumarating ang mga ganitong napakahalagang okasyon mga minamahal, ay ito ang kasiyahan at kagalakan ng mga Kristiyano. Amen? Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, mga katuwa tayo mga minamahal, patuloy ang ating pagpupuri at pagsamba sa ating mahal na Panginoon. Atin na po mga minamahal, ibinibigay ang buong pagkataon sa ating beloved Sister Mika Angela de la Cruz. Ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Maghanda po ating pong beloved Brother Roland Dumalanta. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri po at pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa atin pong iginagalang at minamahal na Pastor Wildy Almeda at sa patuloy pong pag-aalaala sa mga ginintoang aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganun din po, nagpapabot din po ako ng pagbati sa kanila pong mga beloved children, sa lahat po ng bumubuo ng beloved Almeda family, at sa atin pong mga beloved pastoral workers, at sa atin pong lahat mga minamahal, isa pong mapagpalang madaling araw na po. Hallelujah, pursue.
Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po muli po akong binigyan ng mahal na Panginoon ng pagkakataon na makapagpasalamat at maibahagi ang lahat ng kabutihang ginawa niya sa aking buhay. Praise the Lord. Tunay pong pinagpala ako dahil bata pa lang po, mga minamahal, dito na po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bagamat dito na po ako lumaki, mga minamahal, dumaring din po sa akin ang panalamig kung saan po nandyan na naranasan ko po na magkaroon ng sintomas ng depression. Hallelujah. At tunay po, nandyan na ilang beses ko pong naranasan, mga minamahal, ang pakiramdam ko may kulang po sa buhay ko. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Pero nandyan din po, dumating din po sa akin na minsan pong sinubukan kong tapusin ng buhay ko. Hallelujah. Pero dahil napakabuti ng mahal na Panginoon, tunay po, nandyan pinaalala sa akin na manumbalik. Hallelujah. At tunay po, pinanalangin ko lang po sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Nandyan nanalangin ako sa mahal na Panginoon. Humingi ng tawad, nagsumamo. Hallelujah. At tunay po, unti-unti po inalis po ng mahal na Panginoon yan. Hallelujah. Praise the Lord. At muling ibinalik ang aking unang pag-ibig sa Kanya. Hallelujah. Praise the Lord. At dahil nga rin po, mga minamahal, sa nangyaring yon, naapektuhan po noon ang aking pag-aaral nung college, kung saan po graduating na po ako, pero inaasahan ko po na meron akong mga subjects na babagsak. Hallelujah. Pero humingi lang po muli ako ng tulong sa mahal na Panginoon ng habag. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, kahit po pasang awa lang, hallelujah, kahit basta po maipasa ko yung subjects, hallelujah, at makagraduate ako on time, hallelujah. Nandyan po, binibiro ko po yung mga beloved magulang ko na nandyan sinasabi ko, baka po hindi ako makagraduate, hallelujah. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon dahil yung hiningi ko po na pasang-awang grade, itinaas pa po yan ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sa madaling sabi po, ako po ay nakagraduate on time at tunay po nandyan ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy po dahil 1 month lang po after na ako po ay nakagraduate, nandyan na po pinagpala na ako ng trabaho ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kung saan po, wala pa pong 1 year doon sa work ko po na yon. Pinagpala na ako agad ng mahal na Panginoon ng increase sa sahod. Hallelujah, praise the Lord. At tunay po yung work ko po na yan noon. Araw-araw po akong pumapasok sa office. Yung schedule po ng pasok ko noon, madalas po inaabot talaga ako ng hating gabi o madaling araw po sa daan dahil yung schedule ko po noon, panggabi po ako. Minsan po, nakauwi po ako na nakasakay po ako sa isang bus na sobrang bilis po ng takbo. Nung una, hindi naman po namin pinapansin dahil sa yung mga panahon na yun, dahil medyo maluwag na po yung daanan, medyo expected po na mabibilis yung takbo ng mga sasakyan. Pero nung time din po na yun, may isang pasahero na bababa sana. Doon po namin nalaman na yung bus na sinasakyan po namin ay nawalan po pala ng preno. Hallelujah. Nandyan na yung mga kapwa ko po pasahero, nagpapanik na po sila. Hallelujah. At bilang tao, mga minamahal, nakaramdam din po ako ng pag-aalala, ng takot. Hallelujah. Pero naalala kong turo ng ating ginagalang at minamahal na pastor na sa oras ng kagipitan, tumawag sa mahal na Panginoon. At kaya po, ginawa ko noon, nanalangin po ako, hallelujah. Nagsumamo ako sa mahal na Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoon, pag-ingatan niyo po kami, hallelujah. At paulit-ulit ko pong binabanggit ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At tunay po, mga minamahal, ilang sandali lang po,
unti-unti pong bumagal yung takbo ng bus na sinasakyan namin. Hallelujah. Praise the Lord. At pinag-ingatan kami Thank ng you so mahal much, na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay din po, pagdating po ng pandemic, nandyan na yung work ko po na yon ay nawala rin po sa akin. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon dahil bagamat nawala sa akin yung trabaho ko po na yon, nandun yung provision ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa umabot nga rin po ng halos mag-aanim na buwan na wala po akong trabaho noon, mga minamahal. Talagang naging desperate po ako kasi nung bago-bago pa lang po na wala akong trabaho, sabi ko, mag-a-apply ako sa ganitong kumpanya, sa ganitong position. Sabi ko, pero nakalimutan ko po na isama ang mahal na Panginoon sa aking mga plano. Hallelujah. Kaya lahat po ng mga na-applyan ko noon, lahat po yan sunod lang po sa kagustuhan ko. Pero pinaalalahanan ako ng mahal na Panginoon, pinaisip niya sa akin yung kapagkukulang ko. Hallelujah. At yan nga po ay hiningi ko ng tawad sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, kahit ano pong trabaho, basta sunod sa kalooban mo, tatanggapin ko ng buong puso. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, isang araw, 2 araw lang po na nakalipas, meron na po agad tumawag sa akin na company at inoferan po ako ng 3 positions. Hallelujah. Praise the Lord. Kung iisipin po, sino po ba ako para offeran ng 3 positions doon sa company? At isa nga po doon yung, sa madaling sabi, isa po doon yung nakuha ko pong work at tunay po yun din po yung work na gustong-gusto ko. Hallelujah. At binigay ng mahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po napakabuti ng mahal na Panginoon dahil dyan po yung pong work na yan hanggang ngayon nandito po ako. At tunay po patuloy po ang pagpapala ng mahal na Panginoon dahil sa ilang taon pa lang po na nandyan ako nagtatrabaho, ilang beses na rin po akong pinagpala ng mahal na Panginoon ng increase sa sahod. Hallelujah. Praise the Lord. Patuloy po ang pag-iingat, pagpapala ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Pinagpapasalamat ko sa ating mahal na Panginoong Hesus. At nandyan po patuloy na pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin ang palagpak na yan. Salamat sa ating malapay noon, God bless sa pinagpalampatong ito po, Sister Micangel de la Cruz. Salamat sa ating malapay noon at totoo sabi ng Biblia mo, minumahal, sa mga paraan mo, minumahal, hindi tayo pagkukulangin ng ating malapay noon kapag tayo ay natuto mo, minamahal, na magkalob ng ating isang bahagirandog. Amen. Dahil sabi ng Biblia, narito ang susi ng pumapala upang ang Diyos mo, minamahal, na siyang nakakita sa ating mga puso na laging handa sa pagkakaloob ang siya rin na magbabalik maminamahal ng pag-provide ng ating mga pangailangan maminamahal. Higit pa rito maminamahal ang kayang ibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ng ating mga kapatid po maminamahal na gano'n na lamang pong pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen. At alam po natin maminamahal talagang sa ating mundo ginagalawan ito maminamahal ay sabi nga ay siyempre kinakailangan na tayo maminamahal ay magtrabaho maminamahal upang bang tayo naghihintay sa mahal Panginoon, ay siyempre meron tayo maminamahal na talagang mapagmumulan ng ating panggastos, mapagkain sa bawat araw. Subalit maminamahal ang isang tao maminamahal na hindi lang sabi nga umaasa sa kanyang sariling karunungan, kaalaman at napag-aralan, ay at yung pinakamahalaga maminamahal ay natututo ang tao na ito at ang Kristiyan maminamahal na sumampalataya sa kayang gawin ng ating Diyos maminamahal ay doon tayo maminamahal lalong pinagpapanapin, doon natin nakikita ang pagkilos, ang kaparaanan ng malapay yung ginagawa sa ating mga buhay. Nagugulat tayo maminamahal kahit sabi nga hindi na ito sabi nga hindi na natin kontrolado maminamahal
hindi na ito, wala nang connection sa ating mga Panginoon, pero nagugulat tayo, may mga ginagamit ang mahal na Panginoon, may hinihipo ang mahal na Panginoon upang tayo ay pagpapalain. Bakit mga minamahal? Sapagkat sabi nga mga minamahal ay ang Diyos, mga minamahal na ating pinaglilingkuran ay may kakayahan, mga minamahal, sa kanyang sariling kaparaanan, mga minamahal, kayang-kaya tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po'y tuloy-tuloy na mga at yun ang pong ibinibigay ang pumato sa ating pong beloved Brother Roland Dumalanta. Amen. At maganda po ating pong beloved Sister Merly Sardido. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupupuri, paglalolahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. May share ko po sa inyo mga minamahal. Nung 5 years old po ako ay 2 beses po ako nakumpay sa ospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Andyan po na ako po ay in-ultrasound at nilaboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagpo-back up prayer din po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ay lihans. At sa kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sa unang dalangin nating ginagalang Pastor Wildy Almeida, ako po ay pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalom niya po sa akin. Dahil nung bata pa lang po ako po ay makaramdamang asma. At sa tuwing natake po na ako ng aking karamdamang asma ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. Halos lahat po na kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw. Sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakaloob niya sa amin magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito lang po ang lahat ng papuri ng pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Roland Dumalanta sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po tumayo. Tayo po magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with that is Jesus, sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with that is Jesus, sweeter than the day before. O si Jesus na'y darating na, kapatid handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na,
sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malanging hukuman. Kung lumilipad nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halos sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya. Ang Panginoon sa lahat ng panahon, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Si Jesus Rina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halos sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. Amen. At bago tayo magpatuloy, atin po munang ipanalangin mga minamahal yung ating pong coffee break. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala na may Ama, Diyos na mga pangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng beya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, umlapi noon, nagsisisi sa lahat po na aming pagkukulang saan man kami nasumpungan. Sa mga oras di po namin nabantayan ang mga sarili, kahabagan mo po kami at patawarin, hukas sa linisin ng iyong banal na dugumango sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin ang malapi noon, hallelujah, pagpalain mo po, basbasan, hallelujah, ang aming pong pagsasalo-salo, coffee break, maging panggising po ng aming pong inaantok na diwa. Ibalik mo po ng billion-trillion time, pagpapalang ito, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his smile and little feet, and some lives are every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine.
of God our friend. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed, and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He opened the multitude, turned the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He opened the multitude, turned the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He opened the multitude, turned the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. To the hungry call and now, come and dine. To the hungry call and now, come and Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa mga nais po mga minamahal, amen, na mag-alin mga papuring awitin, tayo lamang po ay makipag-ugnayan sa ating mga beloved instrumentalist at sa mga nais humabol pa po mga minamahal sapagkat mahaba-haba pa po yung ating pong oras mga minamahal. Amen. At apat na lamang po mga minamahal ang nakalista po dito. Amen. Sa mga nais humabol po upang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, magpalista po tayo mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo na po yung magpatuloy mga minamahal. Amen. Sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Merly Sardido. At sundan po ng ating pong beloved Sister Irene Servan. Praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda, amen, ang ating beloved kapatid. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. At narito po ating pong beloved kapatid, ating pong beloved Sister Merly Sardido. At sundan po ng ating pong beloved Sister Irene Servan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda. Sa pag-aalala po sa mga turo at aral po na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa inyo po mga beloved workers po, mga minamahal, mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Nabigyan po ko ng pagkakataon, mga minamahal, upang ma-share po sa inyo, mga minamahalang, mga dakila at himala ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Andyan nga po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal na nung time na nagkaroon po ako ng allergy sa paa, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na una po mga minamahal, nagtubig lang po siya na sobrang liit, mga minamahal, sa hilalaki ng aking paa, mga minamahal. Andyan na binutas ko po yan, mga minamahal, tinanggal ko yung tubig na yan, mga minamahal. Hanggang sa kinabukasan o umaano po yung mga araw, mga minamahal.
Andiyan na, nag-iiba na po yung anyo niya mga minamahal, lumalaki na po siya mga minamahal. At excuse me po sa mga kumakain mga minamahal, yung itsura po niya mga minamahal para na pong tusino mga minamahal, na may nagnana na po siya mga minamahal. At andyan din po mga minamahal na nagdurugo po siya mga minamahal. Hanggang sa umabot na po na kalahati na po ng kuko na hilalaki mga minamahal. At andyan din po mga minamahal, umano po sa kabilang pako po mga minamahal, sa mga hilalaki din po mga minamahal. Andyan bilang tao mga minamahal, iniisip ko kung ano yung karamdaman ko that time mga minamahal. Andyan na baka mataas po yung blood sugar ko, may diabetes po ko mga minamahal. Dahil sa pamilya po namin mga minamahal, may lahi po kami ng diabetes mga minamahal. Andyan po that time mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, nagpa-check up po ko mga minamahal. At tinignan ko po yung blood sugar ko po mga minamahal, kung may diabetes po ko mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, habang inaantay ko po yung result mga minamahal, andyan po yung pananalangin ko sa ating pinakamamahal po Jesus, na naway allergy lang po yan mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, nung lumabas po yung blood sugar result ko po mga minamahal, normal lang po yan mga minamahal, praise the Lord. At andyan po mga minamahal, nung nagpa-check up po ko sa doktor mga minamahal, sabi po nila na may allergy lang po ko sa sabon mga minamahal. At sa dakilat kahabagan na ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal, lagi ko po yung nililayan sa mga minamahal. Andyan po mga minamahal, sa dakilat kahabagan ng ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal, yan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal po Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. At andyan din po mga minamahal, before Baguio Odette po noon mga minamahal sa dako ng Cebu mga minamahal. Andyan na anniversary crusade po ng Cebu po mga minamahal. Andiyan po yung grabe po yung pagod mga minamahal, bilang may gampanin po bilang mga awit mga minamahal. At that time din po mga minamahal, ginagamit po ko bilang mimers po mga minamahal. Grabe po yung puyat ko mga minamahal. Pero alam niyo po mga minamahal, after po ng event po sa Cebu mga minamahal, andyan po mga minamahal na nagkaroon po ng sunog po doon sa amin mga minamahal. Sa may Cebu po mga minamahal, sa lugar po ng aking beloved husband mga minamahal, para po siyang sa Maynila mga minamahal na pader mo, ganun po mga minamahal. Dikit-dikit po talaga mga minamahal. Andiyan sa sobrang pagod po mga minamahal, late na po kami nagising na aking beloved husband mga minamahal. Andiyan na ako po ay bumaba, naghanap ng mabibiling pagkain mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, ang aking beloved husband mga minamahal, nasa kwarto lang po namin mga minamahal. Andiyan na bigla po tumingin sa may bintana mga minamahal, hindi po namin nakalain mga minamahal na nasusunog na po pala yung sa may, malapit lang po talaga sa aming bahay mga minamahal. Andiyan na kung hindi po ko nagkakamali, pang-anim ng bahay po namin sa pinagmula ng sunog mga minamahal. At andyan din po mga minamahal, yung mga ibang katabi po namin na bahay mga minamahal ay light materials lang po yung mga bahay po nila mga minamahal. At sobrang tirik yung araw mga minamahal. Andyan po mga minamahal, bigla pong nagkaroon ng hangin mga minamahal. Bali yung sunog po mga minamahal, pa-straight lang po siya mga minamahal. At yung pa-straight na po yun, na yan mga minamahal ay puro light materials lang po yung mga bahay po nila mga minamahal. Nung lumis po yung hangin mga minamahal, papunta na po sa amin mga minamahal. Andyan po mga minamahal, Lord, praise the Lord. Nung hinanap po ko ng beloved husband kung saan po ko namimili ng makakain mga minamahal. Andyan na, pati mga kapitbahay namin mga minamahal, wala pong alam na may sunog na po pala mga minamahal. Andiyan na, grabe po yung taranta mga minamahal. Pero bilang isang Kristiyano mga minamahal, andiyan na, grabe po yung pagtitiwala sa ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na ang ginawa namin ng aking beloved husband mga minamahal. Lumuhod po kami mga minamahal at nanalangin sa ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal. Ngunit sa grabe na po yung ng apoy mga minamahal, ilang bahay na lang po mga minamahal sa bahay na po namin mga minamahal. Andiyan na sabi ng aking beloved husband mga minamahal na hindi na mapipigilan yung apoy mga minamahal dahil palapit na po sa aming bahay mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na naitigil na po namin yung pagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Ngunit habang naghahakot po kami ng tubig sa may rooftop po namin mga minamahal, dahil yung mismong katabi po namin ng bahay mga minamahal, light materials lang po yung bahay nila mga minamahal. May possible po talaga mga minamahal na masusunog po yung sa may kapitbahay po namin at masasama po yung bahay po namin mga minamahal.
Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, habang naghahakot po ko sa may third floor po, sa may rooftop po namin mga minamahal, andyan po mga minamahal na habang nag-akot po ko ng tubig, mga minamahal, grabe po yung pagpupuri ko sa ating pinakamamahal po Jesus, grabe po yung iyak ko, mga minamahal. Dahil sabi nga po nila mga minamahal, mas okay po yung manakawan kaysa masunugan, dahil pag masunugan, halos lahat wala mga minamahal, back to zero mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung beloved husband ko, tumutulong sa mga tao doon mga minamahal na nagbubuhos po ng tubig mga minamahal, dahil yung papasok po sa amin mga minamahal, tricycle o motor lang po ang pwedeng makapasok mga minamahal. Hirap po makapasok ang bumbero mga minamahal. Marami na pong bumbero sa labas mga minamahal, ngunit hindi po sila makapasok mga minamahal dahil sa sobrang sikip po ng kalsada na papunta po sa amin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, praise the Lord, habang naghahakot po ko mga minamahal, grabe po yung pananalangin po namin ng aking beloved husband habang siya po ay tumutulong mga minamahal sa pagbuhos ng tubig sa apoy mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napaka-imposible sa ating pinakamamahal pa Jesus, pero sa ating pinakamamahal pa Jesus, wala pong imposible mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, doon po sa may pa-L na straight po, kami po yung nasa baba po na L mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung pa-L na straight, marami na pong bahay mga minamahal ang nasunugan mga minamahal. At nung sa amin na po mga minamahal, 2 bahay na lang po mga minamahal, bahay na po namin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nagtaka po kami mga minamahal, bakit yung apoy na yun mga minamahal, hindi po siya lumilipat sa kabilang bahay. Samantalang mga minamahal, light materials lang po yung katabi niya mga minamahal. Samantalang sa kabila po mga minamahal, dire-diretso po talaga yung apoy mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, grabe po yung kagalakan namin sa ating pinakamamahal Jesus mga minamahal. Dahil andyan po mga minamahal na grabe po mga minamahal, wala posible sa ating pinakamamahal Jesus mga minamahal. Dahil isang bahay na lang po talaga mga minamahal, bahay na po namin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung apoy na yun mga minamahal, nag-stay lang po sa isang bahay na 1 oras mahigit mga minamahal. Hindi po siya lumipat sa kabilang bahay na which is light materials lang po mga minamahal, yung katabi po namin mga minamahal. Tunay mga minamahal na hindi po kami inabot ng sunog na yan mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andiyan po talaga yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Hallelujah. At andyan din po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala mga minamahal. Ang aking beloved husband, isa po siyang aircraft mechanic. Nung time na pandemic mga minamahal, sila po yung number 1 na apektado sa trabaho mga minamahal. Marami po sa kanila mga minamahal na tinanggal po mga minamahal. Yung beloved husband ko that time nasa Singapore po mga minamahal, is dahil bago lang po siya na lumipat sa company na yung mga minamahal, kaya sila po yung possible na matatanggal mga minamahal. Kunti lang po yung tinira nila mga minamahal, yung may mga matataas na posisyon mga minamahal. Kahit yung mga ibang regular mga minamahal, tinanggal po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, wala pa po kaming ipon that time mga minamahal. Alam niyo, grabe po yung trials po that time mga minamahal. Nung umuwi po aking beloved husband mga minamahal, wala po siyang trabaho na maayos nung umuwi po siya ng Pilipinas mga minamahal at pandemic. Grabe po yung pandemic mga minamahal. Mahirapan ka talaga maghanap ng trabaho mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, walang imposible sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Nung time na nagka-pandemic mga minamahal, na wala pong maayos na trabaho ang aking beloved husband mga minamahal, doon pa po kami nakakuha ng bahay mga minamahal na aming hinulugulugan mga minamahal. Praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal, ang pagbibigay isusi po ng pagpapala mga minamahal. At alam niyo din po mga minamahal, nung time na hindi pa po siya nakakapunta ng iba't ibang bansa mga minamahal, ang aking beloved husband ay nagtuturo po siya sa may college po mga minamahal, instructor po siya mga minamahal. Nung time mga minamahal, nung nag-a-apply po siya papuntang Abu Dhabi mga minamahal, lagi po siya pumupunta ng Maynila mga minamahal. May 2 linggo po mga minamahal na halos magkasunod mga minamahal na hindi po siya pumapasok mga minamahal. Andyan po mga minamahal na may time in and may time out po sila ng Tom Mark mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, expected po namin mga minamahal, yung 2 magkasunod na 1 week po mga minamahal, na 2 weeks po na hindi po siya pumapasok. Expected po namin na wala po siyang matatanggap na sahod mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, yung time na salary day na po ng mga minamahal, nakakapagtaka mga minamahal dahil buo po yung sahod na natanggap niya mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At andyan din po mga minamahal, praise the Lord. Dati po mga minamahal, nung sakitin po ako mga minamahal, andyan po mga minamahal, mula pagkabata ko hanggang sa nagdalaga po ko, grabe po mga minamahal, grabe po ako magkasakit mga minamahal.
At andyan po mga minamahal na nung sa kabangan po ng ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal, andyan po mga minamahal na sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal po Jesus kung dati-rati mga minamahal kung nagkakasakit po ko sa isang taon ilang beses po mga minamahal at umabot pa po ng isang buwan mga minamahal. Ngayon po mga minamahal, sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal tuwing pag nagkakasakit po ako, isang araw, 2 araw lang po mga minamahal. Nandiyan po na pinapagaling po ako ng ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal. Na wala pong ginagamit na anumang gamot mga minamahal. Hindi po dati-rati mga minamahal na lagi po akong dinadala ng mahal na nanay sa doktor mga minamahal. Andyan po, tuwing nagkakasakit po ko mga minamahal, lagi may antibiotic po dahil andyan po na yung lagi nagpapahirap sa akin yung tonsillitis ko po na pag umatake po talaga yung mga minamahal, hindi po ako makapagsalita mga minamahal, hindi po ako nakakain, kahit tubig lang po mga minamahal, hindi ko po magawang uminom mga minamahal. Ngunit sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal po sa mga minamahal, tuwing nagkakasakit po ako mga minamahal, panalangin lang po mga minamahal, pagpupuri at pagsisisi sa ating pinakamamahal po sa mga minamahal. Andiyan po lagi ang katugunan ng ating pinakamamahal po sa mga minamahal. Lagi po akong pinapagaling ng ating pinakamamahal po sa mga minamahal. At andyan din po mga minamahal, bago po ako magtapos mga minamahal, nais po namin alayan ang ating pinakamamahal po sa mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak muli tayo ng malakas, mga minamahal.
aking pagmulan hanggang sa pag-ibig. Awitin mo ang kabutihan ng Diyos. Ika'y nagtaas sa habang buhay. Ika'y mabuti mapagkailangan hanggang ako'y nabubuhay. Awitin mo ang kabutihan ng Diyos. Ang tinig mo, siyang gabay sa kasakitan. Hanayan ka sa gitna ng kadiliman. Ika'y aking kaibigan, O Diyos aking Ama, at ako'y buhay sa kabutihan ng Diyos. Ika'y naman sa habang buhay. Ika'y mabuti mapagkailanman hanggang ako'y nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Kailan may di mababago ang kabutihan mo. Kailan may di mababago ang kabutihan mo. Buong buhay ay iaalay ko, lahat para sa'yo. Kailan may di mababago ang kabutihan mo. Kailan may di mababago ang kabutihan mo. Kailan may di mababago ang kabutihan mo. Buong buhay ay iaalay ko, lahat para sa'yo. Kailan may di mababago ang kabutihan mo. Hallelujah, hallelujah. Ika'y tapat sa habang buhay. Hallelujah, hallelujah. Ika'y mabuti mapagkailanman hanggang ako'y nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y naman sa habang buhay. Ika'y mabuti mapagkailanman hanggang ako'y nabubuhay. Awitin mo ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti mapagkailanman hanggang ako'y nabubuhay. Awitin mo ang kabutihan ng Diyos. Awitin mo ang kabutihan
the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamalay pa Jesus po lamang. Amen! Praise the Lord! Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Penning Shoes. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Penning Shoes. Amen? God bless po sa ating pong beloved sister Merly Sardido, sa kanyang pinagpala at buhay na patuto at maging sa pinagpalang papuring awitin. Amen. Inialay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sapagkat tayo po ay laging sinasamahan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit sa oras ng mga problema, sa oras ng kagipitan, mga minamahal, meron tayong Diyos na matatawagan. Anumang oras, amen, dumating ang mga suliranin, mga pagsubok, ang mga anak ng Diyos hindi nangangamba. Amen. Ang mga anak ng Diyos, lagi, mga minamahal, amen, payapa ang puso at isipan. Bakit? Sapagkat merong Diyos na handang tawagan sa oras ng kagipitan. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating po pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamalapang Jesus, kagaya na lamang po, mga minamahal. Amen. Nung araw po ng Webes, ng kami po, mga minamahal, grupo ng Thursday group, mga minamahal, amen, umayo dyan po sa Barangay Tamayo po, mga minamahal. At meron po kaming na-encounter doon, mga minamahal, na talagang gustong makipag-away, mga minamahal. Sapagkat si tatay, mga minamahal, ay sinabihan po namin na kung gusto niyang makakita, gusto niyang gumaling, gusto niyang maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Sabi po namin, sumama po sa amin, magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, tinanong po namin kung saan sila nakatira, mga minamahal. At tinuro niya yung bahay. Nasa tapat lang po pala yung bahay niya, mga minamahal. Amen. Nakikitira lang po pala, mga minamahal. Amen. Subalit, nung tatanungin na po namin, mga minamahal, pupunta na kami sa bahay nila upang ipaalam si tatay, mga minamahal. Biglang may sumabat, mga minamahal. Yung pala yung nag-aalaga sa kanya. Alam niyo po, mga minamahal, alas 2 ng hapon, mga minamahal, lasing, mga minamahal. Amoy alak, mga minamahal. At bigla kami sinigawan, mga minamahal. Ang sabi po sa amin, mga minamahal, alam nyo, mali ang inyong pasok. Basta-basta nyo na lang isasama yung taong yan. Hindi nyo man lamang tinatanong. Amen. Kung sino ba ang kanyang mga mahal sa buhay. Kung sino ba ang nag-aalaga sa kanya. Ipinaliwanag po namin, mga minamahal. Amen. Sabi po ng inyong abang lingkod, tinanong po namin kung saan yung bahay ni tatay. At itinuro nga po, mga minamahal. Amen. At sabi nga po, mga minamahal, wala na nga sa katinuan, mga minamahal, kahit anong paliwanag. Subalit, sabi niya, mga minamahal, ano bang reliyon nyo? Sabi niya, mga minamahal, hindi po reliyon ang amin dala. Hindi po reliyon ang itinuturo ng Jesus Miracle Crusade. Ang itinuturo po dito yung pakikipagrelasyon sa mahal na Panginoon. Amen. Kaya't pa mga minamahal, maya-maya, sabi niya, mga minamahal, lumapit sa doon sa matanda. Alam niyo po ang sabi niya, mga minamahal. Ikaw, sabi niya, yung kaibigan mo sa dating daan, ang tagal mo nang kilala. Amen? Hindi ka magpabautismo doon. Sila, ngayon mo lang nakilala, sumasama ka na agad, gusto mo lang magpabautismo. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating po pinakamamalapang Jesus. Gaano katotoo, mga minamahal? Totoo ang ating po pinakamamalapang. Maya't maya, mga minamahal, amen, yung lalaking yun, mga minamahal, ay nagkalmada na, mga minamahal. Sabi po niya sa amin, sige po, dalhin nyo na siya. Bautismuhan nyo na po siya sa tubig sa pangalan ng pinakamamalapi noon. Amen. At habang papunta po kami doon, mga minamahal, sapagkat, mga minamahal, nag-provide ang ating dakilang Diyos. Wala pong ilog doon na malapit, mga minamahal. Alam nyo po, nag-provide ang malapi noon, drum, mga minamahal. Malaking drum, amen, at pinuno po ng tubig, mga minamahal, at dinala po namin siya doon, mga minamahal, amen. At nung bumabiyahe po kami, alam niyo po, mga minamahal, ang sabi niya, nagpatutuo na siya, mga minamahal. Nagpatutuo na po si tatay. Ang sabi niya, kanina pa ako kinakabahan. Umaga pa lang kinakabahan na ako. Hindi ko alam kung bakit ako kinakabahan. Sabi niya, mga minamahal, yun pala,
Kaya pala ako kinakabahan sapagkat darating pala ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Pinakita na pala mga minamahal. Amen. Ipinaalam na po pala ng mahal na Panginoon. Amen. Na darating ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya pala nung sabi ng lalaki, yung dating daan, kaibigan mo na yun, matagal mo nang kilala, hindi ka pa magpabautismo. Sila kakikilala mo lang, kakausap mo lang ngayon, gusto mo nang magpabautismo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng noon. At yung isa po mga minamahal na bautismohan, amen, si Sister Erlinda Reyes po, mga minamahal. Yung kanyang mata, 1 taon nang inoperahan dahil sa katarata sa mata. At 1 taon na rin, mga minamahal, hindi po pala siya makakita. At yung mata niya, mga minamahal, hindi niya iminumulat sapagkat masakit daw po, mga minamahal. Amen. Hindi na makakita, hindi pa maimulat sapagkat masakit. Subalit ng after ng baptism, mga minamahal, amen? After siya na-baptize sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos, kausap ng ating pong beloved nanay, beloved sister Norma Bilwan, nagkausap sila, narinig din po ng inyong abang lingkod sapagkat nasa tricycle po kami, amen, yung garong. Ang sabi po niya, mga minamahal, amen, nakikita ko na ang liwanag. Amen. Nakakakita na ako. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamalapenon. Amen. Grabe ang mahal na Panginoon. Mga minamahal, 1 taon na hindi nakakita. Amen. Dahil inoperahan ng doktor. Amen. Tingnan yung himala ng malapinoon. Inoperahan, hindi pa rin makakita. Subalit dito sa Jesus Miracle Crusade, amen, nabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, amen, minulat ang kanyang mga mata. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamalapenon. Amen. Hindi na sayang, mga minamahal, yung ating pong mga ginagawa, mga pagsasakripisyo, mga minamahal. Amen. Kagaya nito, mga minamahal. Amen. Tayo nagsasakripisyo. Tayo po'y nagpupuyat, mga minamahal. Amen. Sapagkat Friday overnight worship, mga minamahal. Amen. Meron pa po tayong hayo mamaya, mga minamahal. Amen. Kaya kung gusto natin talagang may mga kaluluwa na mailapit sa mahal na Panginoon, talagang magsakripisyo po tayo, huwag tayo matulog, mga minamahal. Magpuri tayo sa mahal na Panginoon. Yan po yung sikrito, mga minamahal, sapagkat sabi nga po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, amen, tayo po ay nakikipaglaban, mga minamahal. Amen. Inaagaw natin ang mga kaluluwa sa kamay ng kaaway, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus at tayo na po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Irene Servan at sundan po ng ating pong beloved sister Chesley Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa papurit, pagluwalhati at pagdakilay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Ako Praise din the po Lord. nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeda. Ganon din po sa mga di malilimutang turo at aral po ng ating pong beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family at sa ating pong mga beloved pastoral workers. Sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, ako po'y bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa Praise the Lord. Nung dati-dati mga minamahal, nung kami po'y hindi pa nakakilala sa gawain ito, talaga po andyan pong kaguluhan ng aming pamumuhay. Andyan po ng aming pong ama, mga minamahal ay talagang po na manginginom sa aming lugar. Walang gabi po yan, mga minamahal na uwi na hindi lasing, mga minamahal. Bagkus lasing na lasing po sila, mga minamahal. Andyan po na, subalit nung kami po nakakilala sa gawain ito nung year 1995 po, nung kami po sinama po ng aming pong beloved uncle dyan po sa yung dating Central 1 po, mga minamahal. Andyan po na sa patuloy at pagdalo, mga minamahal. Andyan po na bagamat po mga minamahal na kami po dumadalo, mga minamahal. Andyan pa rin po ang aming pong beloved na amay, patuloy pa rin po mga minamahal sa kanyang bisyo. Andyan po na may time po na dumadalo po kami sa banal na gawain na ang aming pong beloved na amay may hangover, mga minamahal. Subalit,
dumating po yung matinding paalala sa kanila, mga minamahal. Isang araw po mga minamahal, nung sila pinakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal, at sila po itinakbo po namin sa ospital, at ang findings nga po ng doktor, sila po ay may sakit sa puso, mga minamahal. At that time lamang po namin nalaman ng aming pong beloved na ama ay may sakit po sa puso, mga minamahal. At dahil nga po sa kakulangan ng financial, mga minamahal, nag-decide po ang aming pong beloved na ama't ina na sila po'y dumiretso po dito sa pastoral at mag-alay po ng ayuno, mga minamahal. At pagkatapos po nila mag-alay ng ayuno, mga minamahalan, dyan po yung instant po na kagalingan na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming beloved na ama. At hindi lamang po yan, mga minamahal, instant din po, mga minamahal, na tinanggal ng ating pinakamamahal na Jesus ang kanilang bisyo, mga minamahal. Kaya labis-labis po ang aming pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil bilang Kristiyano, mga minamahal, andyan po dumating din po yung time na ako pinanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Year 1998 po, mga minamahal, nung ako po'y nag-decide na bumaba bilang mga awit. 2008 po, mga minamahal, nung ako po'y nag-decide na bumaba bilang mga awit, mga minamahal, at ako po'y nagpaalam po nun sa ating pong beloved Ate Les po nun, subalit bagamat hindi po nila ako pinayagan. Andyan pa rin po, mga minamahal, ang aking pong sariling kagustuhan na aking pong sinunod, mga minamahal. Andyan po na ako po'y pumunta ng Maynila at nagtrabaho, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na bagamat ako po'y nagkaroon ng trabaho, mga minamahal, nung umpisa po, andyan po na ako pa po'y nakakadalo sa dako po ng Amoranto, subalit katagalan, andyan po, mga minamahal, na hindi na po ako dumadalo, mga minamahal. Andyan din po yung ako po yung nag-rebuild sa aking mga magulang, mga minamahal. Ako po hindi nagparamdam sa kanila, mga minamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil, mga minamahal, ako po yung muling ibinalik niya sa ating pong banal na gawain, mga minamahal. 2010 po, nung mga minamahal, nung ako po umuwi po dito, mga minamahal. At bagamat lagi pong sinasabi ng aming pong beloved na na ako po'y dumalo na. Andiyan po rin pong katigasan ng aking puso, mga minamahal. Subalit, andiyan po yung paalala ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking pong panganay na anak, ipinanganak ko po yan na may neonatal pneumonia, at balik ko po yung kanyang kaliwang paa, nakaganyan po yan, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na talaga pong ang aking pong beloved na ama, beloved na ina, lagi po niya sinasabi sa akin, mga minamahal, na ako na po'y bumalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus dahil wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Jesus. Alalahanin ko daw ang mga himala at kabutihan ng ating pinakamamahal sa aming buhay, mga minamahal. Andiyan po na nag-decide nga po akong dumalo, mga minamahal. At bagamat that time, ako lamang po naging Sunday Christian, mga minamahal. After closing prayer po, mga minamahal, lagi ko pong pinapalihan po ang aking pong panganay na anak dito po sa harapan, mga minamahal. At andiyan po na unti-unti, mga minamahal, ang paa po ng aking anak na nakaganyan nga po, nakabalik ko nga po, inunat at pinalakad po siya ng maayos ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po, mga minamahal, may share ko lang din po, mga minamahal, nung ako po'y 4th year high school po nun, mga minamahal, January po yun, mga minamahal, nung ako po'y nilagnat, mga minamahal, nagkatarangkaso po ako ng almost 1 month po, mga minamahal. Andyan po na ang aking nga pong ihi, mga minamahal. Andyan po na nagkulay coke na po ito, mga minamahal, at talaga pong ako po'y nagsusuka, nahihilo, at pabalik-balik nga po ang aking lagnat po nun, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Kami po'y laging nanalangin, nagsusumamot, humihingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po yung kagalingan na ipinagkalob sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako din po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil nga po nung pandemic nga po, mga minamahal, ang aking pong beloved husband nga po ay nawalan din po ng trabaho, mga minamahal, dahil sa sistema nga po ng trabaho nila, hindi nga po pwedeng maramihan nga po, mga minamahal. Talaga pong sinara po ito. Nagsara nga po yung kumpanya, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, talaga pong kami po yung nag-alala dahil wala nga po kaming ipon that time, mga minamahal. At may malit nga po kaming
anak, mga minamahal. Nag-aalala po kami saan kami kukuha ng aming pambili ng gatas at diaper, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil siya nga po ang ating great provider, mga minamahal. Amen. Dahil Praise the Lord. kami po'y pinagkaluban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na munting pagkakakitaan, mga minamahal. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin pinagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang pinagkakalob nga po niya sa amin, mga minamahal. Andyan din po mga minamahal, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung pinagbubuntis ko nga po yung bunsong anak ko nga po, mga minamahal, 6 weeks ko pa nga lang po siyang pinagbuntis. Andyan po mga minamahal na ako po'y dinugong, mga minamahal. Andyan po na sabi nga po ng ubigayni ko po nun, mga minamahal, na may blood clot nga pong namuo sa tabi po ng fetus, mga minamahal. Nandiyan po na, pag hindi nga po daw ito natanggal, may possibility nga po na magkaroon nga po ng depresya ang aking pong anak pag siya po yung aking pinanganak, mga minamahal. Subalit na buti ng ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi niya nga po ito pinahihintulutan, mga minamahal. Ang advice po ng ubi ko po nun, mga minamahal, dapat po mga minamahal ay fully bed rest nga po talaga hanggang sa bigyan nga po niya akong signal para pwede na pong maglakad-lakad, mga minamahal. Subalit, andyan po na ilang buwan, mga 2 buwan o 3 buwan po yun, mga minamahal, na ako po hindi nakakadalo sa banal na gawain. Andyan po na ako po'y nag-decide, mga minamahal, na ako po'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat po bawal nga po ako matagtag sa daan, mga minamahal. Napakabuti nga po natin pinakamamahal na Panginoon dahil ako po kanyang iniingatan sa pagsakay nga po sa tricycle papunta sa banal na gawain. At andyan po nung pinanganak ko po ang aking pong anak, andyan po yung wala pong anuman pong komplikasyon, anuman pong diferensya, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa papurit pagdakilay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak, mga minamahal, ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Irene Serban sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Walang katulad ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Walang kagaya, mga minamahal. Siya ay nag-iisang Diyos lamang, mga minamahal. Amen. Sa tuloy na nagbibigay ng pagkakataon, chance, mga minamahal. Amen. Hindi agad, mga minamahal, amen, iginagawad ang parusa. Nagbibigay pa rin ng pagkakataon. Nagbibigay pa rin sa atin na tayo po, mga minamahal, amen, ay makapagsisi, patuloy na makapanumbalik, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong mga pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo sa mga hindi po nabigyan ng pagkakataon. Sa susunod po, mga minamahal, magpalista po tayo at manalangin po tayo ng gusto upang tayo po ay mabigyan ng pagkakataon, mga minamahal, makapagpasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At habang naghahanda po ang ating po mga pinagpalang mga awit, tayo po ay tumayo, atin po munang awitan ating po pinakamamahal na Panginoon. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Faithful friend, such a faithful friend, I can count on Him
the very air. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Atin pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
sumusunod sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ikaw nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ikaw nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ikaw nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Inibig mo ako noon pa man. Inibig mo ako noon pa man. Search me, oh God. I know my heart. Try me and know. Say if there'll be some wicked ways in me. Lead me in the ways, oh Lord. Lead me in the ways, oh Lord. Lead me in the ways everlasting. Search me, oh God. I know my heart. Try me and know my thoughts. Say if there'll be some wicked ways in me. Lead me in the ways, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. You are my heaven, all is forgiven. I'm in love with you, Jesus. You put me together, my love forever. I will live for you. I was in pieces, sprinkled with praises until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, now my soul was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years of some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong me down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in the world without a speed and around. Stop me from speeding, give me a beginning from a solid ground. Life has the purpose, now it's the circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I've
I've waited so long, now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. It's empty. Wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there is Jesus, my good Lord? Wonderful. Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, my good Lord? Wonderful. Isn't he? Wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there is Jesus, my good Lord? Wonderful. Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, my good Lord? Wonderful. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We heard His love overflowing, it's growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We heard His love so amazing and praising, praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming joy from yesterday. My heart is full of loud and clear. I know I'm not alone. Wow, wonderful, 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 wonderful Lord. We heard His love overflowing, it's growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We heard His love so amazing and praising, praising my King. No, what a great, big, wonderful God. Glory! No, what a great, big, wonderful God. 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 Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant, for it is pleasant to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise to our good Lord, praise His holy name. Praise to our good Lord, praise His holy name. Praise, oh, praise the Lord. Oh, Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise, oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, praise His holy name. Glory. Oh, praise His holy name. Praise to our good Lord. Praise His holy name. Praise, oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Praise, oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. As we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, for we offer unto you
the sacrifices of God. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His hallelujah, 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 hallelujah. Praise ye the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, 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 glory to this loving God. Praise the Lord. God bless you po, minamahal. God bless you, choir. Maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa Kanya pong napakatamis na presensya na kailanman hindi na ipinagkait sa atin. Amen. Amen. Praise the Lord. Isang mapagpalang umaga na po sa lahat ng ating iniibig, minamahal na mga kapatiran, ating kapiling sa ating magdamag ngayon na overnight prayer dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. We give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings nating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa kanilang buting mga anak, mga po, mga manugang sa kanilang buting ating pong minamahal na mga manggagawa, ating beloved elders, ating mga kapiling na mga bisita, ating minamahal na mga kapatiran, ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Praise the Lord. Good morning po. At sa buong sumusubaybay sa buong mundo ng ating banal na gawain, tunay na pinagpala po tayo, maminamahal. Time check po, 20 minutes to 5 o'clock in the morning. Tayo pa rin ay narito sa ating pong pagsisikap na atin pong maibigay ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati sa ating nag-iisang Diyos. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Tayo po ay magpatuloy maminamahal sa ating banal na gawain. Atin pong ipaliwanag muli ngayon ang kahalagahan ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog dito po sa aklat ng Malakiyas, Kabanatang 3, talatang 7, tuloy ang basa. Dito po sinabi, minamahal, mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit ino sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Ito mga minamahal ay talagang hindi napapansin ng karamihan. Ang sabi rito, maminamahal, mula daw ng mga kaarawan ng ating mga magulang, tayo daw po'y nangaligaw, nangagpakaligaw. At ang sabi rito, hindi natin tinatalima. Pangalawa ito, nangaligaw, hindi tinatalima, at inutusan tayo na sabi rito, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Return unto me and I will return unto you. Ibig sabihin, maminamahal, dito pa lamang sa mga salitang ito, mayroon na pong mahalagang bagay na dapat intindihin ng mga Kristiyano. Matagal na po palang nawalay ang tao, nagkakanya-kanya tayo, maminamahal, with regards dito po sa pagbibigay na ikasampung bahagi tandog, kaya ang turo ng dumuhalang relihiyon ay napakalayo. Amen. Amen. Hindi natin natumbok, hindi natin nalaman. Mayroon palang ipinakikiusap dito ang ating mahal na Panginoon na tayo po'y manunumbalik sa pamamagitan ng ating pong pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Madali pong sabihin naglilingkod tayo sa mahal na Panginoon. Madali pong sabihin na tayo nagbibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Pero po, hallelujah, mayroon pong pamantayan ang Diyos. Hindi lamang tayo bigay ng bigay, na hindi naman maminamahal ayon dito sa ating binasang talata. Dahil ang sabi rito, kayo nangaligaw. At ang sabi nito, manumbalik kayo sa akin. Ano pong iba papanumbalik natin? Nagtatanong ang tao, nanakawan baga ng tao ang Diyos? Dito sa 8. Malakay chapter 3 verse 8, ang sabi rito,
ninanakawan baga ng tao ang Diyos? Sumagot ang mahal na Panginoon, oo, ninanakawan ninyo ako. Nakipagtalastasan dito, nagipag-usap ang tao. Ang sabi ng tao, maminamahal, sa ano kami manunumbalik? Sabi rito, maminamahal, sa inyong ikasampung bahagi at handog, kayo'y nangaligaw, kinakailangan para wag kayong magiging magnanakaw, ibalik natin o atin pong sundin itong pagbibigay na ikasampung bahagi at handog. Dahil ang sabi rito sa 8, maminamahal, hallelujah, atin pong basahin ng mainam ito. Ang sabi rito, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Dalawa po. Kaya hindi po pala tama yung tinuro ng ating kinagisnang reliyon na kung ano lang po ang ating madukot, ano lang po ang ating maibibigay, okay na. May pamantayan po ang ating mahal na Panginoon dahil ang kanyang pagmamahal sa atin ay walang kapantay. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Katunayan, una po siyang nagbigay. Ang sabi ng Juan 3:16, ganun na lamang pagsinta ng Diyos sa sangkatauhan na kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon tayo ng kaligtasan. Ibinigay ang kanyang bugtong na anak. Amen. Palakpakan po natin mahal na Panginoon. Tulad ni Amang Abraham, sinubok siya. Inutusan siya na ihandog ang kanyang anak na si Isaac. Nung tumupad si Abraham, ang minamahal, tinawag siyang ama ng pananampalataya. Dahil alam natin, maminamahal, na talagang imposible yan. Kaisa-isa mong anak, bugtong na anak, alam naman natin na 90 anyos na, isang daan na si Abraham, bago sila manganak, maminamahal, kay Isaac, pagkatapos ihahandog pa. Amen? Amen? Pero dito, maminamahal, ay mayroon po tayong matutuklasang kaalaman. Nalalaman po natin dito na talagang ang tao, bago siya pagpalain, bago dumating ang masaganang pagpapala, talagang tinitest po tayo. Amen? Amen? Dahil kapag pananalapi ng pag-uusapan, mahirap yata yan. Amen? Dahil ayaw nating magutuman, ayaw nating mahirapan ang ating pamilya, kaya inuuna palagi natin ang ating pamilya. Pero maminamahal, ang ating pinag-usapan dito, labas ang pamilya, labas ang pangailangan natin. Ang ating pong pinag-usapan dito, lahat ng ating tinatangkilik, lahat ng ating tinatanggap, yung ikasampung bahagi at handog, hindi na atin yan. Pag-aari na po yan ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng Leviticus 27:30. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang mga ikasampung bahagi at handog na yan, pag sinasabing pag-aari na mahal na Panginoon, yan ay banal. Amen. Amen. Holy. So ang ibig sabihin, hindi natin pwedeng pakialaman. Ang atin lamang yung matitira na 80%. At sabi nga ng propeta ng Diyos, huwag kayong mga kontento sa pagbibigay ng inyong ikasampung bahagi tandog na 20%. Dahil yan ay standard lamang para masunod natin ang utos ng ating mahal na Panginoon. Kung gusto nating pagpalain, kagaya ng mga iilan, kaya sabi natin iilan, dahil iilan lang po talaga ang sumubok dito, gumawa nito. Nung sila'y sumubok, nakita naman natin, maminamahal, ang sabi nga nila, pandemic na pandemic. Wala talagang stop lahat ng trabaho. Pero paano ka magkaroon ng panibagong negosyo at paano ka makabili ng lupa at makatayo ng bahay kung hindi totoo ang pagbibigay ng may katapatan? Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Napatunayan, maminamahal, ang mga kapatid natin na ito, na sa pagbibigay, kailanman ang ating Diyos, hallelujah, ay hindi nagkukulang sa kanyang mga salita na ang sabi niya, kapag ito'y kanyang ipinapangaral, ito'y katulad ng ulan, ito'y didilig sa kalupaan. Amen. Amen. Ito'y magdudulot ng sagana sa mga pananim. Kaya ang pagbibigay na ito, maminamahal, kapag ikay masunurin, kapag ikay sumusunod, isang tiyak na bagay, pagiginhawain ka ng ating mahal na Panginoon. Katunayan, maminamahal, ang sabi ng 10:11, dalhin mo ang iyong buong ikasampung bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ng kanyang
bahay at subukin daw natin ngayon ang ating malapain kung di niya bubuksan. Isang dungawan pa lamang sa kalangitan, ihulog na niya. Walang sapat na silid na kalalagyan ang kanyang ihulog sa atin. At sasawayin, itong talagang pang-11, maminamahal sa 11, sasawayin niya ang lahat ng uri ng mga mananakmal. Ibig sabihin, maraming mananakmal sa buhay Kristiyano sa ating paglilingkod ngayon. Amen. Amen. Andyan yung ating mga negosyo pag hindi tayo naging matapat. Talagang sa una, pinagpapala. Pero pag matagal na, dahil nakaligtaan na, dahil pinagpala na, nakakalimutan na. Kaya nga yung iba, maminamahal, ay hindi na dumadalo ng overnight, hindi na nagwi-Wednesday. Total naman, nagbibigay ng ikabutandog. Nanonood na lang sa live webcast sa YouTube. Hindi po pinahihintulutan yan ng ating mahal na Panginoon. Dahil kung ikaw at ako ay tunay na matapat, nandito ka palagi, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Dahil kaya ng Diyos sasawayin yung katamaran natin na dumalo sa kanyang banal na gawain. Amen? Amen? Papalitan niya ng kasipagan yan. Hindi ka mag-absent. Amen? Dahil hindi mo alam kung kailan magbabalik ang mahal na Panginoon. Maaring araw ng Miyerkules yan, maaring overnight prayer yan. Remember, ang sabi ng banal na kasulatan, maaring sa umaga, pagtilaok ng manok, maaring sa tanghali, maaring sa hapon, maaring sa gabi, maaring sa hating gabi, maaring sa madaling araw. Eh di talagang kailangan nating magpuyat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Eh sayang yung ating naumpisahan ng paglilingkod sa mahal na Panginoon kung hindi lang natin masunod ang pag-overnight. Nang sabi ng Biblia, kapag ikay matapat, kagalakan mo na narito ka. Tuwing overnight, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon dahil bunga ng iyong pagtatapat yan. Praise the Lord. Kaya, ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, may katiyakan ang ating kaligtasan. Pag sinabi mong may katiyakan, totoo yung sinabi ng 3 John 1:2. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. May katiyakan ng iyong kaligtasan. Tulad ni Sakeo, dumating sa kanyang tahanan ng kaligtasan. Ang sabi niya, nag-declare siya, kalahati ng aking kayamanan, ibibigay ko sa mga dukha at kung ako'y nakasingil sa mga sinisingil ko dahil siya'y maniningil ng buwis, 4 na beses ibabalik niya. Tingnan niyo po, anong sinagot ng ating mahal na Panginoon sa araw na ito? Dumarating sa iyong tahanan ang kaligtasan dahil ikaw din naman, siya din naman, ang kanya buong sambahayan din naman ay angkan ni Amang Abraham. So, ang ibig sabihin dito, maminamahal, maliwanag po na ito pong pagbibigay ay napakahalaga sa mga Kristiyano. Dito masubok ang ating pananampalataya. Dito masubok yung ating pong pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Dahil marami pong mga Kristiyano ngayon, maminamahal, talagang sabi nga ng isang kapatid natin, na medyo, kung ating papansinin, matagal nang hindi na nakakadalo, pero ang sabi niya, iba na talaga ang tao kapag ito ay makakalasap na ng masagana o kasaganaan. Pag may pagpapala na, iba talaga. Ang sabi ng ating mahal na kapatid, totoo po, maminamahal. Bakit? Dahil mayroon tayong mga kapatid na nung araw walang-wala pa, pero grabe, Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga Bible study, inaatinan pa. Amen. Lahat ng krusada, pag nakarinig sa ang krusada, nandoon. Abay nung guminhawa na, pinagpala na. Nasaan na ngayon? Nandun na sa mga magagarang hotel, natutulog, at nanonood na lang sa ating programa. Kapag tayo po'y nandun sa Luneta, andun na lang sa hotel, nanonood pa rin. Kung saan-saan anumang ginagawa na lang. Alam niyo mga minamahal, sa totoo lang, kung tayo po ay talagang maging masinop dito sa kautosang ito, kailan naman hindi tayo tatalikuran ng ating mahal na Panginoon. Kaya sabi ng ating mahal na Panginoon sa Galatia 6:9, huwag kang maghinawa sa paggawa ng mabuti. Isang mabuting bagay ang magiging matapat sa pagbibigay ng ating kasampung bagay tandog. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal, ito'y hindi utos ng mahal na pastor, ito'y hindi utos ng ibang lingkod, ito'y utos ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng ating mahal na Panginoon, kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. So utos ito ng ating mahal na Panginoon, na kinakailangan lahat tayo marunong at matutong sumunod
Dahil sayang ang ating naumpisahan. Kung ngayon sa kalagitnaan ka na o patapos ka na, dahil malapit ng pagbabalik na Malapayon, saka pa aayaw, saka pa tayo tatalikod. Yan ang napaka-masaklap na bagay. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Nandito na tayo. Kaya sabi ng propeta ng Diyos, naligo ka na, nanghilod ka na, magsabon ka na, mag-shampoo ka na, mag-ayos ka na. Ayusin mo na ang buhay mo espiritual. Isang tiyak na bagay, maminamahal, ang masaganang pagpapala ng ating mahal na Panginoon talagang suma sa atin. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Kaya yung ating mga kapatid, dati-rati mga basurira, pero ngayon, pabalik-balik lang sa Amerika. Nakakarating na ng London. Amen? Amen? Ang bunga yan ng katapatan. Dahil kapag matapat ka, ang Diyos ay matapat din sa iyo. Sabi niya, I will supply all your need according to my riches in glory. Sabi natin, mahal na Panginoon. So lahat ay kaya ng supplyan. Kaya niyang ipagkaloob sa atin. Ang atin lamang maminamahal ay marunong tayong tumupad. Dahil yun namang kanyang hinihiling, yun namang kanyang hinihingi ay hindi atin, sa kanya naman. Amen? Amen? Alalahanin ang lahat, ang ikasampung bahagi tandog ay hindi atin. Pag-aari iyan ng ating mahal na Panginoon. Kaya ibigay ng may katapatan ang ating ikasampung bahagi tandog ng tayo po'y pasaganain, may katiyakan pa ang ating kaligtasan. Narito po ang ating beloved preacher, Brother Rogelio, upang ipag-pray po yung ating pagkakaloob nang yan po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God.